sa RTV Tarlac Channel 26 at DZTC. 828 Radyo Pilipino. Ako ang inyong guro, Ginoong Orlando Santos Alejo Jr. sa sining pang-industriya ng ika-4 na baitang sasamahan at gagabayan ka. Gamit ang makabagong paraan ng komunikasyon. Good morning, grade 4 learners. Welcome to our TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DZTZ 828 Radyo Pilipino Tarlac, RTV Channel 26 Facebook Live, and on Converge Cable TV Channel 100. I am Teacher Tessie, your teacher broadcaster in English 4. Broadcasting live here in Camiling Central District, Camiling, Tarlac. Bringing you the latest lesson on air. Join me today in another interesting and fun lesson in English 4. As we begin our lesson, make sure that you are all sitting comfortably and be sure to have all the necessary things for our lesson, such as your learning activity sheets, paper, and pen. As you listen and watch carefully, capture and list down the important notes and ideas as we proceed and explore our lesson. If you have questions and clarifications regarding our lesson for today, just post them in the comment section. If you are watching our Facebook Live, but if you're listening to the radio, you may send your questions via text messaging or FB Messenger to your teacher. Hi, grade 4 learners. How are you? Are you ready? That's great. We will now begin our exciting adventure with our new topic for today. This week, we will learn about to distinguish the types of journalistic writing like news, opinion, feature, and sports news. And today, we will be focusing on the news article and opinion article. At the end of this 25-minute learning process, you are expected to, number 1, note the significant details from a news and opinion articles read. And number 2, distinguish the different types of journalistic writing like news article or opinion article. Before we begin, let us have a review first on how well you remember the lesson that you had with your teachers last week. And this is the direction: draw a happy face if the statement is correct and draw a sad face if the statement is not correct. The first statement is, journalism refers to the activity of writing events that take place in the world, which entails all forms of news and other information. The correct answer is happy face. The first statement is a correct definition of journalism. Number 2, brevity is the quality or state of being correct or precise. The correct answer is sad face, because the statement is describing the accuracy of journalism. Let's move on with number 3. Accuracy is the quality of being brief or short, where points are made quickly and clearly. If your answer is sad face,
You are correct because the correct answer is brevity instead of accuracy. Number 4, conciseness is the extent to which a piece of writing communicates clear information using a few words as possible. If your answer is happy face, you get it. Very good. And the last one is indirectness is the quality of being straightforward and concise, stating a main point early and clearly without additions. The correct answer is sad face because the correct answer is directness instead of indirectness. Okay, I know you remember now the lesson you had with your teachers last week. And now let's begin answering more activities to enhance your skill in distinguishing the different types of journalistic writing. For our first activity, we will read sentences, and your task is to identify from among the choices which is referred to by the statement. Number 1, it is the style of writing used to report news stories in newspapers, televisions, on radio, and on internet. A. Journalistic writing. B. Sports news article. C. Opinion article. Is your answer letter A? Very good. That's correct. The correct answer is journalistic writing. Number 2, it is an objective report or story of an event. A. Feature article. B. News article. C. Opinion article. Is your answer letter B? Excellent. That's correct. News article. Number 3. It is an article usually published in newspapers or magazines and mainly reflects the author's belief about a subject. A. Sports news article. B. Feature article. C. Opinion article. Is your answer letter C? Opinion article. You get it. That's correct. Let's have number 4. It is a form of writing focused in the extraordinary or qualities or elements of an event, person, or thing. A. News article. B. Feature article. C. Entertainment article. Is your answer letter B? Feature article. Very good. And lastly, number 5, it is a form of writing that reports on matters pertaining to athletic events. A. Sports news article. B. Feature article. C. News report article. Is your answer letter A? Sports news article. You get it. Good job, kids. How was your score? If you scored 4 or 5, you're really ready to learn more. If you got 3 and below, well, it's okay.
we will still have more activities that will help you understand our lesson better. And to help you understand about the different types of journalistic writing, let me discuss to you the characteristics of news article and opinion article. When we say news article, it is an accurate and timely account of idea, issue, or event that affects a significant number of people. That is according to Cannes 2012. News article also aims to inform the reader. News article uses simple, precise, and concrete words, direct to the point, considerably short, based on facts, and not opinionated. News articles answers the 5 W's: the what, where, when, who, why, and 1 H, how of the event. While opinion is a newspaper article written on behalf of an editor that gives opinion or the stand of the news organization on a particular issue. It tells about the author's view or belief about a current issue. The content states the writer's point of view. It presents the stand or sentiments of the publishers or editors. Also, in newspapers, opinions are often accompanied and represented by an editorial cartoon. Now, turn your learning activity sheets on page 3, activity 2, and join me in reading the articles and answer the questions that follow. Gadget is a Must by Jerrel Arellano of Camiling Central Elementary School. Everybody is really busy doing modules every day at home. And one tool we have to rely on is a cell phone or a laptop. It is really a must to have in times of pandemic because we search and do some assignments there. Some say that gadgets are not needed by a student if she or he chooses to have the modular modality. But honestly speaking, they need them as a student. According to an interview with Rona Santos, a grade 6 special science class student, I am using cell phone in searching in YouTube about the different ways on separating matter because it is very difficult to understand if I cannot see the actual performance of separating matter. Therefore, to access to the social media, which is in demand today, gadget is really a must. Here we go with our first question. What is the issue all about? A. Use of gadgets. B. Modules. C. Laptop. If your answer like this, letter A, then you are correct. The article is all about the use of gadgets. Number 2, what do the students use in searching information online? A. Cell phone and laptop. B. Calculator. C. Books. If you answer letter A, then you are correct.
The students are using their cell phones and laptops in searching information online. Number 3. From the article you have read, who is using cell phone in searching videos in YouTube? A. Rosie, B. Rhea, C. Rona. The correct answer is letter C. It's Rona. Good job, kids! Let's move on with number 4. What is the stand of the article about using gadget? A. Agree, B. Disagree, C. Neutral. Is your answer letter A? Agree? Bravo! You are correct. Number 5. What is the reason of the stand of the issue? A. Because students are using cell phones and laptops in studying now. B. Because students are busy going to school with their cell phones. Letter C. Because they can play and download online games for pleasure. Is your answer letter A? Very good. You are correct. I hope you get all the correct answers because you listened attentively to our lesson. I would like to inform you, dear learners, that the article we have read is about gadgets. It is an example of opinion article. Based from the questions you answered, the opinion article has an issue, which is all about using gadgets in learning. It has the stand of the issue, which is agree. The writers are agree in using cell phones and laptops in studying of the students in times of pandemic. Now, I have here another article for you, dear learners. Let us read and answer the following questions. Alumni to Fund School Fence Project by Nicole Ko of Camiling Central Elementary School. Camiling Central Elementary School, or CCES, teaching staff gathered CCES alumni worldwide to fund the rehabilitation of damaged school fence. The first virtual Grand Alumni Homecoming will be pushed on December 28, 2020 to gather the fund for the rehabilitation of the school fence to prevent flood water from entering the school grounds. We have already our contacts from the different batches and from different parts of the world. As of now, we have an average of 10 participants per batch from batch 1981 up to present. Dr. Bonifacio V. Esteban Jr., Camiling Central Elementary School, School Principal said. Mrs. Annalisa P. Paipa, the grade 6 SSES advisor, said, we distributed letters and sent emails to most of the CCES alumni and they have positive responses regarding it. The CCES staff and General PTA or Parent Teacher Association currently plan for the activities and event for the first virtual Grand Alumni Homecoming. Number 1. What is the article all about? A. CCES Grand Alumni Homecoming. B. CCES GPTA Meeting. C. CCES Successful Alumni. If you answer letter A,
You are correct. It is all about the CCES Grand Alumni Homecoming. Number 2. Who are going to the Grand Alumni Homecoming? A. Teachers of CCES. B. Alumni of CCES. C. Parents of CCES. The correct answer is letter B. The alumni of CCES. Very good, kids. Number 3. Why do they have a grand alumni homecoming? A. To gather fund for the rehabilitation of the school fence to prevent flood water from entering the school grounds. B. To have contacts from different batches from 1981 up to present. C. To know who the successful alumni of CCES are. And the correct answer is letter A. To gather fund for the rehabilitation of the school fence to prevent flood water from entering the school grounds. Very good, kids. Number 4. Where do they hold the Grand Alumni Homecoming? A. San Clemente Tarlac. B. Camiling Tarlac. C. Capas Tarlac. The correct answer is letter B. Number 5. Who said the statement, "We have already our contacts from different batches and from different sides of the world"? A. Nicole Ko. B. Dr. Bonifacio V. Esteban Jr. C. Mrs. Analisa P. Paipa. The correct answer is letter B, because the statement was given by Dr. Esteban. I hope you get all the correct answers from our activity. The article Alumni to Fund the School Fence Project by Nicole Ko is an example of news article. From the questions in the activity, you answered the who, what, where, and why questions. The report is not opinionated. Instead, it is based on facts. It informs the readers that the alumni of CCES will fund the rehabilitation of damaged school fence. Okay, let us have more activities. Turn your learning activity sheet on page 3, activity 3. Identify the following parts of the articles. Write news if it is a news article, and write opinion if it is an opinion article. Number 1. Radio-Based Instruction, or RBI, Municipal Launching Program of Camiling was held on February 15, 2021, headed by Honorable Mayor Erlen C. Agustin in Camiling, Tarlac. Is it news or opinion? The answer is news, because the article answered the what, where, when, and who questions of the event. Number 2. Vaccines to prevent the spread of coronavirus is a must. With the coronavirus pandemic, health is a trust to the people across the country, bound by a duty to ensure safety of school children before bringing them to school. The answer is opinion, because it has a stand on the issue. Okay, let us continue the fun we have right now. Let us read the situation and identify the correct journalistic writings to be used by the pupils. The situation is the grade 4A class school paper staffs were assigned something to write by their school paper advisor. Number 1, Robert was assigned to gather data from the school health leader about the dengue cases in the school 3 years back
to inform the students, parents, and teachers. He will write a news article or opinion article. The answer is news article. Very good. Number 2. Gina, the school editor-in-chief, assigned to gather all the opinions of the staff about the importance of gadgets in learning. She was tasked to write a or an news article or opinion article. The answer is opinion article. Very good, kids. How was the activity? Did you enjoy it? I am sure you got the perfect scores and you mastered the skills in distinguishing the news and opinion articles. Congratulations! And for your post-listening activity on your learning activity sheet, on page 6, activity 1, you're going to distinguish the correct journalistic articles presented. Write news article or opinion article. In number 2, you're going to identify the sentences if they refer to news article or opinion article. And in number 3, you're going to make a scrapbook. I hope you learned a lot from our 25 minutes fun of learning in English. Always remember the 2 topics we have discussed for today about news and opinion article. Remember, news article uses simple, precise, and concrete words, direct to the point, short, and based on facts. News answers the 5 W's and 1 H of the event. And opinion is a newspaper article written by or on behalf of an editor that gives opinion or the stand of the news organization on a particular issue. So, that is all for today. Once again, you are tuned in Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac, RTV Channel 26 Facebook Live, and on Converge Cable TV Channel 100. This is Teacher Tessie, your teacher broadcaster. Thank you and God bless everyone. Alam niyo ba na ang kinikilalang Guinness Book of World Records holder bilang pinakamaliit na commercially harvested fish ay isang sinarapan? Ito ay matatagpuan lamang sa Pilipinas, sa Lake Buhi sa Bicol River. Isa itong uri ng goby na may transparent na katawan na may sukat na 12.5 mm. Alam mo na, yan ang sinarapan. Ang aking pagbati at paghanga sa inyong patuloy na pag-aaral. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo Sa RTV Tarlac, Channel 26. At sa DZTC, Radyo Pilipino Tarlac. Narito na ang paaralang walang sawang naglilingkod Mula dito sa Villa Aldibay, mula dito sa bayan ng San Manuel, Mula sa bayan ng San Clemente, mula sa Santa Ignacio, mula sa bayan ng Victoria, mula sa lungsod ng Tarlac. Teacher Jury Andres Madriaga, ang inyong teacher broadcaster para sa ika-4 na baitang ng PE.
ating TarlakHenyo ng Skills Division of Tarlac Province sa RTV Tarlac Channel 26 at DCTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang araw! Narito na naman tayo, nagsisikap at nagpupunyagi na maging makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Kumusta kayo mga ginigiliw kong mag-aaral? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong masidhing pagpupunyagi sa patuloy na pag-aaral sa himpapawid upang matuto sa kabila ng hamon ng pagkakataon ng COVID-19 pandemic. Panibagong araw, panibagong kaalaman, ang inyong matututunan. Ako ang inyong guro sa Araling Panlipunan Grade 4, Ginang Shirley P. Rubillos, upang samahan at gabayan kayong maunawaan ang nilalaman ng ating aralin na ang kahalagahan ng kagalingang pansibiko. Mga bata, siguraduhin ninyong nasa lugar kayo na komportable at maayos na naririnig ang ating broadcast. Sa puntong ito, nais kong kunin ninyo ang inyong mga module sa Araling Panlipunan para sa ika-5 linggo ng ika-4 na markahan at ihanda rin ang inyong ballpen at papel upang maitala ninyo ang mga mahalagang impormasyon na babanggitin. Natutuhan mo noong nakaraang aralin ang kahulugan ng kagalingang pansibiko. Tinutukoy ng kagalingang pansibiko ang pinakamataas na kabutihang makakamit at mararanasan ng mamamayan. Di matatawaran ang kahalagahan ng gawaing pansibiko sa isang bansa. Ito ay isang paraan ng pagtiyak ng mga mamamayan sa isang lipunan ay tunay na malaya, nagsasarili at kontento sa kanilang pamunuan. Malaya nilang naipahayag ang sarili at nagagawa ang gusto ng di lumalabis sa itinakda ng batas. Nagsasarili sila at kayang sustentuhan ang sarili at pamilya. Kontento sila sa pamamalakad ng pamahalaan at sinusuportahan nila ito. Ipinakikita ng gawaing pansibiko ang pinakamataas na level ng pakikipagkapwa. Dahil dito, kakikitaan ang mga tao ng pagmamalasakit sa isa't isa. Nagkukusang loob silang mapaglingkuran lalo na ang mahihirap at nakabababa. Kumikilos sila at tumutugon sa pangangailangan ng iba, kahit hindi pagsabihan o walang kumpas ng pamahalaan. May sarili silang motibo at ito ay ang masidhing pagnanasang makapaglingkod sa kapwa kahit walang posisyon at kabayaran. Mahalaga ang kagalingang pansibiko dahil tinitiyak nitong ang bawat mamamayan ay nabubuhay ng matiwasay at payapa. Higit na mapadadali ang serbisyo publiko kung ang bawat isa ay handa sa paglilingkod at pagtulong. Mas malawak ang maaabot ng mga ahensyang pampamahalaan kung magsasama-sama ang mga institusyong binubuo ng mga individual na ang motibo ay mapahusay ang kalagayan ng lahat. Nagiging maunlad at maayos ang komunidad dahil tumutugon ito sa mga pangangailangan ng mga kasapi nito. Nagkakaroon ng sama-samang pagkilos o pakikisa ang mga tao upang maabot ang layunin ng pamayanan. Nagkakaroon ng pagkakataon na makibahagi ang mamamayan
upang bigyang solusyon ang kanilang suliranin. Nagiging kapaki-pakinabang at produktibo ang mamamayan. Nagsisilbing instrumento ng pagbabago o agent of change para sa kapakanan ng bansa. Mga bata, atin nang subukin ang talas ng inyong pag-iisip sa pagsagot ng mga gawain. Panuto, lagyan ng check ang bilang kung ang payag ay may kinalaman sa kagalingang pansibiko at X kung hindi. Number 1. Pagtulong sa mga nasunugan. Pagtulong sa mga nasunugan. Check o X mga bata. Ang sagot ay check. Number 2. Pagtulong sa pamimigay ng relief goods. Pagtulong sa pamimigay ng relief goods. Anong sagot mga bata? Check. Number 3. Paghahanap buhay upang kumita. Paghahanap buhay upang kumita. Anong sagot mga bata? Check. Number 4, pagpapakain sa mga pulubi sa lansangan. Pagpapakain sa mga pulubi sa lansangan. Anong sagot mga bata? Check. Number 5, paglalaan ng oras sa home for the aged. Paglalaan ng oras sa home for the aged. Anong sagot mga bata? Check. And number 6, paglilinis sa mga kanal ng kalsada. Paglilinis sa mga kanal ng kalsada. Check o X mga bata? Check. Number 7, pagtulong sa matanda sa pagtawid sa daan. Pagtulong sa matanda sa pagtawid sa daan. Anong sagot mga bata? Check. Number 8, pagtulong sa mga katutubo. Pagtulong sa mga katutubo. Anong sagot mga bata? Check. Tumulong sa paglilinis ng kapaligiran. Tumulong sa paglilinis ng kapaligiran. Anong sagot mga bata? Check. At ang panghuli, pakikinig sa nagsasalita kung may programa. Pakikinig sa nagsasalita kung may programa. Anong sagot mga bata? Check. Nakuha niyo ba ang mga tamang sagot mga bata? Napakahusay. Tandaan mga bata, mahalaga ang pagkakaroon ng kagalingang pansibiko dahil tanda ito ng kakanyahan ng isang lipunang namumuhay ng matiwasay, may pagmamalasakit sa kapwa, at namumuna sa kaunlaran. Sa pamamagitan ng gawaing pansibiko, na paglilingkuran lalo na ang mga nangangailangan sa lipunan. Sakop nito ang pangangailangan sa edukasyon, kalikasan, hanap buhay, at iba pa na pinagtutulungan ng mga mamamayang matugunan ng may pagkukusa at walang inaasahang kapalit.
Ngayon, upang mas lalo nating masubok ang inyong natutunan sa ating aralin, tignan ang inyong learning activity sheet. Isulat sa patlang ang tama kung ang pahayag ay nagpapakita ng kahalagahan at gawaing pansibiko at mali kung hindi. Number 1. Tulungan ang matanda na hindi matandaan ang daan patungo sa kanilang bahay. Tulungan ang matanda na hindi matandaan ang daan patungo sa kanilang bahay. Ang sagot ay tama. Number 2. Panoorin ang mga kabarangay habang naglilinis sa tapat ng inyong tahanan. Panoorin ang mga kabarangay habang naglilinis sa tapat ng inyong tahanan. Anong sagot ninyong mga bata? Mali. Number 3. Pagtulong sa mga binaha dulot ng nagdaang bagyo. Pagtulong sa mga binaha dulot ng nagdaang bagyo. Anong sagot mga bata? Tama. Number 4. Nagtitinda para kumita ng perang pantustos sa pangangailangan ng pamilya. Nagtitinda para kumita ng perang pantustos sa pangangailangan ng pamilya. Anong sagot mga bata? Tama. Number 5. Pagpapakain sa mga bata sa bahay ampunan. Pagpapakain sa mga bata sa bahay ampunan. Anong sagot mga bata? Tama. Number 6. Pagkakalat ng basura sa paligid. Pagkakalat ng basura sa paligid. Mali. Number 7. Pagsigaw ng malakas habang naglalakad sa may kalsada kasama ang mga kaibigan. Pagsigaw ng malakas habang naglalakad sa may kalsada kasama ang kaibigan. Anong sagot mga bata? Mali. Number 8. Pagsali sa programa ng barangay na may layuning makatulong sa mga mamamayang nakatira dito. Number 8. Pagsali sa programa ng barangay na may layuning makatulong sa mga mamamayang nakatira dito. Ang sagot ay tama. Maaari ninyong isumite sa inyong guro ang inyong sinagutang learning activity sheet. Sa susunod na pagkuha ninyo ng modules. Talagang napakagaling ng inyong ipinamalas sa ating aralin ngayong araw. Tandaan, palaging isa isip, isa puso,
ang bagong kaalaman na inyong natutuhan. Muli, ako ang inyong guro sa Araling Panlipunan 4, Ginang Shirley P. Rubillos, na nagsasabing ang pag-aaral ng Araling Panlipunan ay daan sa pagiging makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Hanggang sa muli, paalam! Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, Grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828. Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Gutom ka ba sa impormasyon? May na-miss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on Air. And
online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor On Air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor On Air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor On Air. This is my story. Ano ang kwento ng buhay mo? Malungkot? Masaya? May kababalaghan? O puno ng aksyon? Ang bawat kwento ng kapwa nating Pilipino ay mahalaga. This is my story. Sama-sama nating ibahagi ito upang magbigay aral at inspirasyon sa ating lahat. This is my story. This is my story. Hosted by Mitch Desunia. Tuwing Sabado, alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Mapapakinggan dito sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. This is my story.
Alam niyo ba na ang whale shark ay hindi isang whale? Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching sa Oslo, Cebu. Alam niyo na, yan ang whale shark! Ang aking pagbati at paghanga sa inyong patuloy na pag-aaral. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa DZTC, Radyo Pilipino Tarlac. Narito na ang paaralang walang sawang naglilingkod mula dito sa Villa Aldipay, mula dito sa bayan ng San Manuel, mula sa bayan ng San Clemente, mula sa Santa Ignacio, mula sa bayan ng Victoria, mula sa lungsod ng Tarlac. Teacher Jury Andres Madriaga, ang inyong teacher broadcaster para sa ika-4 na baitang ng PE. Isang magandang araw ng Martes sa mga minamahal naming mga magulang at mag-aaral sa ika-4 na baitang. Halina at matuto sa ating Aral TarlakHenyo, hatid sa inyo ng SDO Tarlac Province na napapakinggan sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at sa tayong napapanood sa RTV Channel 26 at sa Facebook live stream. Gayon din sa Converge Cable TV Channel 100. Ako ang inyong teacher broadcaster, Madam Isabel Cabe, broadcasting live from San Manuel District, San Manuel, Tarlac, na maghatid sa inyo ng bago at makabuluhang kaalaman sa edukasyong pantahanan at pangkabuhayan, Information and Communication Technology, Entrepreneurship 4. Handa na ba kayo sa ating talakayan ngayong umaga? Kung handa na mga bata, mag-thumbs up naman kayo sa ating chat box. Magaling! Ngayon, kunin na ninyo ang inyong ballpen, papel, at compendium of notes. Ihanda na rin ang inyong mga sarili at makinig ng mabuti sa ating aralin ngayong umaga. Kung gusto ninyong sumagot o meron kayong katanungan, maaari ninyong i-comment sa ating chat box na makikita sa inyong screen. O i-text sa numerong 0921-955-6826. Inuulit ko, i-text sa numerong 0921-955-6826. At sa mga magulang, gabayan po natin ang ating mga anak sa kanilang aralin ngayong umaga. Ang ating layunin sa araw na ito ay una, nakasasagot ng email ng iba. Pangalawang layunin, nakapagpapadala ng email na may kalakip na dokumento o iba pang media file. Pero bago natin simulan, balikan muna natin ang inyong nakaraang aralin. Naaalala pa ba ninyo itong mga bata? Sige nga! Tama! Ang ating nakaraang aralin ay tungkol sa paggawa ng dokumento na may larawan gamit ang word processing tool. Ating balikan at alalahanin ang mga hakbang sa paggawa ng dokumento na may larawan gamit ang word processing tool. Kung naaalala mo pa, sige nga, isulat ang inyong mga kasagutan sa ating chat box. Handa na ba kayo mga bata? Simulan na natin. Unang hakbang, buksan ang MS Word o Microsoft Word. Ikalawang hakbang, mag-type ng salita o mga kataga sa blankong dokumento. Ikatlong hakbang,
I-highlight ang mga salita sa pamamagitan ng pag-click sa unang bahagi ng salita at i-drag ang mouse hanggang sa dulo ng bahagi ng salita. Ika-4 na hakbang. Palitan ang text style. Pumili sa bold text, italicized text, o underlined text. Ika-5 hakbang. Baguhin ang kulay ng text sa pamamagitan ng pag-highlight dito. At i-click ang font color button at pumili ng nais na kulay. Ika-6 na hakbang. Mag-insert ng larawan sa insert menu button. Ika-7 hakbang. Kumuha ng larawan sa nakasave na file. Ika-8 hakbang. I-format ang larawan sa nakasave na file sa pamamagitan ng pag-double-click dito. Ika-9 na hakbang. Pumili ng angkop na format mula sa picture styles. Ika-10 hakbang. I-click ang text wrapping tool at pumili ng text wrapping style. Magaling! Natutuwa ako sapagkat tandang-tanda niyo pa ang ating nakaraang aralin. Matanong ko kayo mga bata, kailan kayo huling nakatanggap ng mensahe sa email o sa cellphone? Ang sagot ni Nigel sa chat box ay kanina lang siya huling nakatanggap ng mensahe sa cellphone. Kagabi naman ang sagot ni Jimuel. Ang sagot naman ni Gia ay kahapon pa siya huling nakatanggap ng mensahe. Noong isang araw, ang sagot ni Edrix. Nasubukan niyo na bang magpadala ng email mga bata? Kung oo, isa pa nga thumbs up dyan. Sa mga hindi pa nakasubok, huwag malungkot sapagkat ito ang ating pag-aaralan ngayong araw. Bago yan, ano nga ba ang email? Ang email ay electronic mail. Ito ay ang pinakamabilis na paraan ng pagpapadala at pagtanggap ng mensahe gamit ang internet. Ang susunod nating pag-aaralan ay ang pagpapadala ng email na may kalakip na dokumento o iba pang media files. Ngayon, ay ating isa-isahin ang mga hakbang sa pagsagot sa isang email. Unang hakbang, i-click ang inbox. Buksan ang iyong email sa iyong kapareha na naglalaman ng mensahe. Ikalawang hakbang, i-click ang reply matapos basahin ang mensahe. I-type sa lumitaw na message box ang tugon sa mensahe. Panghuli, i-click ang send matapos i-type ang sagot sa naunang mensahe. Di ba madaling gawin mga bata? Alam kong kayang-kaya nyo itong gawin. Mahalaga ang pagtanggap ng mensahe sa kahit na anong uri o forma ng komunikasyon. Ang maayos na pang-unawa sa natanggap na mensahe at pagsagot dito ay bahagi ng pang-araw-araw na buhay. Ang susunod naman nating tatalakayin ay ang pagpapadala ng email na may kalakip na dokumento o iba pang media files. Tara! Samahan ninyo akong talakayin ang iba't ibang hakbang. Unang hakbang. Buksan ang nagawang email sa http://
www.gmail.com. Ikalawang hakbang. I-click ang compose mail. Ikatlong hakbang. I-click ang attach file. Ika-apat na hakbang. I-click ang browse upang mahanap ang folder kung saan nakalagay ang ilalakip na file. Maaari mong ilakip ng isa-isa ang mga dokumento na nais mong ipadala. Ang kabuuang laki ng files na maaari mong ilakip sa email ay hanggang sa 25 MB o 25 MB. Ikalimang hakbang. I-click ang Open o OK. Ika-anim na hakbang. Kung ganap na nailakip ang dokumento, makikita ito sa link ng attached names. Ikapito at panghuling hakbang, i-click ang Send. Nasundan ba mga bata? Mahusay kayo kung ganon. Alam kong kayang-kaya niyong gawin. Ngayon, ating subukin ang mga natutunan ninyo ngayong araw. Panuto. Punan ang mga nawawalang titik upang mabuo ang bastong sagot sa bawat bilang. Inuulit ko. Punan ang mga nawawalang titik upang mabuo ang bastong sagot sa bawat bilang. Unang tanong. Aling button ang i-click kung nais makita at mabasa ang bagong email na pinadala sa iyo? Bibigyan ko kayo ng 5 segundo sa pagsagot. Mga bata, tignan ang mga clue. Tama ba ang sagot niyo mga bata? Tama! Inbox. Inbox ang i-click kung nais makita at mabasa ang bagong email na pinadala sa iyo. Ikalawang tanong. Anong button ang i-click kung nais mong sagutin ang isang email? 5 segundo mga bata. Tama ba ang sagot mo? Reply ang i-click kung nais sagutin ang isang email. Ikatlong tanong. Alin ang i-click kung nais mong maglakip ng isang dokumento o iba pang media file sa iyong email? 5 segundo. Ang husay mo naman. I-click ang attach file kung nais mong maglakip ng isang dokumento o iba pang media files. Ika-4 na tanong. Ano ang i-click kung tapos na ang paggawa ng email at handa nang ipadala? Tignan ang ating bonus letter. Ang galing! I-click ang Send kung tapos na sa paggawa ng email at handa na itong ipadala. Ika-5 tanong. Ano ang i-click para mapili ang dokumentong ilalakip sa email? I-click ang Browse para mapili ang dokumentong ilalakip sa email. Lahat ba ay tama mo? Binabati ko kayo. Mahuhusay ang mga batang tulad ninyo. Mga bata, laging isa-isip sa pagsasagawa ng mga gawain, maging maingat at maging mabuti ang pagkasunod-sunod ng mga hakbang
upang maiwasan ang pagkakamali at magawa ito ng maayos. At laging tatandaan, malaking tulong sa mabilis at epektibong komunikasyon ang kaalaman at kasanayan sa paggawa ng sariling email, pagpapadala ng mensahe, at pagsagot sa email ng iba, at pagpapadala ng email na may kalakip na dokumento o iba pang media files. At para lalo ninyong matandaan ang ating aralin ngayong araw, ay sagutan ninyo itong susunod na gawain. Panuto. Pagsunod-sunurin ang mga paraan sa pagsagot sa email na may kalakip na dokumento. Gamitin ang titik A, B, C, D at E upang maipakita ang pagkasunod-sunod nito. Uulitin ko mga bata. Pagsunod-sunurin ang mga paraan sa pagsagot sa email na may kalakip na dokumento. Gamitin ang titik A, B, C, D at E upang maipakita ang pagkasunod-sunod nito. Unang bilang. I-click ang attach a file link. Ikalawang bilang. Buksan ang email na ipinadala sa iyo. Ikatlong bilang. I-click ang browse at browse file na iyong ilalakip at i-click ang OK. Ikaapat na bilang. Matapos itong basahin, i-click ang reply. I-type ang sagot sa mensahe na ipinadala sa iyo. Ikalimang bilang, i-click ang send. O mga bata, bibigyan ko kayo ng 2 minuto. Uulitin ko ang panuto. Pagsunod-sunurin ang mga paraan sa email na may kalakip na dokumento. Gamitin ang titik A, B, C, D at E upang ipakita ang pagkasunod-sunod nito. Tapos na ba mga bata? Pag-isipang mabuti. Atin nang itama ang inyong mga kasagutan mga bata. Kung ang sagot ninyo ay ganito, talaga namang lubos ang paghanga ko sa inyo. Mahusay ang mga batang tulad ninyo sa pagsagot ng email at pati na rin sa paggamit ng computer. Letrang A. Buksan ang email na pinadala sa iyo. Letrang B. Matapos itong basahin, i-click ang reply. I-type ang sagot sa mensahe na ipinadala sa iyo. Letrang C. I-click ang attach a file link. D. I-click ang browse at browse file na iyong ilalakip at i-click ang open o OK. Letter E, i-click ang send. O mga bata, sino ang nakakuha ng 5?
4. 3. Ako ay naggagalak sa inyo. Palakpakan ninyo ang inyong mga sarili. Para naman sa inyong takdang aralin mga bata, na tiyak kong susukat sa inyong mga natutunan ngayong araw, gamit ang inyong account, gumawa ka ng email na may kalakip na dokumento tungkol sa isang proyektong iyong ginawa gamit ang office document. I-send ang email na ito sa iyong guro o kaya sa aking Gmail, isabelcabe03@gmail.com. Inuulit ko, maaari mong ipadala sa aking Gmail at isabelcabe03@gmail.com. O hayan mga bata, aantayin ko ang inyong mga gawain para sa araling ito. Aantabayanan ko ang inyong email simula ngayong hapon hanggang bukas ng umaga. Meron pa ba kayong mga katanungan tungkol sa ating aralin? Kung meron, i-chat lang ang mga ito sa ating chat box at sisikapin kong sagutin ang lahat ng ito. O hayan, may tanong si Jasmine. Ano daw button ang i-click kung nais makita at mabasa ang bagong mensahe? Sino makakapagbigay ng sagot? Ang sagot ay i-click ang inbox para mabasa ang bagong mensahe. Sagutin naman natin ang tanong mula kay Pamela. Ang tanong ni Pamela ay ano ang i-click kung nais maglakip ng dokumento o iba pang media files sa iyong email. Attach file button ang i-click. Tama! Ang tanong naman na ito ay galing naman kay Genro. Anong button ang i-click kung nais sagutin ang mensaheng ipinadala sa iyo? Ano daw? I-click ang reply button upang masagot ang email. Ano ang i-click kung hahanapin ang ilalakip na file? I-click ang browse file upang ilakip ang nais na file. May tanong pa ba kayo mga bata? Kung wala na, ay dito na nagtatapos ang ating aralin. Isang makabuluhang umaga na naman ang nagdaan. Isang mahalagang leksyon na naman ang ating natutunan. Muli, magandang umaga sa inyong lahat. Patuloy sa pagtutok sa mga episodes mula Lunes hanggang Biyernes. Hanggang sa muli nating pagkikita, ito ang Project Shine TarlakHenyo sa Radyo Pilipino sa DCTZ 828, hatid ng DEPED Tarlac Province para sa School Home Integration in the New Normal Education. Muli, ito ang inyong teacher broadcaster, Madam Isabel Cabe, na nagsasabing ang kaalaman, kabuhayan, kinabukasan sa EPP matatagpuan at walang mahirap na gawain sa EPP kakayanin. Ingat!
na bang magpabakuna? Narito ang mga paalala at hakbang na gagawin sa proseso ng pagbabakuna. Bago ang pagbabakuna, kinakailangan mo nang dumaan sa pre-vaccination screening. Kinakailangan kumuha muna ng medical clearance sa doktor ang mga kabilang sa special population tulad ng mga sumusunod. May problema sa immune system, may cancer, may HIV, sumasailalim sa transplant operation, kasalukuyang umiinom ng steroids, mga senior citizens na may special conditions. Step 1. Waiting area. Siguraduhin kayo ay pumunta sa tamang oras at petsa ng inyong schedule sa pagbabakuna. Hindi papayagan ang mga walk-in sa vaccination sites. Maupo sa bakanting upuan alinsunod sa tamang pagkakasunod ng bilang. Hintayin na tawagin kayo para sa susunod na hakbang. Habang nag-aantay, sumunod sa minimum public health standards. Isuot ang face mask at face shield. Sundin ang proper physical distancing at ugaliing maghugas at isanitize ang kamay. Step 2. Registration. Sundin ang mga patakaran ng inyong LGU o vaccination site sa pag-register at ipakita ang inyong government ID. Bibigyan kayo ng kopya ng informed consent form, health screening form, at mga pamphlet tungkol sa bakuna na pwede ninyong basahin. Hintayin na matapos ang proseso ng registration bago pumunta sa susunod na hakbang. Step 3. Screening. Kayo ay isa sa ilalim sa health screening at tatanungin tungkol sa inyong kalusugan tulad ng history of COVID-19 exposure, history of vaccination, mga gamot na iniinom, kung may allergies at iba pa. Ito ay para makasiguro kung angkop para sa inyo ang magpapakuna sa kasalukuyan. Step 4. Health education. Makinig sa ibabahaging importanteng impormasyon tungkol sa pagbabakuna para sa COVID-19. Kung mayroon pa kayong ibang katanungan, sumangguni sa ating mga vaccination staff. Siguraduhin na pirmahan ang consent form na pumapayag kayong magpabakuna bago pumunta sa susunod na hakbang. Step 5. Vaccine administration. Ito ang panahon kung saan kayo ay babakunahan sa loob ng 1 hanggang 2 minuto. Huwag kalimutan na kunin ang inyong vaccination card pagkatapos matanggap ang bakuna. Step 6. Observation. Alinsunod sa Department of Health, ang lahat ng magpapabakuna ay kailangang manatili sa pasilidad ng 15 hanggang 30 minuto para obserbahan kung may hindi magandang nararamdaman. Ang ating medical staff ay nakatutok sa inyo para ma-monitor ang inyong kalusugan. Bibigyan kayo ng mga pangalan ng health facility o hotline o contact kung saan pwedeng pumunta kung kinakailangang sumangguni dahil sa side effects ng bakuna. Narito rin ang mga paalala na dapat tandaan. Siguraduhin bumalik sa schedule para sa pangalawang dose ng bakuna. Laging tandaan na kahit nabakunahan ka na, ay huwag pa rin kalimutang sumunod sa minimum public health standards tulad ng pagsasanitize ng mga kamay, pagsusuot ng face mask at face shield, at pagdidistansya sa iba ng 1 metro. Ito ay para na rin sa ating proteksyon at sa proteksyon ng iba. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang mga sumusunod na pages. Tara sa Bida Vaccination! Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. Alam niyo ba
na ang salitang yoyo at ang makabagong bersyon nito ay naimbento ng isang Pilipinong nagngangalang Pedro Flores? Taong 1920s nang dinala ni Flores ang laruang ito sa Estados Unidos. Sinimulan niya ang paggawa nito sa kanyang maliit na pabrika sa California at ipinakita sa mga tao ang iba't ibang tricks ng paggamit nito. Alam mo na, yan ang yoyo! Kumusta ginigiliw kong mga mag-aaral? Muling sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo Mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at DZTC. 828 Radyo Pilipino. Ako ang inyong guro, Ginoong Orlando Santos Alejo Jr. sa sining pang-industriya ng ika-4 na baitang Sasamahan at gagabayan ka Gamit ang makabagong paraan ng komunikasyon. Magandang umaga sa lahat. Good morning, friends, especially to all grade 4 pupils who are listening and watching right now. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac 26, simulcast over DZTZ 828 Radyo Pilipino, Tarlac. Sa araw na ito, tayo ay magsama-sama at magkakwentuhan. Ako ang inyong teacher broadcaster, Laarni Gandola Magat, at sa loob ng 25 minuto ay makakasama ninyo ako sa makabuluhang talakayan sa PE Grade 4 na kung saan babalikan natin ang mga batayang posisyon ng kamay at paas sa pagsasayaw at kamalayan sa kahalagahan ng sayaw ng ba-Ingles. At syempre, kung gusto ninyong makibahagi sa ating talakayan ngayong umagang ito, maaari lamang kayong mag-text sa ating cellphone number that is 0912-9515-770. That is, ulitin ko mga bata, 0912-9515-770. Or pwede rin kayong mag-send ng message sa ating Facebook account na naka-flash sa ating mga screen. Hihintayin ko ang inyong mga katanungan at kasagutan mga bata, okay? Mga bata, kumain na ba kayo ng inyong mga agahan o di kaya ng inyong mga merienda sa araw na ito? Kung oo ang inyong sagot, ako ay nagagala dahil kakailanganin ninyo ito upang maunawaan ninyo ang ating aralin at masagutan ng tama ang mga katanungan sa ating mga kasanayan ng ating pag-aaralan maya-maya. Sa aralin ito, ang pangunahing layunin, muli nating babalikan ang mga batayan ng posisyon ng kamay at paa sa pagsasayaw. At ipapakita natin ang kamalayan sa kahalagahan ng sayaw ng ba-Ingles. Bago tayo magsimula sa ating mga gawain para sa araw na ito mga bata, mangyari lang na ihanda ninyo ang inyong learning activity sheets na ibinigay ng inyong mga guro sa inyong mga paaralan. At syempre, huwag din ninyong kakalimutan ang inyong mga sagutang papel at panulat. Handa na ba kayo mga bata? Sa aking palagay, kayo ay handang-handa na at nasasabik sa ating talakayan. Kung gayon, ituon ang inyong mga pansin sa pakikinig at siguraduhin komportable kayo sa inyong kinalalagyan at iniwasan na ang anumang bagay na makapipinsala sa inyong pag-aaral. Sa ating nakaaralang aralin sa PE Grade 4, dito sa ating programa, sa ating radyo at TV, ay napag-aralan natin ang rubric o checklist sa pagsusuri sa pagsasakilos ng mga mag-aaral sa mga hakbang ng sayaw at naipapakita natin ang kamalayan sa kahalagaan ng sayaw na tiklos. Sa puntong ito, tayo ay maglalaro. Ang larong ito ay tinatawag nating fact or bluff. Ako ay magpa-flash ng pangungusap sa ating screen. Isulat lang ninyo mga bata sa inyong learning activity sheets kung fact kung ito ay tama. At bluff naman kung ito ay mali.
Bawat numero ay bibigyan ko kayo ng 10 segundo upang sagutan ang bawat pangungusap. Tara na mga bata, at atin nang laruin ang fact or bluff. Sa ating unang pangungusap, ang tiklos na tinatawag ding pintakasi ay ang katumbas na waray sa bayanihan. It is fact or bluff. Isulat ninyo mga bata. Okay, time's up. Ang tamang sagot ay fact. Dumako naman tayo sa pangalawang pangungusap. Ang tiklos ay isang katutubong sayaw ng magbubukid ng tarlac. Timer starts now. Okay, time's up. Ang tamang sagot ay bluff. Number 3, ang sayaw na tiklos ay may 4 na figure na ginagawa sa 2/4 signature ng musika. Is it fact or bluff? Isulat ang inyong sagot mga bata. Timer starts now. Okay, ang tamang sagot ay fact. Dumako na tayo sa pang-4 na pangungusap. Kapag nakaharap sa madla ang mananayaw, sa tiklos ang babae ay nakatayo sa kaliwang bahagi ng kapareha. Is it fact or bluff? Timer starts now. So ang tamang sagot ay bluff. Dumako na tayo sa panghuling pangungusap mga bata. Ang mga pangunahing hakbang ng chain step, heel and toe chain step, changing step, point step, and cut step. Is it fact or bluff? Isulat ang inyong mga sagot mga bata. Timer starts now. Okay, time's up. Ang tamang sagot mga bata ay fact. Magaling mga bata! Ako'y natutuwa at lubos ninyong naunawaan ang ating mga nakaraang aralin natin sa pre-grade 4. At upang malaman pa natin mga bata ang inyong kakayahan sa ating mga natutunan nung nakaraang aralin, narito ang inyong unang pagsubok. Ang ating panuto, piliin ang itinutukoy ng mga sumusunod. Isulat ang letra ng tamang sagot sa patlang. Bibigyan ko kayo ng 5 segundo upang ito ay masagot. Naunawaan ba ninyo mga bata? Umpisahan na natin ang unang pangungusap. Ang gawaing nagbibigay laya sa isang tao o ng saloobin ay makapagtalas-tasal sa pamamagitan ng galaw ng katawan ay tinatawag na A. Kalikasan, B. Machinery, C. Rhythmic interpretation, and letter D. Damdamin. Okay, dumako na tayo sa pangalawang katanungan, pag-usad ng tren. A. Machinery, B. Kalikasan, C. Likhang isip na bagay, and D. Mga sasakyan. Timer starts now. Okay, dumako na tayo sa pangatlong katanungan mga bata. Pagmamaneho ng driver. A. Mga hanap buhay ng tao. B. Moods. C. Kalikasan. And D. Machinery. Timer starts now. Okay, time's up. So dumako na tayo sa pang-4 na katanungan. Paglipad ng Encantadia. A. Machinery. B. Likhang isip na bagay. C. Damdamin. And D. Kalikasan. Timer starts now. Okay, dumako na tayo sa pang-huling katanungan. Masayang naglalaro. A.
kalikasan. B. Likhang isip na bagay. C. Mga sasakyan. And D. Damdamin. Okay, timer starts now. Okay, time's up. Naisulat ba ninyo ng maayos? Handa na ba po yung malaman ng mga tamang sagot, mga bata? Okay, narito na ang mga tamang sagot. Okay, sa unang bilang, ang tamang sagot ay letrang C. Ito ang rhythmic interpretation. At ang number 2, at ang tamang sagot ay letter D, mga sasakyan. At ang number 3, ang tamang sagot ay ang letrang A, mga hanap buhay ng tao. At ang pang-apat, ang tamang sagot ay letter B, likhang isip na bagay. At ang pang-lima, ang letrang D ang tamang sagot, damdamin. Magkakapares ba tayo ng mga sagot? Magaling mga bata, at ako'y natutuwa na kuha ninyo ng tamang sagot. At sa mga hindi naman, okay lang yan mga bata. Bawi kayo sa susunod nating aralin. Mga bata, ano ang ginagawa ng nasa video? Tama, sila ay sumasayaw. Mahilig din ba kayong sumayaw mga bata? Nauuso ngayon, mapabata man o matanda, ang sayawan, lalong-lalo na sa social site o social media na TikTok. Napapansin ba ninyo ang iba't ibang kilos na kanilang ginagalaw o kanilang ginagawa? Ang pagsasayaw sa salon ng tugtugin ay masayang gawain. Bukod sa nakakalibang ito, ito ay nakakatulong din sa pagpapaunlad ng ating physical fitness. Mga bata, upang hindi natin makalimutan ang mga posisyon ng kamay at paa ng pagsasayaw at bilang paghahanda na rin sa pagsasayaw natin sa sayaw na ba-Ingles, muli nating babalikan ang mga batayang posisyon ng kamay at paa sa pagsasayaw na tinalakay ni Sir June Gandola sa ating mga nakaraang pag-aaral. So, batayang posisyon ng kamay sa pagsasayaw, narito. Okay. Sa batayang posisyon ng kamay sa pagsasayaw. Unang posisyon, itaas ang bisig sa isang bilog ng harap ng dibdib. Sa ikalawang posisyon, buksan ang mga braso ng magkabilang itaas ng ibaba ng antas at ng balikat na may kaaya-ayang kurba. At sa ikatlong posisyon, mga bata, itaas ang isang braso sa itaas ng ulo habang ang isa pang braso ay nananatili sa ikalawang posisyon. Dumako naman tayo sa pang-apat na posisyon, mga bata. Ilagay ang isang braso sa harap ng dibdib sa isang kalahating bilog habang isang braso ay nananatili sa itaas ng ulo. Sa ikalimang posisyon, mga bata, itaas ang pareho ang mga braso sa ibabaw ng ulo na may kaaya-ayang kurba. Ayan, ating apply. So ngayon mga bata, batayang posisyon ng mga paa sa pagsasayaw. Unang posisyon, pagdikitin ang magkabilang sakong ng paa. At sa pangalawang posisyon, ihakbang ang isang paa sa kabilang bahagi. At sa pangatlong posisyon, dalhin ang sakong ng isang paa at idikit sa gitnang bahagi ng kabilang paa. At sa ikaapat na posisyon, mga bata, ihakbang ang isang paa sa unang bahagi ng kabilang paa. At sa ikalimang posisyon, dalhin ang sakong ng isang paa at idikit sa daliri ng kabilang paa.
Ano mga bata, pagsabayin natin ang batayang posisyon ng paa at kamay sa pagsasayaw. Okay, sa puntong ito, dadako na tayo sa pagsasanay isa. Sa inyong learning activity sheet, makikita ninyo sa ating screen ang mga batayang posisyon ng mga kamay sa pagsasayaw. Narito ang ating panuto mga bata. Pagsunod-sunurin ang mga batayang posisyon ng mga kamay sa pagsasayaw. Lagyan ng bilang 1, 2, 3, 4, 5 ang bawat puwang. Bibigyan ko lamang kayo ng 30 seconds. Timer starts now. Okay, time's up. So, handa na ba kayong malaman ang tamang kasagutan mga bata? So, narito ang tamang sagot. Ayan, magkakapareho ba tayo ng mga sagot mga anak? So, ang unang larawan, ang makikita ninyo dyan, ay ang pang-apat na posisyon. At ang pangalawang larawan, ang pang-5 posisyon ng kamay ang makikita ninyo dyan. At ang pangatlong larawan, ay ang ikatlong posisyon ng kamay. At ang pang-apat na larawan ay ang unang posisyon. At ang panghuling larawan, ang makikita ninyo dyan, ay ang ikalawang posisyon ng kamay. Dumako na tayo sa ating pangalawang gawain mga bata. Narito ang ating panuto. Piliin ang mga panutong nasa hanay B sa mga larawang posisyon nito sa hanay A. Isulat sapat lang ang tamang sagot. Sa unang larawan, ano ang katumbas ng mga salita na sa hanay B? Tama! Letrang C. Dalhin ang sakong ng isang paa at idikit sa gitnang bahagi ng kabilang paa. Okay, sa pangalawang larawan, ano ang katumbas ng mga salita sa hanay B? Okay, magaling. Letrang A. Itaas ang mga braso sa ulo ng may kaaya-ayang kurba. At sa pangatlong larawan, ano ang katumbas ng salita na nasa hanay B? Anong inyong sagot mga bata? Tama, letrang E. Pagdikitin ang mga magkabilang sakong ng paa. Sa pang-apat na larawan, ano ang katumbas ng mga salita sa hanay B mga bata? Tama, letrang B ang tamang sagot. Itaas ang isang braso sa itaas ng ulo habang ang isa pang braso ay nananatili sa dalawang posisyon. At sa ating panglima mga bata, ano ang katumbas ng mga salita sa hanay B? Magaling! Ang tamang sagot ay letrang D. Ihakbang ang isang paa sa kabilang bahagi. Ako'y natutuwa at naunawaan ninyo ang ating mga gawain patungkol sa batayang posisyon ng mga paa at kamay sa pagsasayaw. Sa puntong ito, mga bata, tukuyin kung anong batayang posisyon ng mga kamay o paa sa pagsasayaw ang mga sumusunod na pangungusap. Bibigyan ko lamang kayo, mga bata, ng isang minuto upang tapusin ang mga gawain. Kung handa na kayo, your 1 minute starts now.
Okay, time's up mga bata. Nagawa ba ninyo ito ng maayos? Okay, narito na ang mga tamang sagot. Okay, nakikita ninyo sa inyong mga screen mga bata ang mga tamang sagot. Sa unang pangungusap o unang tanong, ang tamang sagot ay ang ikalawang posisyon ng ating kamay. At ang pangalawang katanungan, ang sagot ay ang panglimang posisyon. Ikalimang posisyon ang tamang sagot sa paa. At sa pangatlo, katanungan ay ang unang posisyon ng ating paa. At ang pang-apat na tanong, ang katamang sagot ay ang pang-apat na posisyon ng ating kamay. At ang panglima o panghuling katanungan, ang tamang sagot ay ang panglimang posisyon ng ating paa. So, kilala tayong mga Pinoy na mayaman sa kultura, tulad ng mga awitin at sayaw. Isa sa mga ito ay nakikita ninyo sa aking screen. Nakikilala ba ninyo ang kanilang sinasayaw, mga bata? Tama! Ito ang sayaw ng Ba-Ingles. Ang sayaw na Ba-Ingles ay isang masiglang sayaw na nagmula sa Kabugao, Ilocos Sur. Ito ay hinalaw sa salitang baile at Ingles na ang ibig sabihin ay Ingles dance. Sinasabing ang sayaw na ito ay daladala ng mga mangangalakal mula sa Inglaterra maliban sa huling bahagi na masasabing tunay na tipikal na Ilocano. Ang kasuotan ng mga mananayaw ay nakasuot ng damit ng Ilocanong magsasaka. Sa musika, nahahati sa tatlong bahagi o tatlong figure sa 2/4 time signature bilang 1-2 or 1-2-1-2. Sa formation, ang magkapareha ay magkatapat na nakatayo na may layong 6 na talampakan ang pagitan. Kapag nakaharap sa madla, ang mga batang babae ay nakatayo sa kanang bahagi ng batang lalaki. Ngayon, nagkaroon na kayo ng kaunting idea sa ating kasanayan ng sayaw na Ba-Ingles, mga bata. Okay, sa susunod nating pagkikita, ay ating pag-aaralan kung paano natin sasayawin ang sayaw na Ba-Ingles. Napaka-exciting, di ba mga bata? So sa susunod, kailangan ninyong sumayaw, kailangan ninyong sundan yung nasa screen natin para mas lalo pa kayo matuto. Kaya nais kong i-search ninyo sa YouTube o anumang babasahin patungkol sa Ba-Ingles. Upang sa ganon ay magkaroon po kayo ng idea sa susunod nating pagsasama sa Webes. So, nasa ating screen ang URL ng ating sayaw. So, makikita ninyo dyan mga bata kapag sinearch nyo sa ating Facebook o kaya sa ating YouTube ang sayaw na Ba-Ingles, magkakaroon na kayo ng mas malawak na idea sa susunod nating aralin na makikita pa tayo sa Webes, mga bata. So, ibig sabihin yan, marami kayong idea pa sa susunod nating aralin. At para sa ating karagdagang gawain, nais kong gawin ninyo at ito pagkatapos ng ating programa sa ating TV or radyo. Ang ating tanong, ano ang naidudulot ng palagiang pagsasayaw ng Ba-Ingles sa ating katawan? So, uulitin ko ang ating karagdagang gawain. Nais kong gawin ninyo to pagkatapos ng ating programa para mas lalo pang maging maganda ang inyong isasagot. Ano ang naidudulot ng palagiang pagsasayaw ng Ba-Ingles sa ating katawan? So,
Kapag na-search nyo sa ating Facebook yon o kaya sa ating YouTube yung binigay kong link ng ba-Ingles, mas maisasagot na kayo dito na mas maganda o mas malalim na mai-share ninyo sa inyong mga kaklase. So, tawag dito, yung ba-Ingles, kailangan din sayawin na ninyo sa inyong mga tahanan kapag na-search nyo sa inyong YouTube channel. So, ito, mabilis na lumipas ang 25 minuto ng ating makabuluhang talakayan sa BE Grade 4. Maraming salamat sa pagsama sa aking talakayan. Abangan pa po ninyo ako sa susunod na episode sa ating pang-aralin sa Physical Education Grade 4. Kasama ninyo pa rin ako sa Webes sa pera ko nating oras dito lamang sa RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DCDC 828 Radyo Pilipino Tarlac. That's all for today. This is your teacher broadcaster, Laani Gandola Magat, na nagsasabing mag-aral maigi upang buhay ay bumuti. See you next time! Paalam! Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas?
May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Mas Talino Grade 4 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC. Radio Filipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. your partner in education this time of pandemic. Hello and good morning to our grade 5 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828 Radio Filipino Tarlac and on Converge Cable TV, Channel 100. I am Maribeth B. Cabigas, your teacher broadcaster for English 5, giving you this remote live broadcast all the way from San Clemente. How are you all doing today? Well, I hope everyone is doing great as we start our lesson. After all, it's a wonderful and beautiful life to start a new day full of learning with excitement. As we begin our lesson, make sure that you are all sitting comfortably, far from noise, so you can hear me loud and clear. Be sure to have all the necessary things for our lesson, such as your learning activity sheets, pen, and your paper. Are you ready, grade 5 learners? Amazing! Be prepared as we are about to start an exciting and fun adventure in English this morning. Let us first have a quick review of your previous lesson with Sir Windell Ines by answering this activity. Here's the direction. Identify whether each sentence suggests comparison or contrast. Write your answer before each item. Number 1. Butterflies and bees both feed off of nectar and pollen from flowers. The answer is comparison. Very good, children. Number 2. Surgical or medical mask is way safer to use than ordinary cloth face mask. The answer is contrast. Good job. Number 3. Chicken meat is white, whereas cow meat is red. What is the answer? If you answered contrast, you got it right. Amazing. Number 4. Lions and zebras are alike, and they are mammals. What is the answer? If you answered comparison, you got it right. And number 5. The answer is comparison. Good job, grade 5 learners. I bet you got it all correct. Always remember that to compare means to identify similarities between two or more things, and contrast identifies differences. This is one of the important skills in writing.
Now that you've already mastered this lesson, I think you're now ready for a new one. This morning, children, we will talk about writing paragraphs showing cause and effect, comparison and contrast, and problem-solution relationship. But we will focus on problem and solution text structure. And at the end of this lesson, you are expected to 1. Write paragraphs showing problem and solution. 2. Distinguish problems from solutions expressed in sentences and paragraphs. And 3. Determine word signals used in stating problems and solutions in sentences and paragraphs. Let us find out if you already have an idea on what is a problem and a solution. Let's start with this activity. Read each sentence. Identify whether the statement is a problem or a solution. Write your answer before each item. Number 1. Lisa saves part of her allowance to buy the materials she needed. The answer is very good. Solution. Number 2. The school library becomes warm if it is full of users. The answer is problem. Excellent, children. Number 3. The pupil government launches an anti-litter campaign. The answer is very good. Solution is the correct answer. Number 4. The pupils need a venue for the badminton tournament. What is the answer? If you answered problem, good job. And number 5. He studied hard to pass the next exam. The answer is solution. Excellent, grade 5 learners. Did you get it all correct? If not, that's okay, because we are going to talk about this morning. Do you believe, children, that in any problem there is a solution? Our lesson today has something to do with that. You will learn how to write sentences and paragraphs showing problem and solution. But first, what is problem and solution? Problem is an issue between individuals, among groups, or an issue going on. Solution, on the other hand, is a means of solving a problem or dealing with a difficult situation. Therefore, problem-solution is a text pattern or a structure that discusses a solution to a specific problem. But let us discuss it further than that. In writing problem and solution, as you can see on your screen, there are 4 parts that we need to consider. We have situation, problem, solution, and evaluation. The first is the situation. In solving a problem, we should know the situation. We must have a background information to the problem. Again, we should know the situation. Next, after knowing the situation, the factors causing the problem should be identified. After knowing the causes of the problem, we can now recommend 1 or more ways for the solution of the problem. And finally, the evaluation that judges the possible or real results of the given solution. So again, here are the 4 parts of writing problem-solution text. First, knowing the situation, then the causes of the problem, then recommend solution, and then finally, the evaluation. Let's study this situation. Maria's father lost his job as utility worker in a broadcasting company. It's a struggle for him to provide their family's needs since he can find a new job because of the pandemic. Maria thought of something on how she can help her family, and she remembered her EPP lesson in sewing.
Since they have a sewing machine at home, she asked her mother to help her sew face masks to sell. It was indeed a great idea because of the income they got from selling them. Did you understand the situation, children? To fully understand the parts of the problem solution text or the situation that I have just read, let us analyze this table. First, let us have the situation. So here is the situation. Maria's father lost his job as utility worker in a broadcasting company. And as you notice, this is mentioned at the beginning of our paragraph. Next is the problem. What is the problem? The problem is he can find a new job. Why? Because of the pandemic. So what was the solution Maria thought of? Yes, she thought of sewing and selling face masks since they have a sewing machine at home. Very good. With, of course, the help of her mother. Let's move on now to the last part, which is the evaluation. It was indeed a great idea because of the income they got from selling them. In other words, the problem of Maria's family was solved. So, do you now understand, children, the 4 parts of writing problem and solution text? Great! But we're not done yet because there's more. There are more ways in writing problem solution sentences and paragraphs. Now, let's talk about writing a problem solution sentence or paragraph. In writing a problem solution sentence and paragraph, there are steps that we should follow. Here is the first one. Use a topic sentence to explore the paragraph's main idea and the problem that will be explored. Example, deforestation is done by some irresponsible persons. That is the topic sentence. Next, provide an explanation of the problem for the reader. Example, deforestation causes a widespread flooding resulting to a great loss of lives and properties. So, that is the meaning or description of the problem, which is the deforestation. And lastly, provide a description of the solution for the reader. Example, some non-government organizations conducted immediate actions as initial remedy to this arising problem. So the recommended solution must be described and stated. And so we have first, using topic sentence. Next, providing explanation to the problem. Then lastly, providing description to the solution. So that is the second way of writing problem solution sentence or paragraph. Moving on, to make it easier for the reader and of course for you grade 5 learners to understand problem and solution ideas, we can use transition words. These are clue words that signal problem-solution relationship. Let us have the signal words for problem. We have a problem is, one reason for, because, puzzle is, dilemma is, the main difficulty, and one challenge. And for our solution signal words, we have the solution is, so we, this led to, therefore, so that, then, thus, and answer. So again, children, those are the signal words we use in problem and solution. Now that you know what problem and solution text structure is, as well as how to write problem solution text, and the signal words for distinguishing problem and solution, you are now ready for our activities this morning. For your activity 2A, look at this table. In the first column are stated problems. In the second column are set of solutions. Now,
Here's what you will do. Match the problem with their solution by choosing the letter of the correct answer. Write the letter of your answer on the space provided before each item. I will give you time to answer. You may start answering now. Okay, time is up. Were you able to answer your first activity, grade 5 learners? Good job! Now, let us see the correct answers. For number 1, water is scarce nowadays. What is the solution for this, children? B. Educating individuals on proper water consumption can solve the water crisis. Good job! Number 2. Percentage of malnutrition increased since the pandemic started. What is the solution for this problem? Excellent! It's letter A. Government officials must provide alternative livelihood programs for families. How about number 3? Lack of student motivation to learn. If you answered letter D, very good. Engaging lessons must be prepared by the teacher. Number 4. How to make the student ready to face the challenges in our society. What is the solution for this? You got it right. Letter C. Teach the children to be more analytical and to think more in terms of problem solving. Awesome! And for number 5. Water pollution is one of the environmental issues that we are facing. If you answered E, then great job! Wastewater treatment consists of removing pollutants from wastewater through physical, chemical, or biological process. How was your score, grade 5 learners? Doing great? That's good to know then. Are you ready for another activity? Awesome! So for your activity 2B, here is the direction. Let us read together the directions. Read the paragraphs and distinguish the problems and solutions. Write down your answer in the table provided for problem and solution. So, there are 2 problems in this activity. Read them carefully before answering. I will give you time to answer. Did you have a hard time answering the activity, children? Okay, let's check your work. I will read the paragraph first. Number 1. When Princess was a kitten, she just wouldn't stop jumping on all the furniture. We didn't allow her because cat hair will get everywhere. She's only allowed on my son Aiden's bed. To train her to stop, we repeatedly put her back on the floor and pet her there. We also sprayed her with a water bottle. After a few weeks, Princess was fully trained. So children, what is the problem here? The problem is cat hair will get everywhere. Good job, kids! It helps us identify the problem with our signal word. Because. Now, how about the solution? What is the solution to the problem? If you answered repeatedly putting her back on the floor and pet her and sprayed her with a water bottle, well done, grade 5 learners, because you got it right. Now, what is the signal words that help us identify our solutions? Very good. The signal words is to train. Let us now have the next item. Let me read it to you. Deforestation is a serious problem because forests and trees are not just pretty to look at.
They also do an important job making the Earth's environment suitable for life. One solution to deforestation is to use less paper by reducing, reusing, and recycling paper. Let's find out the problem. So what could be the problem here? Did you answer deforestation? Excellent! That is correct. What about the signal words that help us distinguish the problem? Amazing! It's the word problem. Moving on to our solution to this problem. What could it be? If you answered use less paper, great job, grade 5 learners! You got it right. And our signal words is one solution to. So children, how is that? Does it give you so much problem in finding the problem and the solution? Well, I hope not. Moving on to our third activity. Turn your learning activity sheets on page 3, entitled Let Us Strengthen. For activity 3A, you are going to identify the problem and solution marking signals used and then write down your answers on the table provided. Again, identify the problem and solution marking signals. You may start answering now. Number 1, let's see. Because of human destructive activities such as burning fuels and deforestation, Earth's temperature is getting warmer. Therefore, to help lessen the heating up of our planet, we should learn to save energy, avoid plastic wherever you can, and protect our forests and plant more trees. Let us find out now the answer for this item. If you answered because for problem marking signal and therefore for solution marking signal,
activities such as burning fuels and deforestation, Earth's temperature is getting warmer. Therefore, to help lessen the heating up of our planet, we should learn to save energy, avoid plastic wherever you can, and protect our forests and plant more trees. Let us find out now the answer for this item. If you answered because for problem marking signal and therefore for solution marking signal, then you got it right, grade 5 learners. Good job! Let's move on to number 2. The problem on mobile game addiction is now considered as a mental health concern. And some parents are worried about their children who might end up to this as well. Some positive solutions to this, like setting time limits for play and doing other activities every day, including exercise, can optimize by the parents for their children and can also do by the mobile gamers as well. For our number 2 item, if you answered the problem for the problem marking signal and positive solutions for solution marking signal, you did a great job. For our last item in activity 3A, here's our situation. One challenge for teenagers is peer pressure. Negative peer pressure is when a friend or part of a group you belong makes you feel that you have to do something to be accepted. To help you handle peer pressure, pay attention on how you feel, plan ahead, talk to the person who is pressuring you, and of course, communicate with your parents. Let us now find out the answer. The answer is yes, one challenge for problem marking signal and to help in solution marking signal. Excellent, grade 5 learners. For your activity, which is activity 3B, you will underline the marking signals employed. Underline once for problem and twice for the solution. But here's the good news. You can do this as part of your post-listening or viewing activity. Remember this line from Travis Kalanick. Every problem has a solution. You just have to be creative enough to find it. How was your score? Did you get a perfect score? Excellent, grade 5 learners. But if you did not get a perfect score, do not worry, because I'll be giving you more activities later on. But this time, you will be doing this with your parents. And for our post-listening viewing activities, this will serve as your off-air activities. You can ask the assistance of your parents or your guardians in answering your post-listening activity A and B. Before we finally end our lesson, children, let's have a recap of what you have learned today. Today, you have learned what problem and solution text pattern. You also learned the 4 parts in writing problem solution text: the situation, problem, solution, and the evaluation. And of course, we have signal words that give hints what is about to happen in what we are reading. That ends our lesson in English 5. I hope you've learned a lot today. It was really fun learning with you with the lessons and activities we accomplished together. Before I end, take this saying from Captain Jack Sparrow of Pirates of the Caribbean. The problem isn't the problem. The problem is your attitude about the problem. Once again, you are tuned in to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac, and on Converge Cable TV, Channel 100. And I am Maribeth B. Cabigas, your teacher broadcaster for English 5. Thank you and God bless.
Alam niyo ba na ang kinikilalang Guinness Book of World Records holder bilang pinakamaliit na commercially harvested fish ay isang sinarapan? Ito ay matatagpuan lamang sa Pilipinas, sa Lake Buhi sa Bicol River. Isa itong uri ng goby na may transparent na katawan na may sukat na 12.5 mm. Alam mo na, yan ang sinarapan. Ang aking pagbati at paghanga sa inyong patuloy na pag-aaral. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26. At sa DZTC, Radyo Pilipino Tarlac. Narito na ang paaralang walang sawang naglilingkod Mula dito sa Villa Aldipay, mula dito sa bayan ng San Manuel, mula sa bayan ng San Clemente, mula sa Santa Ignacio, Mula sa bayan ng Victoria, Mula sa lungsod ng Tarlac. Teacher Jury Andres Madriaga, ang inyong teacher broadcaster para sa ika-4 na baitang ng PE. Kumusta ginigilaw kong mga mag-aaral? Muling sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo Mula sa RTV Tarlac Channel 26 at DZTC. 828 Radyo Pilipino. Ako ang inyong guro, Ginoong Orlando Santos Alejo Jr. sa sining pang-industriya ng ika-4 na baitang Sasamahan at gagabayan ka Gamit ang makabagong paraan ng komunikasyon. ang aking pagbati at paghanga sa inyong patuloy na pag-aaral. welcome sa ating Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26. at sa DZTC, Radyo Pilipino Tarlac. Narito na ang paaralang walang sawang naglilingkod Mula dito sa Villa Aldipay, mula dito sa bayan ng San Manuel, mula sa bayan ng San Clemente, mula sa Santa Ignacio, Mula sa bayan ng Victoria, Mula sa lungsod ng Tarlac. Teacher Jury Andres Madriaga, ang inyong teacher broadcaster para sa ika-4 na baitang ng PE. Isang mapagpalang umaga sa ating magigiliw na mga estudyante sa ika-5 baitang. Ngayon ay Martes, ika-15 ng Hunyo, taong kasalukuyan. Narito na naman tayo, nagpupunyagi at nagsisikap na maging makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo ng Schools Division of Tarlac Province sa RTV Tarlac Channel 26 at DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Ako ang inyong guro sa Araling Panlipunan sa ika-5 baitang, Ginoong Francis C. Evaristo, upang samahan at gabayan kayong maunawaan ang nilalaman ng ating aralin ngayong ika-5 linggo. Halina't sabay-sabay nating alamin at matuto sa ating nakaraan. Sa kasalukuyan, minamahal kong mga mag-aaral, nag-broadcast ako ngayon ng live mula sa aking sariling tahanan dito sa Concepcion, Tarlac, dahil kailangan nating protektahan ang ating sarili at maging ligtas laban sa COVID-19. Kaya manatili tayong lahat sa bahay at maging ligtas sa lahat ng oras. Bago pa man tayo magsimula ay narito ang ilan sa mga paalala. Una, siguraduhin ninyo na nasa isang lugar kayo at komportable na maayos na naririnig ang panghimpapawid na talakayan. Ikalawa, mas maigi na tapos na kayo kumain dahil magiging alerto at madali ninyong maintindihan ang ating leksyon kung may laman ang inyong mga tiyan. At ikatlo, kunin ninyo ang inyong learning activity sheet sa Araling Panlipunan, ballpen,
at sagutang papel. Sa yugto ng aking pag-broadcast na ito, pag-uusapan natin ang tungkol sa mga naunang pag-aalsa laban sa mga Espanyol. Handa ka na ba? Sa module na ito ay inaasahang na ipapakita ang kabayanihan ng ating mga katutubong Pilipino sa pagkikibaka laban sa mga Espanyol sa pamamagitan ng pagbuo ng tula o awit. Ang napapahalagahan ang pagmamahal sa bansa at pagiging responsableng mamamayan. Mas mauunawaan pa natin ang mga konsepto na ito habang nagpapatuloy kami sa aming pag-broadcast. Kaya manatiling nakatutok at makinig ng mabuti. Sa sandaling ito, atin ang suriin ang mga katanungan na nasa inyong mga activity sheets. Mangyaring kunin ang inyong panulat at sagutang papel. Isang paalala lamang, pagkatapos ng ating mga aktibidad, maging matapat sa pag-check sa inyong mga kasagutan. Nakasunod ba? Uulitin ko, isang paalala lamang pagkatapos ng ating mga aktibidad, maging matapat sa pag-check sa inyong mga kasagutan. Bago pa man tayo magsimula sa ating paksang tatalakayin, ay balikan muna natin ang ating talakayan noong nakaraang linggo patungkol sa pananaw at paniniwala ng mga sultanato o katutubong Muslim. Sa panuto, lagyan ng check ang bilang kung ang pangungusap ay nagpapakita ng pananaw at paniniwala ng mga Muslim at X naman kung hindi, gawin ito sa inyong kwaderno. Uulitin ko ang panuto, lagyan ng check ang bilang kung ang pangungusap ay nagpapakita ng pananaw at paniniwala ng mga Muslim at X naman kung hindi, gawin ito sa inyong kwaderno. Sa unang bilang, malaki rin ang pagpapahalaga ng mga Muslim sa kalayaan. Ang isusulat lamang kung check o X. Para sa ikalawang bilang, ang relihiyong Islam ay ang paraan din ng pamumuhay ng mga Muslim kung kaya ito ay kanilang ipinaglaban. Susunod, ang pagsakop sa kanilang teritoryo ay nangangahulugan na malaking digmaan hanggang kamatayan. At para naman sa ika-4 na bilang, tinalikuran nila ang kanilang relihiyon at tinanggap ang relihiyong Katoliko. At panghuli, sa ika-5 bilang, ang pakikipaglaban ay pagpapakita ng kanilang pagtatanggol sa kanilang kinabisnang relihiyon. Uulitin ko, lalagyan niyo ng check ang bilang kung ang pangungusap ay nagpapakita ng pananaw at paniniwala ng mga Muslim, X naman kung hindi. Isang paalala lamang na maging matapat sa pag-check sa inyong mga kasagutan. Ngayon, mga ginigiliw kong mag-aaral, i-check na natin ang inyong mga kasagutan. Sa unang bilang, malaki rin ang pagpapahalaga ng mga Muslim sa kalayaan. Ang tamang sagot ay tama, check. Sa ikalawang bilang, ang relihiyong Islam ay paraan din ng pamumuhay ng mga Muslim, kung kaya ito ay kanilang ipinaglaban. Check o X. Ang sagot ay magaling, check. Sa ikatlong bilang, ang pagsakop sa kanilang teritoryo ay nangangahulugan ng malaking digmaan hanggang kamatayan. At ang tamang sagot ay check. Sa ika-4 na bilang, tinalikuran nila ang kanilang relihiyon at tinanggap ang relihiyong Katoliko. At ang tamang sagot ay check. Ay, mali. X. At sa panghuli naman, sa ika-5 bilang,
Ang pakikipaglaban ay pagpapakita ng kanilang pagtatanggol sa kanilang kinagisnang relihiyon. At ang tamang sagot ay tama, check. Uulitin ko ang mga sagot sa unang bilang, check. Sa pangalawang bilang, check. Sa ikatlong bilang, check. Sa ikaapat na bilang, X. At sa ikalimang bilang, ay check. Isang paalala lamang na maging matapat sa pag-check sa inyong mga kasagutan. Okay. Mga bata, nakakuha ba kayo ng perfect score? Magaling! Ako ay nagagalak na natatandaan mo pa ang ating talakayan sa ating nakaraan na aralin. Sa ating nakaraang episode na talakay ang mga paniniwala at pananaw ng mga Muslim. Mayroon tayo sa mga ilan sa mga paniniwala at pananaw ng mga sultanato. Una, malaki ang pagpapahalaga ng mga Muslim sa kanilang kalayaan. Ikalawa, handa nilang ipaglaban ang kanilang teritoryo sa kahit anumang kahinatnan ng labanan. Ikatlo, hindi nila gusto na sumailalim sa kapangyarihan ng dayuhan. Sa ikaapat, mataas ang pagpapahalaga ng mga Muslim sa kanilang pinuno, datu o sultan, gayon din sa kanilang pamahalaan, ang pamahalaang sultanato. Sa ikalima, matibay ang pagpapahalaga sa relihiyon. At huli, matibay ang pagmamahal sa pamahalaan. Tayo nang dumako sa mga naunang pag-aalsa laban sa mga Espanyol. Pero bago yan, may tanong ako. Bakit kaya nagalsa ang mga Pilipino laban sa mga Espanyol noong unang panahon? Isa lamang yan sa mga katanungan na ating bibigyang kasagutan pagkatapos ng ating aralin. Ang pag-aalsa o paggamit ng armas ay unang naging pagtugon ng mga Pilipino sa pagtrato sa kanila ng mga Espanyol. Tulad ng ginawa nila Lapu-Lapu noong 1521, ipinasya ng ibang mga Pilipino na tapatan ng dahas ang hindi maayos na pagtrato sa kanila ng mga Espanyol. Magkakaiba ang mga dahilang nagbunsod sa kanilang paglulunsad ng rebelyon. Narito ang mga sanhi at bunga ng pag-aalsa ng iba't ibang rehiyon at sektor na naganap sa kasaysayan. Una, mga pag-aalsang politikal. Ang ibig sabihin ng pag-aalsang politikal ay paghihimagsik, rebelyon, o protesta sa gobyerno. Sa pag-aalsang politikal, ang mga tao ay nagre-revolusyon o nag-iinsurreksyon laban sa gobyerno o mga namamahala ng bansa. Ang pag-aalsang politikal ay naganap noong panahon ng mga Kastila dito sa Pilipinas sa mga taong 1565 hanggang 1600. Pinalitan ng mga Espanyol ang mga datu at marlika bilang pinakamataas na pinuno sa pamayanan. Ang mga babaylan at katalonan ay tinanggalan ng kapangyarihan bilang mga pinuno at aspektong espiritual. Dahil dito, nagsagawa ng pag-aalsa ang mga dating datu at babaylan upang manumbalik ang kapangyarihan nilang mamuno sa kanilang nasasakupan. Isa na dyan, ang pag-aalsa ni Lakandula. Noong 1574, si Raha Lakandula ay kilala bilang ang dakilang raha ng Tondo. Siya ang bukod tanging may pribilehiyo na hindi pagbayad ng buwis at pagiging malaya sa paghahanap buhay. Narito ang mga naging sanhi at bunga ng pag-aalsa ni Lakandula. Hindi pagtupad sa ipinangako sa kanila ni Gobernador General Miguel Lopez de Legazpi na malibre sa pagbabayad ng buwis at polo ang mga kaanak ni Lakandula, ang huling hari ng Maynila. Tinanggal ang mga pribilehiyong ito
nang palitan si Legazpi ni Guido Lavazares bilang Gobernador General ng Pilipinas. Pag-aalsa ng mga datu ng Tondo, taong 1587 hanggang 1588. Ninais ng mga datu sa pangunguna ni Magat Salamat, Martin Pangan, Juan Banal at Pedro Balingit na mabawing muli ang kanilang kalayaan at karangalan. Maagang natuklasan kaya pinapatay o pinatapon sa ibang bahagi ng bansa, halimbawa sa Mexico, ang mga nadakip na pinuno. Susunod, tungo tayo sa mga pag-aalsang panrelihiyon. Ano nga ba ang pag-aalsang panrelihiyon? Dahil sa pagpapalaganap ng mga Espanyol sa Kristyanismo, maraming mga Pilipino ang tumalikod sa kanilang katutubong paniniwala at nagpabinyag bilang mga Kristiyano. Narito ang mga iba pang pag-aalsang sinagawa ng mga katutubo bilang protesta sa Kristyanismo. Marami sa kanila ang pinugutan. Tinuhog ang ulos sa kawayan at ibinandera ng mga Espanyol sa mga Indio bilang babala sa maaari nilang sapitin kung sila ay lalaban sa simbahan. Isa na dyan ang pag-aalsa ng mga igorot taong 1601. Narito ang mga naging sanhi at bunga ng pag-aalsa. Pagtutol sa pagbibinyag sa mga igorot ng Hilagang Luzon sa Kristyanismo alinsunod sa utos ni Gobernador General Francisco de Telo de Guzman. Hindi nagtagumpay ang mga Espanyol na ipasailalim ang mga igorot. Susunod ang pag-aalsa ni Bangkao, taong 1621. Pinamunuan ni Datu Bangkao ng Kariga na lumaban sa Sambahang Katoliko ng Leyte. Katuwang ang babaylan na si Pagali na gumamit umano ng mahika ay nagtayo ng mga dambana para sa mga anito at hinikayat ang ilang bayan na sumati sa kanila at makilahok sa pag-aalsa. Nasupil ang kanilang rebelyon at pinugutan ng ulo si Bangkao. Dako naman tayo sa pag-aalsa ni Tamblot, taong 1621 hanggang 1622. Pagtutol ng mga Boholano sa Kristyanismo sa pamumuno ng dating babaylan na si Tamblot. Isinagawa ito unang araw ng pista ni Saint Francis Xavier. Nasupil ang pag-aalsa sa pagsapit ng bagong taon ng 1622. Susunod naman ang pag-aalsa ng mga itneg, taong 1625 hanggang 1627. Narito ang mga naging sanhi at bunga. Pinamumunuan ni na Miguel Lanab ng Cagayan at Alababan ng Apayao. Pinugutan ng ulo ang dalawang misyonerong Dominican at hinikayat ang mga itneg na magnakaw. Dumumi sa mga imahe ng santo at sunugin ang mga lokal na simbahan bilang protesta sa sapilitang pagbibinyag sa kanila sa Kristyanismo. At nasupil noong 1627 sa utos ni Gobernador General Fernando de Silva. Pag-aalsa ni Tapar sa Panay, taong 1663. Pinamunahan ni Tapar ng Iloilo na naghahangad na magtayo ng bagong sangay ng Kristyanismo sa bayan ng Oton, kung saan ay kilalanin siya bilang Diyos na makapangyarihan.
Agad na nasupil at pinatay ang mga lumahok sa rebelyon. Pag-aalsa ng mga matangaga ng Cagayan, taong 1718. Pinamumunuan ni Francisco Rivera na ninais na matawag na Papa Rey, Papa o Pope at Hari. Pinigilan niya ang mga katutubo ng Tugigaraw na ipagpatuloy ang pagtangkilik sa Kristyanismo at hinimok ang pagsasauli sa mga praile nang ibinigay nilang mga rosaryo at eskapularyo. Marami sa mga kasapi ang tumalikod sa marahas na pamumuno ni Rivera at agad din nasupil ang rebelyon ng mga sundalong Espanyol. Susunod, pag-aalsa ni Francisco Dagohoy sa Bohol. Itinuring na pinakamahabang pag-aalsa sa Pilipinas ang pinamumunuan ni Francisco Dagohoy sa Bohol noong 1744. Simula na magpataw ng mga bagong patakaran pang-ekonomiya ang mga Espanyol, ay mahigpit na itong tinutulan ni Dagohoy. Higit na nagpapaalab sa galit ni Dagohoy ang pagtutol ng kura na bigyan ng marangal na libing ang kanyang konstableng kapatid. Ang huli, ang pag-aalsa ni Apolinario de la Cruz sa Tayabas, taong 1840 hanggang 1841. Narito ang mga naging sanhi at bunga. Nagalit si Apolinario de la Cruz o Hermano Pule dahil tinanggihan siyang maging pari at kilalanin ng kanyang samahang Cofradia de San Jose, isang kapatirang panrelihiyon na kinabibilangan ng mga Indo. Dinakip at pinatawan ng kamatayan. Ayan! Sa susunod na aralin, ating naman pag-aaralan ang mga pag-aalsang ekonomiko. Sa pagkakataong ito, tignan nga natin kung may naalala kayo sa ating aralin. Okay, handa na ba kayo? Ihanda muli ang inyong learning activity sheets, ballpen at papel. Narito ang panuto. Tukuyin kung ito ay pag-aalsang panrelihiyon o pag-aalsang politikal. Uulitin ko ang panuto. Tukuyin kung ito ay pag-aalsang panrelihiyon o pag-aalsang politikal. Sa unang bilang, pag-aalsa ni Lakandula. Sa ikalawa, pag-aalsa ng mga datu ng Tondo. Susunod sa ikatlong bilang, pag-aalsa ng mga Igorot. Pang-apat, pag-aalsa ng mga Itnig. At panglima, pag-aalsa ni Bangkaw. Tukuyin kung ito ay pag-aalsang panrelihiyon o pag-aalsang politikal. Ngayon, mga ginigiliw kong mag-aaral, atin ang alamin kung tama ang ating mga kasagutan. Handa na ba kayo? Sa unang bilang, pag-aalsa ni Lakandula. Ang tamang sagot ay tama, pag-aalsang politikal. Susunod, sa ikalawang bilang, pag-aalsa ng mga datu ng Tondo. At ang tamang sagot ay pag-aalsang politikal.
Sa ikatlong bilang, pag-aalsa ng mga igorot. Pag-aalsang politikal nga ba o pag-aalsang panrelihiyon? At ang tamang sagot ay pag-aalsang panrelihiyon. Sa ikaapat na bilang, pag-aalsa ng mga itnig. Nahulaan niyo na ba ang sagot? At ang tamang sagot ay pag-aalsang panrelihiyon. At panghuli, pag-aalsa ni Bangkaw. At ang tamang sagot ay pag-aalsang panrelihiyon. Nakakuha nga ba ang lahat ng perfect score? Sa mga nakakuha ng perfect score, binabati ko kayo na good job! At para naman sa mga batang may ilang pagkakamali, tapikin ang balikat at sabing, huwag kang mag-alala, laging may puwang para sa pagpapabuti. Magbasa pa at pagbutihin pa ang pag-aaral. Ayan mga bata, halina't subukin pa natin ang inyong naiintindihan sa ating aralin. Ihanda muli ang inyong learning activity sheets, ballpen at papel. Sa gawain B, narito ang panuto. Basahin mabuti ang mga tanong, isulat lamang ang titik ng tamang sagot sa inyong kwaderno. Uulitin ko ang panuto, basahin mabuti ang mga tanong, isulat ang titik ng tamang sagot sa iyong kwaderno. Handa na ba kayo? Para sa unang bilang, paano isinagawa ng mga itneg ang kanilang pag-aalsa? Sa titik A, malinis na paraan. Sa titik B, pagpugot sa ulo ng mga pari. Sa titik C, hindi pagbayad ng buwis. At sa titik D, pinapatay ang general. Piliin lamang ang titik ng tamang sagot at isulat ang iyong sagot sa kwaderno. At ang tamang sagot ay tama. Titik B, pagpugot sa ulo ng mga hari. Ayan, sa pangalawang bilang, ano ang itinuring na pinakamahabang pag-aalsa sa Pilipinas? Ang pag-aalsa ang itinuring na pinakamahabang pag-aalsa sa Pilipinas? Sa titik A, pag-aalsa ni Francisco Dagohoy sa Bohol. Sa titik B, pag-aalsa ng mga datos sa Tondo. C, pag-aalsa ni Bangkaw. O letter D, pag-aalsa ni Tamblot. At ang tamang sagot ay pag-aalsa ni Francisco Dagohoy sa Bohol. Sa ikatlong bilang, sino ang namuno sa pag-aalsa sa Bohol? Titik A, Diego Silang. Titik D, Tamblot. C, Bangkaw. O D, Francisco Dagohoy. At ang tamang sagot ay tama. Titik B, Tamblot. Dumako tayo sa ikaapat na bilang. Sino ang naghimo o nagpigil sa mga katutubo ng Tugigaraw na itigil ang pagtangkilik sa Kristyanismo? A, Miguel Lopez de Legazpi. Sa titik B, Francisco Dagohoy. C, Francisco Rivera. O sa titik D, Tamblot. At ang tamang sagot ay tama. Titik C, Francisco Rivera. Sa ikalimang bilang, sino ang pinuno ng kauna-unahang naitalang Pilipino na nagpakita ng pagtutol sa pananakop ng mga Espanyol? A, Diego Silang. B, si Lapu-Lapu. Sa titik C, Tamblot. O sa titik D, si Francisco Dagohoy. At ang tamang sagot ay titik B, Lapu-Lapu.
Sa lahat ng mga nakakuha ng perfect score, binabati ko kayo ng napakahusay. At para naman sa gawain C, narito ang panuto. Ipakita ang kabayanihan ng ating mga katutubong Pilipino sa pakikibaka laban sa mga Espanyol sa pamamagitan ng pagbuo ng isang tula o awit. Gawin ito sa iyong kwaderno. Uulitin ko, sa gawain C, ipakita ang kabayanihan ng ating mga katutubong Pilipino sa pakikibaka laban sa mga Espanyol sa pamamagitan ng pagbuo ng isang tula o awit. Gawin ito sa iyong kwaderno. Iyan ay ang magsisilbing takdang aralin para sa ating aralin. Diyan na nagtatapos ang aralin natin sa araw na ito. Para sa mga nagsusumite ng kanilang kasagutan at may mga katanungan, gamit ang comment section sa ating Facebook Live, susuriin ko ito pagkatapos ng ating session. Kung may mga tanong kayo o paglilinaw, maaari mo ring ipadala sa akin ang mensahe sa 0938-416-4400. Uulitin ko, 0938-416-4400. Patuloy sa pakikinig sa Aral TarlakHenyo dito sa RTV Tarlac Channel 26 simulcast over DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Please like, share, and follow our Facebook page, RTV Tarlac Channel 26. Inaasahan ko na kayo'y natuto sa ating talakayan sa araw na ito. Muli, ako ang inyong guro sa Araling Panlipunan sa ikalimang baitang, Ginoong Francis C. Evaristo, na nagsasabing ang pag-aaral ng Araling Panlipunan ay daan sa pagiging makadiyos, makatao, makakalikasan, at makabansa. Hanggang sa muli! Alam niyo ba na ang whale shark ay hindi isang whale? Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching sa Oslo, Cebu. Alam niyo na, yan ang whale shark! Ang aking pagbati at paghanga sa inyong patuloy na pag-aaral. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26. At sa DZTC, Radyo Pilipino Tarlac. Narito na ang paaralang walang sawang naglilingkod Mula dito sa Villa Aldipay, mula dito sa bayan ng San Manuel, mula sa bayan ng San Clemente, mula sa Santa Ignacio, Mula sa bayan ng Victoria, mula sa lungsod ng Tarlac. Teacher Jury Andres Madriaga, ang inyong teacher broadcaster para sa ika-4 na baitang ng PE. Isang magandang araw sa mga minamahal naming mga magulang at mag-aaral sa ikalimang baitang. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo para sa home integration in the new normal of education. Hatid ng DEPED Schools Division of Tarlac Province.
Live mula sa Bayan ng Kapas at sa Bayang Naririnig sa DCTZ 828 Radyo Pilipino Tarlac na inyo ring mapapanood sa RTV Channel 26 at Converge Cable Channel 100, pati na rin sa Facebook livestream. Ako ang inyong teacher broadcaster, Teacher Nico L. Ramos na sumasahim papawid mula sa Santa Juliana Elementary School, Capas West District, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Sasamahan at gagabayan kayo para sa Most Essential Learning Competency sa EPP ICT Entrepreneurship sa ika-5 baitang. Handa na ba kayo sa ating talakayan ngayong umaga? Magaling! Sa puntong ito, nais kong ihanda ninyo ang inyong mga sarili at makinig ng mabuti sa ating aralin. Kung gusto nyong sumagot o meron kayong mga katanungan, maaari nyong i-type sa comment box na makikita sa inyong screen o i-text ako sa numerong 0998-955-6119. At sa mga magulang, gabayan po natin ang ating mga anak sa kanilang pagkatuto ngayong umaga. Para sa mga ginigiliw naming mag-aaral, umanap na ng komportabling lugar at ihanda na rin ang inyong sagutang papel at panulat. Bago natin simulan, nais kong magbalik tanaw sa ating nakaraang aralin. Naaalala pa ba ninyo ang ating nakaraang leksyon? Mahusay! Ang ating nakaraang aralin ay patungkol sa emoji. Ano nga ba ang emoji? Napakagaling naman ninyo mga bata! Ang emoji ay isang paraan para maipakita o maipahayag ang ating nararamdaman sa mensahe gamit ang larawan o emoji display. Natutuwa ako dahil tandang-tanda pa ninyo ang ating nakaraang aralin. Narito ang mga halimbawa ng mga emoji. Mayroon tayong like na ginagamit pag nagustuhan natin ang isang larawan o mensahe. Susunod ang love na ginagamit naman kapag nakaramdam ka ng pag-ibig sa mensahe o larawan sa Facebook. Care naman kung nais mong magpahayag ng pagmamalasakit. Haha, ito ay ginagamit kapag natutuwa ka sa mensahe o larawan na nakita mo sa Facebook. Wow! Ito naman ay ginagamit kapag nakaramdam ka ng paghanga sa nakita mo na mensahe o larawan. Sad naman ay ginagamit pag nakaramdam ka ng lungkot at nakita mo ito sa isang post sa Facebook. At ang panghuli, ang angry. Ito ay ginagamit kapag nakaramdam ka ng galit sa nakita mong mensahe o larawan. Natutuwa ako dahil natatandaan nyo pa ang ating nakaraang aralin. Bigyan nga ninyo ng 5 palakpak ang inyong mga sarili. Ngayon ay tiyak akong handa na rin kayo sa ating bagong aralin ngayong umaga. Tara na mga bata at tayo ay magsisimula na sa ating aralin. At ang ating tatalakayin ngayon ay patungkol sa pamamahagi ng mga dokumento o media files gamit ang Facebook Messenger at Bluetooth. Handa na ba kayo? Mahusay! Ngayon, ano ang nakikita ninyong larawan? Tama! Ito ay ang Facebook Messenger. Saan kaya ginagamit ang Facebook Messenger? May idea ba kayo? Kung meron, i-type ito sa ating comment box kung para saan ito. Ang galing naman ninyo mga bata! Bigyan ninyo ang inyong mga sarili ng isang malakas na palakpak. Ang Facebook Messenger ay isang kapaki-pakinabang na app para sa mga smartphone. Maaari mong ipadala o matanggap ang iyong mga mensahe gamit ang application na Facebook Messenger, kung saan ay mas maginhawa kumpara sa paglalag sa isang website. Maaari mong gamitin ito sa pagpapadala ng mga text na mensahe, larawan, mga video, at iba pa. Ngayon, ituturo ko
ang mga hakbang kung paano gamitin ang Facebook Messenger. Unang hakbang, buksan ang application ng Facebook Messenger sa inyong mga smartphone. Mag-comment naman kayo ng thumbs up sa ating comment box mga bata kung kayo ay nakasunod sa ating unang hakbang. Susunod na hakbang, bago tayo mag-send o magpadala ng mensahe, alamin muna natin kung sino ang ating padadalhan. Sa ating screen, makikita natin kung sino ang ating padadalhan. Sino nga ba siya? Mahusay! Ang ating nakikita ay isang guro. Sa ating screen, makikita naman ninyo ang ating padadalhan ay isang group chat o GC. Ano ang pangalan ng GC? Tama! Ito ay ang EPP ICT Grade 5. Ngayon, sa susunod na screen, piliin ang mga contact na nais mong pagpasahan ng mensahe. Maaari mong ipadala ang mga ito sa isang individual, maraming mga contact, o sa mga grupo sa pamamagitan ng pagpili sa mga ito. Nakasunod ba kayo mga anak? At para sa panghuling hakbang, piliin lamang ang mga settings kung ano ang nais mo. Hanapin ang larawan, video, dokumento na nais mong ipadala at pindutin ang enter button. Sa puntong iyon, nakapag-send ka na ng media files gamit ang Facebook Messenger. Nakasunod ba kayo mga anak? Mahusay! Upang malaman kung kayo ay nakasunod sa ating hakbang, kunin ninyo ang inyong mga gadgets at hanapin ang pangalang Teacher Nico sa Facebook Messenger at magpadala ng mensaheng kaalaman, kabuhayan at kinabukasan sa EPP matatagpuan at lagyan ng smiley emoji. Magaling mga bata! Bigyan ninyo ang inyong mga sarili ng 5 palakpak. Ngayon, tayo ay dadako na sa ating ikalawang bahagi ng ating talakayan. Handa na ba kayo? Halina! At tayo ay magpapatuloy na. Anong imahe ang inyong nakikita sa inyong mga screen? Maaari kayong tumugon sa ating chat box. Napakahusay naman ninyo mga bata. Ang sagot ay Bluetooth. Bago tayo magpatuloy, nakahanda na ba kayo mga bata para talakayin ang Bluetooth? Ang Bluetooth ay isang teknolohiya para sa paglilipat ng mga data sa maikling distansya na hindi ginagamitan ng kable. Maaari itong magamit upang ikonekta ang mga aparato tulad ng mga computer sa desktop, mga mobile phone, camera, printer, keyboard, headphone, at iba pa. Maaari ding magamit ang Bluetooth upang ilipat ang mga file mula sa isang aparato patungo sa isa pa. Tayo na at alamin kung paano gamitin ang Bluetooth sa paglilipat ng files. Narito ang mga hakbang kung paano gamitin ang Bluetooth. Para sa ating unang hakbang, kunin ninyo ang mga kagamitan gaya ng Android phone o kahit anong phone na may Bluetooth. I-on ang Bluetooth sa parehong telepono. Para naman sa ikalawang hakbang, hanapin ang file na gustong ipasa sa naka-pair na device. Maaaring ito ay isang larawan, musika, videos, o dokumento. Para naman sa ikatlong hakbang, pindutin ang napiling file sa loob ng 5 segundo at pindutin ang share at piliin ang imahe ng Bluetooth. Nakasunod ba kayo mga bata? Mahusay kung ganon! Narito naman ang ika-4 na hakbang. Magsisimulang maghanap ang cellphone para sa mga aparatong naka-on ang Bluetooth sa paligid at lilitaw ang mga listahan ng mga nahanap na aparato sa screen.
Tandaan, kailangan mong maghintay hanggang ang telepono kung saan mo nais maglipat ng files ay lumitaw sa listahan. At kapag ito ay lumitaw na, kailangan mo lamang itong i-click. At para sa panghuling hakbang, pindutin ang pangalan ng padadalhan at siguraduhin tatanggapin ito sa pamamagitan ng pagtanggap o pag-accept at hintahing matapos ang proseso ng paglilipat. Nakuha ba ninyo mga bata? Ang galing-galing ninyo! Ngayon, maghanda kayo para sa isang maikling pagsusulit. Ihanda ang mga sagotang papel at panulat. Tara na mga bata sa ating unang gawain. Narito ang panuto. Pagsunod-sunurin ang mga hakbang sa proseso ng pagpapadala ng mensahe gamit ang Facebook Messenger sa bilang na 1 hanggang 5. Pagsunod-sunurin ang mga hakbang sa proseso ng pagpapadala ng mensahe gamit ang Facebook Messenger sa bilang na 1 hanggang 5. Tignan ang mga tanong sa ating script. Para sa ating unang patlang, piliin ang file na gustong ipadala. Piliin ang file na gustong ipadala. Para sa ikalawang patlang, buksan ang Messenger application. Buksan ang Messenger application. Para sa ikatlong patlang, pindutin ang send button. Pindutin ang send button. Para sa ikaapat na patlang, hanapin ang pangalan ng individual o pangalan ng grupo na iyong padadalhan. Hanapin ang pangalan ng individual o pangalan ng grupo na iyong padadalhan. At para sa panghuling patlang, pindutin ang toolbar at pumili kung ano ang ipapadalang mensahe. Bibigyan ko kayo ng 5 segundo upang pagsunod-sunurin ang mga hakbang sa pagpapadala ng media file gamit ang Facebook Messenger. Tapos na ba kayo mga bata? Kung oo, narito naman ang ating ikalawang gawain. Pagsusunod-sunurin ang mga hakbang sa proseso ng pagpapadala ng file gamit ang Bluetooth sa bilang na 1 hanggang 5. Para sa ating unang patlang, hintaying tanggapin ng padadalhan ang file. Hintaying tanggapin ng padadalhan ang file. Para sa ikalawang patlang, i-on ang Bluetooth icon na makikita sa inyong gadget. I-on ang Bluetooth icon na makikita sa inyong gadget. Para sa ikatlong patlang, i-scan ang mga pwedeng padadalhan ng file. I-scan ang mga pwedeng padadalhan ng file. Para sa ikaapat na patlang, piliin ang file na ipapadala. Piliin ang file na ipapadala. At para sa panghuling patlang, i-click ang send button para maipasa ang file. Bibigyan ko kayo ng 5 segundo upang pagsunod-sunurin ang mga hakbang sa pagpapadala ng media file gamit ang Bluetooth. Tapos na ba kayo mga bata? Tignan naman natin ngayon kung tama ang inyong mga kasagutan. I-check na ninyo ang inyong mga sagot. Maging matapat sa pag-check ng inyong papel. Lagi niyong tatandaan, ang pandaraya ay isang kahinaan. Kapuri-puri naman ang may katapatan. Narito ang mga sagot. Para sa ating unang gawain, ang unang hakbang ay buksan ang Messenger application. Ikalawa, hanapin ang pangalan ng individual o pangalan ng grupo na iyong padadalhan. Ikatlo, pindutin ang toolbar at pumili kung ano ang ipapadalang mensahe. Ikaapat, piliin ang file na gustong ipadala. At ang panglima, pindutin ang send button. Tama ba ang inyong mga kasagutan? Mahusay! Narito naman ang susi sa pagwawasto sa ikalawang gawain. Una, i-on ang Bluetooth icon na makikita sa inyong gadget. Ikalawa, i-scan ang mga pwedeng padadalhan ng file. Ikatlo, piliin ang file na ipapadala. Ikaapat,
i-click ang send button para maipasa ang file. Ikalima, hintayin tanggapin ng padadalhan ang file. Nakuha nyo ba mga bata ang sagot sa ikalawang gawain? Tunay ngang kayo ay mahusay. Ihanda ng muli ang sagotang papel para sa pangwakas na gawain. Para sa ating pangwakas na gawain, alamin natin ang mga sumusunod kung ito ba ay tama o mali. Gumuhit ng masayang emoji kung ang pangungusap ay tama at malungkot na emoji naman kung ito ay mali. Handa na ba kayo? Para sa ating unang bilang, ang Messenger ay isang application na naglalayon na magpadala ng mensahe or file online. Para sa ikalawang bilang, ang Bluetooth ay isang teknolohiya para sa paglilipat ng data sa maikling distansya na hindi ginagamitan ng kable. Para sa ikatlong bilang, maaaring magamit ang Bluetooth upang ilipat ang mga file mula sa isang aparato patungo sa isa pa. Para sa pang-apat na bilang, hindi maaaring gamitin ang Bluetooth sa pagpapadala ng dokumento. At para sa panghuling bilang, maaaring gamitin ang Facebook Messenger sa pagpapadala ng mensahe sa isang group chat o GC. Bibigyan ko kayo ng 5 segundo upang sagutin ang ating pangwakas na gawain. Napakagaling naman ninyo mga bata! Tara na at iwasto ang panghuling gawain. Para sa unang bilang, ito ay isang masayang emoji dahil ang Messenger ay isang application na naglalayon na magpadala ng mensahe or file online. Kung ang sagot mo sa ikalawang bilang ay masayang emoji, tama ka! Dahil ang Bluetooth ay isang teknolohiya para sa paglilipat ng data sa maikling distansya na hindi ginagamitan ng kable. Para sa ikatlong bilang, ito ay masayang emoji dahil maaari ding magamit ang Bluetooth upang ilipat ang mga file mula sa isang aparato patungo sa isa pa. Kung ang sagot mo sa ikaapat na bilang ay malungkot na emoji, tama ka! Dahil maaaring gamitin ang Bluetooth sa pagpapadala ng dokumento. At para naman sa panghuling bilang, ito ay masayang emoji. Tama ba ang inyong mga kasagutan? Sino sa inyo mga bata ang nakakuha ng 5? Mahusay! Sino naman sa inyo ang nakakuha ng 4? Magaling! Sino naman sa inyo ang nakakuha ng 3 pababa? Huwag maging malungkot, mag-aral pa ng mabuti at paghusayan sa susunod na gawain. Binabati ko kayong lahat dahil sa ipinakita ninyong galing sa ating aralin ngayong araw. Nais kong bigyan ninyo ang inyong mga sarili ng malakas na palakpak dahil sa ipinakita ninyong partisipasyon at pakikinig sa ating aralin. At sa mga magulang na patuloy na sumusubaybay sa kanilang mga anak, pinabati ko din po kayo at marami pong salamat. At para sa inyong takdang aralin, narito ang tanong. Paano makakatulong ang Facebook Messenger sa inyong pag-aaral? Uulitin ko, paano makakatulong ang Facebook Messenger sa inyong pag-aaral? Isulat sa 3 hanggang 5 pangungusap ang inyong sagot. Maaari niyong isend ang inyong mga sagot sa inyong mga guro gamit ang Facebook Messenger. Isa na ng mga aralin ang ating natapos ngayong umagang ito. Naway maisapuso't maisabuhay ninyo ang mga kaalaman at kasanayang inyong natutunan sa araw na ito. Meron pa ba kayong mga katanungan? Titignan natin ang mga katanungan sa Facebook Messenger at sa ating text messages. Para sa ating unang katanungan mula kay Gerald, Sir, ilang MB po na video ang pwedeng isend sa Messenger? Mahusay na tanong, Gerald.
Ang maximum size na pwedeng ipadalang video sa Facebook Messenger ay 25 MB. Uulitin ko, ang maximum size na pwedeng ipadalang video sa Facebook Messenger ay 25 MB. Narito naman ang tanong mula kay Arky. Sir, pwede po bang magpasa ng file gamit ang Bluetooth mula sa cellphone patungo sa laptop? Napakagandang tanong, Arky. Ang sagot ay, oo naman. Siguraduhin lamang na parehong may Bluetooth application ang mga aparato. Ayon naman kay Mark mula sa Facebook livestream. Paano po kung ayaw kong tanggapin yung file na isisend sa akin sa pamamagitan ng Bluetooth? Ano ang aking gagawin? Mark, meron tayong pagpipilian kapag may isang dokumento o media files na isisend sa atin bago natin ito matanggap. May lalabas sa ating screen ng accept or decline. Pindutin o i-click mo lang ang decline na makikita sa iyong screen at sa puntong iyon ay hindi mo na matatanggap ang file. May pahabol na tanong si Kay. Sir, maaari bang mag-send ng link gamit ang Messenger? Mahusay na tanong, Kay. Oo naman. I-copy-paste mo lang ito at i-send sa isang individual o grupo na nanaisin mo. Uulitin ko, Kay. I-copy-paste mo lang ito at i-send sa isang individual o grupo na nanaisin mo. Meron pa ba kayong mga katanungan? Kung wala na, dito na nagtatapos ang ating aralin sa EPP ICT Entrepreneurship sa ika-5 baitang. Patuloy na tumutok sa DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac at manood din ng RTV Channel 26 at Converge Cable Channel 100, pati na rin sa Facebook livestream. Hanggang sa muli nating pagkikita. Ito ang inyong teacher broadcaster, Teacher Nico L. Ramos na nagsasabing kaalaman, kabuhayan at kinabukasan sa EPP matatagpuan. Muli, maraming salamat at paalam! Ang aking pagbati at paghanga sa inyong patuloy na pag-aaral. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26. At sa DZTC, Radyo Pilipino Tarlac.
Narito na ang paaralang walang sawang naglilingkod Mula dito sa Villa Aldipay, mula dito sa bayan ng San Manuel, Mula sa bayan ng San Clemente. mula sa Santa Ignacio, Mula sa bayan ng Victoria. Mula sa lungsod ng Tarlac. Teacher Jury Andres Madriaga, ang inyong teacher broadcaster para sa ika-4 na baitang ng PE. Good morning, grade 5 learners. How are you today? Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac. I am Sir Joshua Evaristo, your teacher broadcaster, Aiming to give you another fun-filled learning experience, serving you with the different skills learned and have fun together. Start na po. Okay na po, mag-start na po ako, sir. Nakamit ka. Mga kapatid, sumandaling ihinto muna natin ang ating mga ginagawa para sa isang panalangin. Iyuko po natin ang ating mga ulo at manalangin po tayo. Ama na aming Diyos, una po sa lahat ay pinupuri ka po namin at dinadakila ang iyong banal na pangalan. Salamat din po sa buhay at lakas at sa lahat ng mga biyaya na patuloy na ibinibigay mo po sa amin. Ama, sa kasalukuyan po ay naharap kami sa pandemya ng karamdaman na kumitil na ng maraming buhay sa mundo at nagpahirap sa maraming tao. Kaya pakiusap po namin, Ama, ay lagi mo po sanang ingatan kami at ng aming buong sambahayan kasama ng aming buong angkan para payapa kaming nabubuhay sa mundong ito. Kung hindi po namin ipagkakasala, ay sana ay matapos na ang pandemyang ito at lahat ng mga taong nagkaroon ng karamdaman ay maawa kang pagalingin mo po sila, Ama, at ibalik mo po ang nawala nilang lakas at patuloy na ibigay ang buhay para makapagpatuloy sa pamumuhay sa mundong ito. Aliwin mo po, O Ama, ang sino mang naulila ng karamdaman ito at ituring po namin na ito ay pagsubok lamang sa aming buhay na dapat naming mapagtagumpayan sa awa at tulong mo po sa amin, Ama. Pagkalooban mo po, Ama, ng karunungan at lakas ang lahat ng mga namumuno sa amin at sa bansang ito at ibigay mo po sa kanila ang tamang pagpapasya para ikabubuti ng bawat isa sa amin. At higit sa lahat ay matuto kaming manalangin at magtiwala sa banal na magagawa mo po sa aming buhay. Ingatan mo po kami sa araw-araw at patuloy na ibiyaya lahat ng aming pangangailangan at ang kapayapaan ng aming sambahayan. Magalang naming hinihiling at pakiusap ang lahat sa pangalan po ng iyong anak na Hesus Kristo na dakila po naming tagapagligtas. Amen.
Narito na ang paaralang walang sawang naglilingkod Mula dito sa Villa Aldibay, mula dito sa bayan ng San Manuel, Mula sa bayan ng San Clemente, mula sa Santa Ignacio, mula sa bayan ng Victoria, Mula sa lungsod ng Tarlac. Teacher Jury Andres Madriaga, ang inyong teacher broadcaster para sa ika-4 na baitang ng PE. Magandang araw sa lahat, lalong-lalo na sa ating mga mag-aaral sa ikalimang baitang. Manood, makinig, at matuto. Narito muli ang Aral TarlakHenyo mula rito sa bayan ng Santa Ignacia. Sumasa inyo ang RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang maririnig sa inyong mga radyo sa DCTC 828 Radyo Pilipino sa Tarlac. Tayo rin ay napapanood ng live via Facebook page ng RTV Channel 26. At ngayon, ay mapapanood na rin tayo ng live sa Converge Cable TV Channel 100. Ako nga pala si Ginoong Elmer T. Medina, ang inyong teacher broadcaster para sa PE5. Tara at samahan niyo ako sa loob ng 25 minutong mga kabuluhang pagpapatuloy natin sa talakayan sa paksang sayaw na Tinikling. Tayo ay nasa ikalawang araw na ng ating talakayan patungkol sa katutubong sayaw na tinikling at inaasahan ko ang lahat na makikilahok para mas madali ninyong maisagawa ang pagsasayaw sa tinikling. Mas mainam kung kayo ay nasa komportableng lugar at ihanda ang mga kinakailangang gamit at tayo'y magsisimula na. Handa na ba ang lahat? Magaling kung ganon. Huwag na tayong magpatumpik-tumpik pa at simulan na nating alamin kung papaano sayawin ang sayaw na tinikling. Pero bago tayo magpatuloy sa ating gawain ay tatanungin ko muna kayo kung inyo pang naaalala ito. Saan orihinal na nagmula ang sayaw na tinikling? Saan nga ba? Tama, sa Leyte nga. Sa Visayas, ito orihinal na nagmula. Para sa pangalawang tanong ay, sa anong ibon naman inihahalin tulad ang sayaw na tinikling? Sa ibong tikling, mahusay. At inyo pa itong naaalala. Ngayon ay alam kong handang-handa na kayo sa pagpapatuloy ng ating aralin ngayon. Sa sayaw na tinikling ay may 8 basic na figure na kadalasan ay inuulit lang ang iba para sa pagtugon hanggang sa matapos ang musika. Ating pag-aaralan sa ngayon ang 8 figure na sayaw ng tinikling. Mga bata, tandahan na, nasa palakumpasang 3-4 ito kaya ang pagbilang natin ay 1, 2, 3 at tayo ay makakabuo ng isang measure. Tandaan na, sa kada bilang natin ng 3 ay makakagawa naman tayo ng isang measure. Maliwanag yun ha? Tandaan din na sa aktual na sayaw, nito ay mabilis ang tempo, kaya kailangang mabilis at maliksi rin ang inyong mga kilos para hindi maipit ang ating mga bukong-bukong sa pagitan ng 2 kawayan. Maliwanag ba yun mga bata? Mahusay. Ang unang figure ay tinatawag nating dip. Para sa unang bilang ay ipapasok lang ang kanan na paa sa pagitan ng 2 kawayan, pagkatapos ay iaangat ng bahagya. Yun ang pangunang bilang. At para naman sa ikalawang bilang ay iaangat ang paa sa pagitan ng kawayan at ibabalik ito uli gaya ng sa una. So mapapansin ninyo dyan na magkakaroon tayo ng picture para sa unang bilang at ganoon din sa pangalawang bilang. At para naman sa ikatlong bilang ay iaangat natin ang kanan na paa at makakabuo tayo ng isang measure. Pagkatapos ng bilang na 3,
magkakaroon tayo ng 1 measure. Gawin ito ng 4 na measure para sa figure 1. Para mas malaman pa ninyo o mas maintindihan ninyo, ating panoorin ang video para mas lalo nating maintindihan ang figure 1. Sa kada video na aking ipapakita ay mag-play ng 2 ulit ang slow-mo nito upang sa gayon ang lahat ay makakasunod at kasunod nito ang kanyang actual na bilis ang mag-play naman. So pansinin natin ang video ha. So para sa figure 1, maaari niyong sabayan ito mga bata para madali na ninyong masundan. So ang unang mag-play ang kanyang slow-mo. So 1, 2, 3. So itataas o iaangat ang iyong mga paa pagkatapos ng 3 counts. At para naman sa kanyang actual speed, so ganito siya. Ayan. Ang dali ng figure 1, di ba? Tara at dumako naman tayo sa figure 2. Ang ikalawang figure naman ay tinatawag natin na basic. Para sa unang bilang, makikita na naman natin ang larawan dyan, ay ipapasok lang ang kanan na paa sa pagitan ng 2 kawayan bilang isa. Sa pangalawang bilang naman, ipapasok din ang kaliwang paa sa pagitan ng kawayan pero ang kanan na paa ay nakaangat at sa pagpasok ng kaliwang paa. Yun ang bilang ikalawa. At para naman sa ikatlo, ang kanan na paa ay ihahakbang palabas sa pagitan ng kawayan sa kabilang bahagi na nakikita nyo ngayon sa inyong mga screen. Sabay itataas ang kaliwang paa para hindi ito maipit sa pagitan ng kawayan. Makakabuo tayo ng isang measure pagkatapos ng bilang na 3. Para sa pangalawang measure naman ay uulitin lang ang ginawa sa unang measure. Pero ngayon ay mauuna namang ihahakbang ang kaliwang paa para makabalik sa dating pwesto o lugar. Uulitin lang ang ginawa sa unang measure para makagawa ng ikalawang measure. Gawin ito ng 4 na measure. Tara at ating panoorin ang video para mas lalo pa ninyong maintindihan kung paano nga ba sayawin ang figure 2. So basic, figure 2. So slow mo muna. So 1, pagpasok. Then papasok yung kaliwa, 2 at lalabas dun sa kabilang bahagi. Tapos iaangat ang kaliwang paa. Tapos pabalik para makabalik na naman sa dating pwesto. Ulitin natin ito, So slow mo lang yan mga bata ha. So hindi talaga siya mabagal. So para sa kanyang actual speed naman, ganito. Yan ang ating figure 2. Basic na basic, hindi ba? Tara at dumako naman tayo sa figure 3. Ang figure 3 ay tinatawag namang half turn. Para sa unang bilang na makikita natin sa picture natin ngayon o sa inyong mga screen, ay ipapasok lang ang kanan na paa sa pagitan ng 2 kawayan. Samantalang ang kaliwang paa ay nakataas bilang 1. So yun yung bilang 1. Para sa pangalawang bilang naman, ikakandirit o ilulukso ng bahagya ang kanan na paa pero bahagyang nakaikot na ito papuntang likuran pero nasa pagitan pa rin ng kawayan. So hindi pa siya lumalabas. At para naman sa ikatlong bilang, ang kaliwang paa ay ihahakbang sa pagitan ng kawayan sa kabilang bahagi ng nakaikot na ng kalahati o half turn. So pansin yung larawan, nakaikot na ito. Sabay itataas naman ang kanan na paa para hindi ito maipit sa pagitan ng kawayan. Makakabuo tayo ng isang measure pagkatapos ng bilang na 3. Para sa pangalawang measure naman ay uulitin lang ang ginawa sa unang measure pero ngayon ay nakatalikod. Mauuna pa rin ihahakbang ang kanan na paa para makabalik sa dating pwesto o lugar. Uulitin lang ang ginawa sa unang measure para makagawa ng isang measure. Gawin ulit ito ng 4 na measure. So para mas maintindihan natin ay ating panoorin pa ang video para sa figure 3 or half turn.
So narito ang kanyang video. So half turn. 1, 2, kakandirit din, pupunta sa kabila nang nakaikot na. So maliwanag yun ha. Then babalik, kakandirit mulit at babalik sa dating pwesto para sa pangalawang measure na yon. Ulitin natin ha. Para naman sa kanyang actual speed, so ganito talaga yon. Yan ang ating figure 3. Ang tawag dyan, upturn. Tara at dumako naman tayo sa figure 4. Ang ika-4 figure naman ay tinatawag natin cross o kaya ay crossover. So bakit nga ba? Para sa unang bilang ay parang ikakandirit o ilulukso ng bahagya ang kanan na paa, gaya ulit sa unang bilang, sa gitna pa rin ng kawayan. Yun ang pangalawang bilang. At para naman sa ikatlo, ang kaliwang paa ay ihahakbang palabas sa pagitan ng kawayan sa kabilang bahagi. Sabay ikakandirit o itatas naman ang kanan na paa para hindi ito maipit sa pagitan ng kawayan. Makakabuo tayo ng isang measure pagkatapos ng bilang na 3. Para sa pangalawang measure, uulitin lang ang ginawa. Sa unang measure at ihahakbang ang kanan na paa sa pagitan ng kawayan. Ikakandirit muli ito sa ikalawang bilang at para makabalik sa dating lugar o pwesto ay ihahakbang ang kaliwang paa sa labas ng kawayan at balik sa dating lugar. Ulitin lang ang ginawa kung paano ang ginawa sa unang measure. Mas lalo pa nating maintindihan ito ay ating panoorin muli ang figure 4 sa kanyang video. So crossover, slow mo muna. 1, 2, and 3. So ganun lang, ililipat lang yung paa. So pwede nyo ulitin ang video na ito mga bata para mas lalo nyo pang maintindihan kung sakaling hindi nyo masyadong makuha sa unang pagkakataon. Ayan ang ating figure 4. So basically, hindi ba? Kakalahati na natin ang mga figure, malapit na natin mabuo ang mga steps sa sayaw na tinitin. At dumako na tayo sa figure 5 o ang tinatawag natin na full turn. Ang ikalamang figure ay tinatawag nating full turn. Sa unang bilang, ipasok lang ang kanan na paa na makikita nyo ngayon sa inyong mga screen sa pagitan ng dalawang kawayan. Samantalang ang kaliwang paa ay nataas, yun ay magiging bilang 1. Sa pangalawang bilang naman ay ikakandirit o ilulukso ng bahagya ang kanan na paa, pero bahagyang nakaikot na ito papuntang likuran pero nasa pagitan pa rin ng kawayan, yun ang bilang 2. At para naman sa ikatlong bilang o 3, ang kaliwang paa ay ihahakbang palabas sa pagitan ng kawayan sa kabilang bahagi ng nakaikot na ng kalahati o half turn. Para lang itong sa figure 3, So yung half turn. Sabay itataas naman ang kanan na paa para hindi ito maipit sa pagitan ng kawayan. Makabubuo tayo ng isang measure pagkatapos ng bilang na 3. So tatandaan nyo, palaging 3 bilang natin para sa isang measure. Para sa pangalawang measure naman ay uulitin lang ang ginawa sa unang measure, pero ngayon ay nakatalikod. Mauuna pa rin ihahakbang ang kanan na paa para makabalik sa dating pwesto o lugar
Ang kaibahan nito sa half turn ay itutuloy nito ang pag-ikot hanggang makabuo ng 360 na degrees o kaya yung tinatawag natin na full turn. Uulitin lang ang ginawa sa unang measure para magawa ng dalawang measure. Gawin ito ng 4 na beses o 4 measure. Para mas lalo pa nating maintindihan, ay akin na naman papanoorin ang video nito para mas maintindihan maisaulo ninyo. Tara at ating panoorin ang video ng full turn. So slow mo muna ha. Kamukha rin lang ito ng half turn kanina. Pero ang kaibahan nito ay itutuloy natin ang pag-ikot. So iikot tayo ng 360 o isang buong ikot. Ulitin natin ha. Yan. At para naman sa kanyang actual speed ay ganito siya sinasayaw. So yan. Yan ang ating figure 5 o ang tinatawag natin na full turn. Sa tulong ng video ay mas mapapadali ang inyong pagsaulo sa mga step, hindi pa? Tara't dumako naman tayo sa figure 6. Ang ika-6 na figure naman ay tinatawag natin na diagonal basic forward combo. Pansinin na may basic sa kanyang pangalan dahil gaya ng sa figure 2 ito. Gagawa muna ng 4 na measure ng basic ha, at pagkatapos ay gagawin na ang diagonal basic step forward. Para sa unang bilang, ay magsisimula ang kanan na paa na nakataas at ihahakbang ito sa pagitan ng kawayan, pasulong o forward, samantalang ang kaliwang paa ay itataas pagbaba ng kanan na paa kasabay nito. Yun ang magiging bilang 1. Sa pangalawang bilang naman, ay ihahakbang sa pagitan din ng kawayan ang kaliwang paa sabay itataas ang kanan na paa. Dito ay magtatagpo ang magkapareha sa gitna. Yun ang bilang 2. At para naman sa 3, ang kanan na paa ay ihahakbang palabas sa pagitan ng kawayan sa kabilang bahagi, ngunit nasa lugar na ng kapareha. Ibig sabihin nito, magkakapalit sila ng lugar sa bilang na 3. Makakabuo tayo ulit ng isang measure pagkatapos ng bilang na 3. Para sa susunod na measure naman ay ihahakbang lang ng 3 beses upang ibalik ang mga paa sa basic position at pagkatapos ay uulitin lang ang ginawa kanina sa unang figure upang makabalik sa dating lugar o pwesto. Uulitin din ang ikalawang measure upang makabalik sa basic position. Para mas lalo nyo pang maunawaan ang tinatawag natin na figure 6 ay ating panoorin ang nakahandang video para rito. So figure 6. So ang diagonal basic combo o forward combo. So gagawa muna ng 4 na basic So pagkatapos ng 4 na basic ay doon pa lang gagawin ang diagonal basic forward combo. So yan, mapapansin natin nagkapalit na sila ng pwesto. At pagkatapos doon sa ika-4 na measure ay babalik ulit sa dating pwesto. Ulitin natin ito para mas lalo nyo pang maintindihan, So yan, nagpalit sila ng pwesto at gagawin ulit ang 4 na basic step. At pagkatapos ng 4 na measure ng basic step ay gagawin ulit ang diagonal forward combo na step. At para naman sa kanyang actual speed, so yan. So dahil siya ay nasa palok ng 3/4 kaya ito ay mag-reach. Ayan ang ating figure 6. May kahirapan sa umpisa, pero kapag inulit-ulit naman, ay masasayaw nyo rin ito ng may kausaya. Tara at dumapo tayo sa figure 7.
Ang ikapitong figure ay tinatawag natin na slide o kaya brush up. Para sa unang bilang ay magsimula ang kanan na paa na nakataas ay ihahakbang ito sa pagitan ng kawayan, samantalang ang kaliwang paa ay itataas pagbaba ng kanan na paa, at yun nga ay bilang isa na makikita natin sa picture kung paano ito gawin. Para sa ikalawang bilang naman, ihahakbang sa pagitan ng kawayan ang kaliwang paa, sabay i-slide ito paharap katabi ng kanan na paa. Yun ang magiging bilang 2. At para naman sa ikatlo, mabilis lang ito pagkatapos i-slide dun sa pangalawang bilang ang kaliwang paa paharap, ay agad nalulukso ilalagay ang kanan na paa sa kanan at sa kaliwa naman ang kaliwang paa. Kung baga, nasa gitna o pinagitnaan na ngayon ng inyong mga paa ang dalawang kawayan at yun nga ang magiging bilang 3. Makabubuo tayo ng isang measure pagkatapos bilang na 3. Para sa pangalawang measure naman ay ihahakbang paloob kaliwang paa at ang kanan na paa naman ang mag-slide paharap. At syempre gawin ito ng 4 na measure. Hindi nyo ba naintindihan? At tara, panoorin natin ito para mas lalo nyo pang maintindihan kung paano sayawin ang sayaw na slide. So ipapasok lang ang kanan na paa sa unang bilang, tapos i-slide yung kaliwa at nasa pagitan na yung dalawang kawayan. Uulitin lang ito, pero yung kanan naman ang mag-slide. So yun ulitin natin. Slide, then sa pagitan. Then mag-slide naman ang kanan, ibabalik na naman sa pagitan ang paa. Ayan ang ating figure 7. Para lang lalaro ng Chinese garter, Para dumako na tayo sa huling figure, ang figure 8. At para naman sa figure 8 ay tinatawag natin na double. Kadalasan, ito ay ginagawa pagkatapos ng figure 7 o kaya yung slide. Para sa unang ating unang gagawin, galing tayo sa figure 7, ang mga paa ng mananayaw ay nasa labas, So galing sa figure 7, nasa labas ang iyong mga paa ng kawayan. Sa magkabilang bahagi ay ilulukso papasok sa pagitan ng kawayan ang parehong kaliwa at kanan na paa. Sabay yun ang magiging bilang 1. Sa pangalawang bilang naman, ikakandirit o ilulukso ng bahagya ang kaliwa at kanan sabay pa rin sa pagitan ng kawayan at yun nga ay magiging bilang 2. At para naman sa ikatlo ay mabilis na ito lulukso palabas sa pagitan ng kawayan ang mga paa gaya ng sa posisyon kanina na kung saan ang kaliwang paa ay nasa kaliwa at ang kanan na paa ay nasa kanan naman gaya ng sa unang bilang. At yun ang bilang 3. Makakabuo tayo ng isang measure pagkatapos ng bilang na 3. Para sa pangalawang measure naman ay uulitin lamang ang measure, ngunit sa ikatlong bilang ay lulukso ng magkasama dalawang paa. Tama. Sa isang bahagi na lang ito mapupunta sa halip na magkahiwalay pa ang mapa. Uulitin na ang dalawang measure na ito, ngunit sa ika-4 na measure, sa ikatlong bilang ay babalik na sa original na posisyon ang mga mananayaw. Tara at ating panoorin para mas maintindihan natin ang step na double. Huling figure. So galing siya sa figure 7, So sa pangalawang measure ay lilipat sa kabila. Yun. Uulitin lang ito. 1, 2, then magkabilang bahagi, then ulitin lang ito at babalik sa dating pwesto. Ayan. So madali lang siyang sundan,
1, 2, and 3. At para naman sa kanyang actual speed, so yan talaga ang kanyang bilis. So dahil siya ay nasa palakumpasang A4. Ayan ang ating ikawalong figure at dahil dyan ay mabubuo na natin ang sayaw na tinikling. Ang bata maaaring ulitin ang ibang step para matugunan ang musika sa sayaw na tinikling. Iyan. Nalaman na natin ang 8 figure na bumubuo sa sayaw na tinikling. Inaasahan kong masasayaw na ninyo ang sayaw na tinikling. At para sa inyong gawain ay sayawin ang tinikling sa inyong bahay at pagkatapos ay isend sa akin ang inyong mga output video ng sayaw na ito. Gamiting pamantayan ang rubric sa ibaba. Yan, nakikita nyo ba sa baba? Pupusukatin ang kausayan sa pagsasayaw. Para sa koreografiya at pagkamalikhain, ay bibigyan natin ng 30%. Pagkamemorya naman ng sayaw ay 40%. At para naman sa tiyempo at oras at koordinasyon ay 30% para sa kabuuang 100%. So gawin nyo ito sa inyong tahanan at isubmit nyo sa akin through Facebook o kahit saan man na pwedeng isend. Maaasahan ko ba ito mga bata? Mabuti kung ganon. Ayan. Nabitin ba kayo mga bata? Mabilis na lumipas ang 25 minutong makabulang talakayan natin sa PE. Maaari ninyong panoorin muli itong episode na ito para mas lalo nyo pang ma-memorize o maikabisa ang sayaw na tinikling. Para naman sa inyong karagdagang katanungan, ay maaaring ipadala ang mensahe sa ating Facebook account o kaya ay magpadala ng text messages sa inyong mga guro. Hanggang dito na lang muna ang ating talakayan mga bata ha. Tandaan mga bata, ang batang malakas, pati grade, mataas. Ang batang maalam ay batang sakalam. Ako ang inyong teacher broadcaster, Elmer T. Medina. Keep safe everyone. Hanggang sa muli. Paalam! Alam niyo ba na ang salitang yoyo at ang makabagong bersyon nito ay naimbento ng isang Pilipinong nagngangalang Pedro Flores? Taong 1920s nang dinala ni Flores ang laruang ito sa Estados Unidos. Sinimulan niya ang paggawa nito sa kanyang maliit na pabrika sa California at ipinakita sa mga tao ang iba't ibang tricks ng paggamit nito. Alam mo na, yan ang yoyo! Ang aking pagbati at paghanga sa inyong patuloy na pag-aaral. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26. At sa DZTC, Radyo Pilipino Tarlac. Narito na ang paaralang walang sawang naglilingkod Mula dito sa Villa Aldibay. mula dito sa bayan ng San Manuel, Mula sa bayan ng San Clemente. mula sa Santa Ignacio, Mula sa bayan ng Victoria. Mula sa lungsod ng Tarlac. Teacher Jury Andres Madriaga, ang inyong teacher broadcaster para sa ika-4 na baitang ng PE. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng Schools Division of Tarlac Province. Nakasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26, gayon din sa Converge Cable Channel 100 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DZTC Radio Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao! Kumusta na kayo mga ginigiliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng mga hamon ng pandemya.
Ako, ang inyong guro sa homeroom guidance sa ikalimang baitang, Binibining Zarina S. Gasias, sumasahimpapawid sa bayan ng Mongkada, lalawigan ng Tarlac. Kayo ay aking sasamahan at gagabayan sa Most Essential Learning Competency na nakapagbabahagi ng personal na kontribusyon sa pagtugon sa mga pangangailangan ng komunidad. Bago tayo magtungo sa ating panibagong leksyon ngayong araw, ay balikan muna natin ang ating nakaraang aralin. Naaalala nyo pa ba ito? Kung naaalala nga ninyo na ang ating nakaraang aralin ay patungkol sa pagbabahagi ng mga kaalaman at kasanayan sa paglutas ng mga simpleng issue o suliranin sa pamilya at sa pamayanan, binabati ko kayo. Mahusay! Tunay ngang atentibo kayong nakikinig at alerto kayong sumusubaybay sa ating mga talakayan. Mga anak, ang kagustuhang maging bahagi ng paglutas sa mga simpleng issue o problema ay hindi nakabatay sa edad. Bata man o matanda ay maaaring maglaan ng panahon at lakas upang mapagaan ang bawat sitwasyon. Sa kabila ng inyong murang edad, maaari ninyong panatilihing bukas ang inyong isip at puso upang maging bahagi ng solusyon. Mga anak, patuloy nating ibahagi ang ating kaalaman at kasanayan sa ikalulutas ng mga pagsubok na kinahaharap ng ating pamilya at ng ating komunidad. Tandaan natin, kinalulugdan ng poong may kapal ang mga taong mayroong dalisay na pagmamahal at malasakit sa kapwa. Ngayon ay dadako na tayo sa paksang pinamagatang tutugon ako sa mga pangangailangan ng aking komunidad. Maging alerto sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa, at aral sa buhay na makatutulong sa ating pagiging mabuting tao. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na sa ating bagong aralin, kaya naman mga anak, halina at simulan na natin. Bawat isa sa atin ay miyembro ng isang pamilya, at ang bawat pamilyang kinabibilangan natin ay bahagi naman ng isang komunidad na dapat mahalin at pahalagahan. Bawat komunidad ay mayroong mga pangangailangan sapagkat ang mga tao at pamilyang bumubuo rito ay mayroon ding mga pangangailangan. Mahalaga ang mga batayang pangangailangang ito upang mabuhay ng matiwasay. Sa pamamagitan ng mga babasahin kong clue, tukuyin ang mga pangunahing pangangailangan ng tao na inilalarawan sa bawat bilang. Kung kayo ay nakasubaybay sa ating Facebook livestream, ilagay ang inyong mga sagot sa ating Facebook chat box. Handa na ba kayo? Patingin naman ng thumbs up sa ating Facebook chat box kung kayo'y handang-handa na. Hayan, nakatutuwa naman mga anak, talagang kayo ay handang-handa na para sa ating panimulang gawain. Pakinggang mabuti ang unang clue. Ito ay nagbibigay ng nutrisyon sa ating katawan upang tayo ay maging malusog at masigla. Kung ang inyong sagot ay pagkain, tama kayo mga anak. Magtungo na tayo sa pangalawang bilang. Ito naman ang nagsisilbing proteksyon ng ating katawan laban sa init at lamig ng panahon. Ang sagot ba ninyo ay damit o kasuotan? Mahusay kung gayon. Para naman sa pangatlo at huling bilang. Ito ay istrukturang nagsisilbing kanlungan at proteksyon laban sa init at lamig ng panahon. Kung ang inyong sagot ay bahay o tirahan, tama ang inyong sagot. Ang pagkain, damit o kasuotan, at bahay o tirahan ay tatlo sa mga batayang pangangailangan ng tao upang mabuhay ng maayos. Maliban sa tatlong nabanggit,
Mahalagang salik din sa pagkakaroon ng matiwasay na pamumuhay ang edukasyon, hanap buhay, magandang kalusugan at kapaligirang payapa, malinis at ligtas. Tiyak ang kasiglahan ng isang komunidad kung ang mga pangangailangan ng mga taong kasapi nito ay natutugunan. Kung masigla ang pamayanan, sigurado ang pag-unlad nito. Mga anak, isaisip natin na ang pag-unlad ng pamayanan ay wala sa mga kamay ng isa o dalawang tao lamang. Sa halip, nakasalalay ang pag-unlad nito sa sama-samang pagsisikap ng bawat miyembro ng pamayanan upang mapunan ang ating mga pangangailangan. Mga anak, ating isapuso na ako, ikaw, kayo. Tayong lahat ay may pagkakataong magbahagi ng ating personal na kontribusyon sa pagtugon sa mga pangangailangan ng komunidad. Para sa ating susunod na gawain, magpapakita ako ng iba't ibang sitwasyon at tignan natin kung paano maiuugnay ang pangangailangan ng komunidad sa kakayahang tumulong ng mga mamamayan. Kung kayo ay nakasubaybay sa ating live stream sa Facebook page ng RTV Tarlac Channel 26, ilagay ninyo ang inyong mga kasagutan sa comment box. Para sa unang bilang, isang araw, naisipan ni Mimay na ayusin ang mga damit sa kanilang lumang aparador. Matagal nang hindi nagagamit ang mga damit, ngunit maayos pa ang mga ito at maaari pang pakinabangan. Wala nang ibang magsusuot ng mga ito. Samantala, mayroon namang donation drive para sa kanilang mga kababayan na nasalanta ng bagyo. Ano ang pwedeng gawin ni Mimay sa mga damit na ito? Kung ang inyong sagot ay pwedeng i-donate ni Mimay ang mga damit sa mga nasalanta ng bagyo, tama ang inyong sagot. Sa pamamagitan nito, kahit sa simpleng paraan ay makatutulong si Mimay sa pagtugon sa isa sa mga pangangailangan ng kanilang mga kababayan. Magtungo tayo sa pangalawang halimbawa. Kailangang matugunan ng mga residente ng Barangay Norte ang kawalan ng maayos na gulayan sa kanilang lugar. Dahil dito, maglulunsad ang konseho ng programang gulayan sa barangay. Paano makatutulong si Jello na mahikayat ang kanyang mga kapwa kabataan sa paglahok dito? Isa sa mga posibleng sagot ay, pwedeng mahikayat ni Jello ang kanyang kapwa kabataan sa pamamagitan ng pagpapalaganap ng impormasyon sa social media patungkol sa gulayan sa barangay. Sa pamamagitan ng makabuluhang paggamit ni Jello ng social media, maaaring mas maraming tao pa ang makilahok sa kanilang gawain ng kanilang barangay. Tignan naman natin ang ating pangatlong halimbawa. Mayroong banta ng dengue sa Purok 8 dahil sa mga maruruming kanal na pinamumugaran ng napakaraming lamok. Maliban pa riyan, ang kalusugan ng mga mamamayan ay apektado rin ng nalalanghap nilang mabahong amoy. Ano ang maaaring gawin ni Nikki at Nico matapos mapakinggan ng anunsyong magkakaroon ng malawakang paglilinis sa Purok 8 sa susunod na araw? Kung ang inyong sagot ay maaari silang lumahok sa isa sa gawang paglilinis sa Purok 8, kayo ay mahusay. Ang paglahok ni Nikki at Nico ay ang kanilang personal na kontribusyon upang matugunan ang pangangailangan ng kanilang purok sa malinis na kapaligiran kung saan walang banta sa kanilang kalusugan. Ilan lamang ang mga yan sa mga halimbawa ng mga personal na kontribusyon na maaari nating ibigay sa ating komunidad. Kayo, mga anak, paano ninyo natutugunan ang mga pangangailangan ng inyong pamayanan? Sigurado akong kayo rin ay mayroong personal na karanasan patungkol dito dahil natitiyak kong kayo ay mayroong pagmamahal at malasakit. Sa
Sa puntong ito ay mayroon kayong kwentong mapakikinggan. Habang kayo'y atentibong nakikinig sa ating kwento, suriin ang pangangailangan ng komunidad na maaaring matugunan ng pamilya sa kwento. Kung paano tutugon ang pamilya sa abot ng kanilang makakaya at suriin ang mahalagang mensahe ng kwento. Naniniwala kong handa na kayong makinig sa ating kwento kaya umpisahan na natin. Ang pamagat ng maikling kwentong aking isinulat para sa ating aralin ay Balita. Magandang gabi po, tatay! Bati ni Carla sa kanyang ama na kauuwi lang mula sa bukid. Mano po? Magandang gabi anak! Naway pagpalain ka ng poong may kapal. Sambit ni Tatay Cardo habang nagmamano ang bunsong anak. Halina kayo at kakain na tayo. Anyaya ni Nanay Catalina. Mauna na raw tayo, sabi ni Carlo. Hindi pa tapos ang online meeting nila. Sa pamamagitan ng isang panalangin, nagpasalamat ang mag-anak para sa biyayang nakahain sa hapagkainan. Masarap na pinakbet at inihaw na isda ang nakahanda sa mesa. Mayroon ding bagong pitas na saging at papaya bilang panghimagas. Lahat ng nakahain sa kanilang hapagkainan ay mula sa kanilang gulayan at palaisdaan sa likod bahay. Ang magkapatid na Carla at Carlo ang araw-araw nakatuwang ni Nanay Catalina sa pangangalaga ng kanilang gulayan habang si Tatay Cardo naman ay nasa bukid. Mayroon po akong napanood na balita sa telebisyon kanina. Panimula ni Carla. Mayroon pong binuksang community pantry sa Maginhawa Street sa Quezon City. Ano naman ang community pantry na iyan, anak? Magkasabay na tanong ng kanyang mga magulang. Pagkain po ang pangunahing makikita sa community pantry. Kwento ni Carla. Libre po ito sa lahat ng mga nangangailangan. Magandang pagkakataon din po ito para sa lahat ng mga nais tumulong nang walang hinihintay na kapalit. Kailangan talaga nating magkaisa ngayong panahon ng pandemya, lalo na at marami tayong mga kababayang nawalan ng trabaho. Komento ni Nanay Catalina. Makatutulong talaga ang community pantry, lalo na at ang pagkain ay isa sa mga pangunahing pangangailangan ng tao. Ang mensahe po ng community pantry ay magbigay ayon sa kakayahan at kumuha batay sa pangangailangan. Pagpapatuloy ni Carla. Naging inspirasyon po ito sa maraming tao. Ayon po sa balita, marami na pong mga individual ang nagbukas ng community pantry sa iba't ibang lugar sa ating bansa. Parang makabagong bayanihan pala ito, anak. Sabi naman ni Tatay Cardo. Mayroon na bang community pantry dito sa lugar natin? Bago pa makasagot si Carla ay pumasok na sa silid kainan ang kuya niyang si Carlo. Magandang gabi po. Narinig ko po yata ang community pantry. Magiliw na nagmano si Carlo sa kanilang mga magulang. Umupo na siya at tahimik na nanalangin. Masiglang ikinikwento sa amin ni Carla ang tungkol dyan. Sagot ni Nanay Catalina. Maganda nga ang konsepto ng community pantry. Pinaaalala nito ang pagtutulungan at pagmamahal sa kapwa. Mayroon din po akong ibabahaging balita. Tugon ni Carlo. Bukas po ng umaga, sisimulan na rin ang community pantry dito sa atin. Tatawagin po itong Mongkada Community Pantry. Pumalakpak si Carla sa labis na tuwa. Talaga po, Kuya Carlo? Tama ang iyong narinig. Nakangiting sagot ni Carlo. Nakahanda na ang magiging pwesto ng community pantry. Naayos na rin namin ang magiging daloy nito. Tatay, Nanay, maaari po ba tayong makiisa rito? Tanong ni Carla.
Nagningning ang kanyang mga mata sa labis na pananabik. Oo naman, anak. Magkasabay na sagot ni na Tatay Cardo at Nanay Catalina. Magbibigay tayo ng inani nating kamote. Nakangiting sabi ng kanilang ama. Magbibigay rin tayo ng inani nating kamatis at talong. Nakangiting sabi ng kanilang ina. Carla, isama na rin natin ang mga bunga ng pananim mong okra at sitaw. Opo, samahan na rin po natin ng mga buto ng gulay na maaari nilang itanim. Masiglang sambit ni Carla. Hindi mailarawan ang kasiyahan sa kanyang puso. Tatay, Nanay, Kuya Carlo, maraming salamat po. Maraming salamat sa pagbabahagi ng inspirasyon, Carla. Ang tugon naman ng kanyang buong pamilya. Mga bata, atentibo ba kayong nakinig sa ating kwento? Kung ang inyong sagot ay, opo, atentibo po kaming nakinig sa ating kwento, mabuti naman kung ganon. Natitiyak kong naunawaan ninyo ang kwento at masasagot ninyo ng tama ang bawat katanungan. Muli, ilagay ninyo ang inyong mga sagot sa comment box kung kayo ay nakasubaybay pa rin sa ating Facebook livestream. Para sa unang tanong, anong pangangailangan ang maaaring matugunan ng Mongkada Community Pantry? Kung ang inyong sagot ay pangangailangan sa pagkain ang maaaring matugunan ng Mongkada Community Pantry, tama ang inyong sagot. Isa ang pagkain sa mga pangunahing pangangailangan ng bawat tao at ng bawat komunidad. Para sa pangalawang tanong, anong katangian ang taglay ni Carla at ng kanyang buong pamilya? Kung ang inyong sagot ay si Carla at ang kanyang buong pamilya ay mapagbigay at handang tumugon sa pangangailangan ng kanilang komunidad, kayo ay mahusay. Hindi sila nagdalawang isip na tumulong sa kanilang mga kababayan sa pamamagitan ng pagbabahagi ng kanilang mga ani sa bukid at gulayan sa likod bahay. Para sa pangatlo at huling tanong, kung ikaw si Carla, magdudulot ba ng inspirasyon ang magandang balitang napanood mo sa telebisyon? Kung tulad ni Carla ay makararamdam ka rin ng inspirasyon tungkol sa makabagong bayanihan, natutuwa akong malaman yan. Tunay nga namang bawat isa sa atin ay mayroong maibabahagi sa ating pamayanan. Ang ating oras, talento, kasanayan at iba pang personal na kontribusyon. Bawat maliit o simpleng pamamaraan ng pagtulong ay magiging napakalaking hakbang kung ang mga ito ay ating pagsasama-samahin. Naway maging instrumento rin tayo ng poong may kapal upang magpalaganap pa ng kabutihan sa ating sariling pamilya at sa komunidad na ating kinabibilangan. Mga anak, ingatan at panatilihin nating busilak ang ating pusong nagpapasalamat, nagmamahal at nagmamalasakit. Mahalagang tandaan natin ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Una, ang bawat komunidad ay mayroong iba't ibang pangangailangang dapat matugunan. Pangalawa, wala sa kamay ng isa o dalawang tao lamang ang pag-unlad ng komunidad. Bawat isa sa atin ay may tungkuling tumulong sa pagtugon sa mga pangangailangan ng ating pamayanan. At ang pangatlong konseptong mahalagang tandaan, mahalaga ang personal na kontribusyon ng bawat mamamayan sa pagpapabuti, pagpapaganda, pagpapagaan at pagpapaangat sa kalagayan ng komunidad. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinakikita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat ay ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Mga anak, ipagpatuloy ang magandang asal na ito
na hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay mayroong natutuhan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng maikling pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa ating Facebook Live, gamitin ang Facebook chat box para sa inyong mga kasagutan. Para naman sa mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo, ihanda ang inyong panulat at sagutang papel. Mga anak, unawain ang panuto ng ating maikling pagsusulit. Isulat ang tama kung ang ipinahahayag ng pangungusap ay wasto at mali naman kung hindi. Una, isa sa mga susi ng kaunlaran ng komunidad ay ang mga proyektong tumutugon sa mga pangangailangan ng mga kasapi nito. Kung ang inyong sagot ay tama, mahusay! Pangalawa, mahalaga ang pagmamahal at malasakit ng mga mamamayan upang matugunan ang mga pangangailangan ng komunidad. Kung ang inyong sagot ay tama, magaling! Pangatlo, bata man o matanda ay maaaring makiisa sa mga layunin ng pamayanang kanyang kinabibilangan. Kung ang inyong sagot ay tama, nakuha na naman ninyo ang tamang sagot. Pang-apat, matutugunan ang mga pangangailangan ng komunidad kung ang mga miyembro nito ay hindi nagkakaisa. Kung ang inyong sagot ay mali, iyan nga ang wastong sagot. Panglima at huling bilang, isang mahalagang hakbang ang pagtukoy sa mga pangunahing pangangailangan ng komunidad na dapat tugunan. Kung ang sagot ninyo ay tama, napakahusay talaga ninyo! Mga anak, binabati ko kayong lahat sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot sa ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga anak, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheet. Inaasahan kong masigasig ninyo itong sasagutin sa abot ng inyong makakaya. Sakali mang kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Isang leksyon na naman ang ating natapos. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutuhan sa araw na ito ay inyong maisasabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa homeroom guidance sa ikalimang baitang, Binibining Zarina S. Gasias, sumasahimpapawid sa bayan ng Mongkada at nagpapaalalang, piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli!
for today. Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Mas Talino Grade 4 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo Here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC. Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. Your partner in education this time of pandemic. Good afternoon, grade 8 learners. How are you doing today? I hope everyone is doing great. You are listening or watching to the radio or TV station committed to serving quality education in the comfort of your home. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26 and Channel 100 on Converge Cable, simulcast over Radyo Pilipino DZTC 828 and streamed live on Facebook page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. I am Mr. Jeremiah N. Gakutan, your teacher broadcaster for today, broadcasting live here in Victoria, Tarlac. Join me for another 25 minutes of fun and learning in English, grade 8. In the last two episodes with teachers Andrea and Roseanne, you were able to synthesize essential information found in various sources. This afternoon, we will unfold and learn a new lesson in English 8, which is about composing effective paragraphs. So find a comfortable place while listening or watching to this episode. Let me ask you this question, students. From the choices on your screen, how do you react when you are asked to compose a paragraph? Is it letter A, B, C, or D? Well, you maybe are good at writing paragraph if you choose letter D. That's nice. However, if you choose letters A, B, or C, probably you have trouble or difficulty in writing paragraph. But this doesn't mean that you can no longer improve. In fact, many students also react this way before. Don't worry, at the end of this week's episode in English 8, you will learn how to write effective paragraph. So don't give up. Let's enhance your writing skill. At the end of this episode, you are expected to learn the following objectives. Number 1, define a paragraph. Number 2, identify the parts of a paragraph. And number 3, explain the elements of an effective paragraph. Let us start by defining a paragraph. In its simplest form, a paragraph is a group of sentences about one topic. It is a unit of composition that establishes oneness because it develops a main idea on its structure. And according to Courtauld in 2008, its purpose is to inform, to give an opinion, state facts, or even explain. Let us look at this example. Let me read the example first. There are 3 reasons why Canada is one of the best countries in the world. First, Canada has an excellent healthcare system. All Canadians have access to medical services at a reasonable price. And second, Canada has a high standard of education. Students are taught by well-trained teachers and are encouraged to continue studying at university. Finally, Canada's cities are clean and efficiently managed. Canadian cities have many parks and lots of space for people to live. As a result, Canada is a desirable place to live.
The question now, students, is, can we consider this as a paragraph? Absolutely yes, because it has a group of sentences in a particular topic which is about Canada. But take note, students, always remember that when you are writing a paragraph, the first sentence should be indented as shown by the arrow on your screen. Writing a paragraph is like making a delicious burger. You must put all the essential parts, the top bun, the lettuce, cheese, tomato, the meat, and other ingredients, and the bottom bun. Same through in writing paragraph. To make it effective, you must have three essential parts: the topic sentence, the body, which comprise the supporting details, and the concluding sentence. Let us find the content of each part. The burger has a top bun which represents the topic sentence in a paragraph. From the word itself, topic sentence states the main idea, which is the subject or the topic of the paragraph. It is actually the most important part which tells the readers the general idea of the whole paragraph. And as a main sentence, topic sentence controls the other sentences in the paragraph. Take note, students, that topic sentence may be placed in the beginning, middle, or at the end of the paragraph. But in most cases, topic sentence is placed at the beginning. Let us go back from our previous example a while ago. Which do you think is our topic sentence? Exactly. The first sentence is our topic sentence. The entire paragraph is about Canada. But generally, the main idea is about the 3 reasons why Canada is one of the best countries in the world. Let's proceed to the second part. The middle part of a burger has different ingredients such as lettuce, tomato, cheese, meat, and more to make it more delicious, right? Same true in composing paragraph, students. To make it effective, you need to spice it with supporting details. What is supporting detail? To explain the topic sentence and make it more meaningful, supporting details add information by giving specific details, facts and examples, or even reasons. You may compose of at least 3 to 5 sentences as your supporting details to the topic. Let us go back to our example. Which do you think are our supporting details? Since the topic sentence focuses on the 3 reasons why Canada is one of the best countries in the world, the supporting details explain or reason out this idea. These are presented in the succeeding sentences as shown on your screen. To complete the burger recipe, you need to put the burger's bottom bun. Also, to complete your paragraph, you have to put a concluding sentence. Conclusion is the final sentence that summarizes or recalls the ideas presented in the whole paragraph. Remember, when writing conclusion, you need to express the same idea as the topic sentence, but it should be written in different words. Now, let's go back to our example. From our example, which is our concluding sentence? Exactly. Our concluding sentence is the last or final sentence. As a result, Canada is a desirable place to live. Because this statement summarizes the main idea of the whole paragraph, but it is written in different words. Now that you know what the paragraph is and its essential parts, the question is, how can you write an effective paragraph? You must follow 4 important elements. A paragraph must have a clear topic sentence, it must achieve unity, it must apply coherence, and it must be sufficiently developed.
First, let's discuss. To make a clear topic sentence, you should state the main point of the paragraph. You should give the reader the sense of direction for the succeeding content of your paragraph. Second, your paragraph should be unified around a main point. What is unity? Unity refers to singleness or oneness of purpose. Therefore, your entire paragraph should focus on one single idea. Next, an effective paragraph also applies coherence. Coherence is a smooth movement from one idea to the next in the paragraph. How would you make it? You can make it by arranging your sentences through chronological order, physical order, order of importance, and among others. Also, it is necessary to use transitional words to connect supporting details in a paragraph to help the readers find the relationship between sentences. Depending on your paragraph, you can use the following transitional words and phrases on your screen to arrange your ideas. Finally, an effective paragraph must be sufficiently developed. You can achieve this by not limiting your paragraph to a set number of sentences. To make a sufficient paragraph, you may include examples, site work, definition, describe, analyze, and organized ideas in your details. Now let me have another question. Let us go back to our previous example. Can we consider this as an example as an effective paragraph? Yes. First, the topic sentence in this paragraph is clear and it focuses on the 3 reasons why Canada is one of the best countries in the world. Second, unity is also achieved by giving details that are only about Canada. Third, by using the transitional words in our paragraph like the word first, second, finally, and as a result, if you have noticed these words, coherence is also applied. And finally, the paragraph cites enough information about the topic so this paragraph is sufficiently developed. Amazing, right? Now that you have the ideas on how to compose effective paragraphs, let's try to find out how well you understood our lesson. Are you ready for our activity? Now let's have activities. Please grab your activity sheet and let us answer activity number 1. Let us take note. Here is our direction. On the blank provided before the number on your activity sheet, write true if the statement is correct and false if it is incorrect. You may also comment your answers on our Facebook Live, students, if you are watching our Facebook Live. I will read the statements once, so listen attentively and analyze carefully. Let's proceed to number 1. Number 1. A paragraph is a group of sentences about one topic. True or false? What is your answer? If your answer is true, you're right. Number 2. A paragraph should be unified around a main point. The answer for number 2 is true. Good job. Let's proceed to number 3. The topic sentence tells the general idea of the paragraph. The topic sentence tells the general idea of the paragraph. True or false? What's your answer? Did you write true? If yes, you got the correct answer. Let's proceed to number 4. A detail that does not support the idea belongs to a paragraph. True or false?
Alright, the answer for number 4 is false. Remember students that only the details that support the main idea belong to a paragraph. Let's proceed to number 5. A concluding sentence recalls the main idea using different words. Number 5. Did you write true? If yes, you got it right. Let's proceed to number 6. The concluding sentence is often seen in the first sentence of the paragraph. True or false? Okay, the correct answer for number 6 is false. Remember students that the concluding sentence is often seen in the last or final sentence of the paragraph. Let's proceed to number 7. Unity and coherence are necessary in paragraph writing. True or false? What is your answer? The answer for number 7 is true. Very good. Let's proceed to the last number, number 8. It is not necessary to use transitional words and phrases to connect supporting sentences in a paragraph. True or false? Okay, for number 8, the correct answer is false. Why? Because transitional words and phrases are necessary and important to connect supporting sentences in a paragraph and to achieve coherence. How's your score, dear students? If you got most or even all of the correct answers, that's great. But if not, you still have the chance on the next activities. So let us now apply the concepts by answering activity number 2. Let us apply. This activity is divided into 3. For activity 2A, the instruction is read and analyze the paragraph. Determine its parts, encircle the topic sentence, underline the supporting details, and box the concluding sentence in your activity sheet. Let me read the paragraph for you. While reading, you may identify the topic sentence by encircling it, the supporting details by underlining them, and the concluding sentence by boxing it. Let me read it first. There are several significant health risks associated with smoking. First, the connection between smoking and cancer is well known. This was demonstrated by the World Health Organization in 2018, where lung cancer was the most common form of cancer globally, with 2.9 million cases recorded, and most of the cases were due to smoking. Secondly, smoking is associated to other lung diseases like emphysema and bronchitis. Moreover, smokers have a higher chance of developing heart disease. Lastly, there is an ample research that even passive smoking has a long-term health consequences. Clearly, smoking is a dangerous habit and can be stopped. You may now finalize your answers by encircling the topic sentence, underlining all supporting details, and boxing the concluding sentence. You have few seconds. Alright, are you done, students? Let us find out if your answers are correct. What is the topic sentence in this paragraph? The main idea is the statement, there are several significant health risks associated with smoking. So the first sentence should be encircled. Did you get the answer? Very good. What about the supporting details? The next 5 sentences after our topic sentence are the details that support the main idea. So these sentences should be underlined as shown on your screen. And finally, what is our concluding sentence? Definitely, the final sentence which summarizes the content of the whole paragraph is, clearly, smoking is a dangerous habit
and can be stopped. So this sentence should be boxed. Alright students, did you get the answers correctly? That's remarkable. Now let's continue activity 2B. This activity will test you on the application of coherence. So this is our instruction. The following sentences are not in their proper order. Number the sentences to make a coherent paragraph. Then on each line, after each statement, write topic sentence, supporting detail, or concluding sentence to indicate the sentence's purpose. Finally, rewrite it in a paragraph form. Did you get our instruction? That's good. Now the items are now shown on your screen. By looking into the transitional words in the sentences, I am certain that you can arrange them properly and you can also identify its purpose correctly. I will give you a few seconds to decide on your answers. Alright, let's check. To make it coherent, the arrangement are now shown on your screen. So what is number 1? Washing your hands is a quick and easy process. And this sentence is labeled as our topic sentence. Number 2. First, turn on the water and hold your hands under it until they are completely wet. Third, next, rub or pump soap onto your hands and scrub both hands from fingertips to wrist until very bit of nail and skin has soap on it. And 4, finally, rinse your hands under the water until all the soap has come off. Numbers 2, 3, and 4 are labeled as our supporting details since these explain or add information about the steps on washing hands. Lastly, number 5 is our concluding sentence. None of these steps takes very long, but it is a good idea to save water by turning off whenever you are not actually using it. Did you get all the correct answers, students? Job well done. But wait, you're not yet done. On the space provided on your activity sheet, you still need to rewrite these sentences in a paragraph form. And you can do it after this episode. For now, let's proceed to activity 2C. This activity will test you on the application of unity. For our direction, the topic sentence for this paragraph is already given, followed by a number of details. Decide which details that support the topic sentence should be included to make a unified paragraph. Put a check on the blank for the given details that are related to our topic sentence. Our topic sentence is, my favorite place to visit is the beach. So, among the details that are given, which should be included as supporting details that support the topic sentence? Letter A, the beach is never crowded with people. Letter B, I really like swimming in the waves. Letter C, my parents let me stay up later in the summer. Letter D, moreover, I like playing in the smooth sand. Letter E, I don't like the foods sold at the cafeteria at the beach. Letter F, I also enjoy catching the crabs that come out of their holes in the beach. Or letter G, furthermore, I enjoy body surfing when I visit at the beach. Did you already check the items that support the topic sentence? Okay, let us now check your answers. Out of these details, which sentences support the main idea? As shown on your screen, if you checked the letters A, B, D, F, and G, you got it right. These details add information about our topic sentence. However, letters C and E do not support the main idea. How's your score, students? Did you get all these 5 items? Job well done.
But if not, you still have the chance to improve on our last activity, activity number 3, which is entitled, Let Us Strengthen. For our direction, find 2 examples of a short paragraph from a textbook or from the internet. Write them on the space or box provided on your activity sheet, then identify the parts of each paragraph. Encircle the topic sentence, underline the supporting details, and box the concluding sentence. But this activity will serve as your assignment. I hope that you have learned and enjoyed our lesson for today. In the next episode on Thursday with Teacher Brenda Lee, you will learn a lot more on the continuation of our lesson on composing effective paragraphs. If you have questions regarding our lesson, feel free to comment down your questions on our Facebook Live or YouTube channel of RTV Tarlac Channel 26, or you may directly contact your English teacher. Rest assured that we will answer your questions right after this episode, and we are more than happy to respond. Again, this has been your English teacher broadcaster, Sir Jeremiah from Victoria National High School, reminding everyone to keep safe while enjoying the rest of the day. Until next time! Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney! Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. Ang aking pagbati at paghanga sa inyong patuloy na pag-aaral. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac Channel 26 at sa DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Narito na ang paaralang walang sawang naglilingkod mula dito sa Bilyag Dipay, mula dito sa bayan ng San Manuel, mula sa bayan ng San Clemente, mula sa Santa Ignacio, mula sa bayan ng Victoria, mula sa lungsod ng Tarlac. Teacher Jury Andres Madriaga, ang inyong teacher broadcaster para sa ika-4 na baitang ng PE.
Matapos ang dalawang malagim na pandaigdigang digmaan na kumitil sa buhay ng maraming tao, ating natukoy ang ginawang pagsisikap ng mga bansa upang maiwasan ang muling pagkakaroon ng isang madugong digmaan. Sa tulong ng nabuong pangkat ng mga nagkakaisang bansa o United Nations, ay napaigting ang layuning mapalawak at mapanatili ang pandaigdigang kapayapaan. Magandang hapon sa inyo mga masisipag kong mga mag-aaral at sa lahat ng mga manonood at mga tagapakinig. Ako muli si Ginoong Charlie M. Peralta, inyong guro sa Aralan Lipunan Grade 8 na sumasahimpapawid mula sa Barangay San Pascual, Tarlac City sa tulong ng RTV Tarlac, Channel 26 at DCTC 828, Radyo Pilipino, Tarlac. Samahan niyo akong muli. Ating alamin ang tungkol sa mga ideolohiyang politikal at ekonomiko na hatid sa inyo ng Aral TarlakHenyo ng Schools Division of Tarlac Province. Ang ating talakayan ngayong araw ay alinsunod pa rin sa Most Essential Learning Competency na nasusuri ang mga ideolohiyang politikal at ekonomiko sa hamon ng estabilisadong institusyon ng mga lipunan. Handa na ba kayong matutong muli ngayong araw? Kung gayon ay handarin nyo na ang inyong mga sarili at ang inyong mga gamitan tulad ng papel, ballpen at learning material. Upang mas lalo ninyong maintindihan ang ating paksa, atin munang balikan ang nakaraang aralin na ating natalakay sa pamamagitan ng pagsagot ng inyong unang gawain. Narito ang panuto sa activity number 1. Piliin mula sa kahon o mula sa loob ng kahon ang salita o konseptong tinutukoy ng bawat bilang. Maaari niyong isulat ang salita sa chat box ng ating FB Live o kaya naman sa inyong sagutang papel. Handa na ba kayo? Number 1. Ito ay ang sangay ng United Nations na bumubuo ng mga batas at polisiya na ipinatutupad nito. Alin kaya sa mga sumusunod? Kung ang sagot nyo ay General Assembly, nakuha nyo ang tamang sagot. Number 2. Ito ay sangay ng United Nations na ang tungkulin ay ang pagtiyak ng kaligtasan at kapayapaan sa mundo. Ang tamang sagot ay Security Council. Number 3. Ang sangay na ito ay binubuo ng mga tauhang tagapangasiwa ng United Nations sa pagpapatupad ng mga gawaing pang-araw-araw. Ang tamang sagot ay Secretariat. Number 4. Ang pangunahing sangay na bumubuo ng mga polisiya nagbibigay ng rekomendasyon ukol sa mga usaping pang-ekonomiko, panlipunan at pangkalikasan. Ang tamang sagot ay Economic and Social Council. Number 5. Ito ay sangay na naitatag upang pangasiwaan ang 11 trust territories na nasa ilalim sa pangangalaga ng 7 kasaping bansa upang tulungan silang makamit ang kalayaan at matuto kung paano itataguyod ang kanilang sariling bansa. Ang tamang sagot ay Trusteeship Council. At ang panghuli, ito ay sangay na siyang nagpapasya sa mga kasong may kinalaman sa alitan sa pagitan ng mga bansa. Wala nang ibang tamang sagot kundi ang International Court of Justice. Nakuha niyo bang lahat ng tamang sagot, mga mag-aaral? Magaling kung gayon. Kung hindi naman ay huwag mag-alala pagpus bumawi sa ating susunod na gawain. Ang ating tatalakayin ngayong araw ay tungkol sa mga ideolohiyang politikal at ekonomiko. Pero bago ang lahat, alam niyo ba ang ibig sabihin ng salitang ideolohiya?
Narito ang kahulugan ng salitang ideolohiya. Ito ay mula sa salitang ideya, sa English is idea, o kaisipan na maaaring magdikta sa isang uri ng pamamahalang politikal o sistemang pang-ekonomiko. Uulitin ko lamang, ito daw ay maaaring magdikta sa isang uri ng pamamahalang politikal o sistemang pang-ekonomiko. Ito ay mga kaisipan na naglalayong magpaliwanag tungkol sa isang uri ng pamamaraan ng pamamahala na siyang iiral sa isang partikular na bansa. Ito rin ang magiging batayan ng mga tao upang sumunod sa itinatakdang mga ideolohiyang niyakap ng isang bansa. Ito ang kahulugan ng salitang ideolohiya. Ngayon naman ay mayroon tayong iba't ibang ideolohiyang sinusunod. Bawat bansa ay may kanya-kanyang ideolohiyang niyayakap o sinusunod. Ipinapahayag nito na tayong lahat ay may mataas na uring pagpapahalaga at mga kasagutan sa mga suliranin at pangangailangan ng mga mamamayan. Naaayon din ang mga ito sa kultura at kasaysayan ng bansa. Si Destutt de Tracy na nasa larawan, siya ang nagpakilala ng salitang ideolohiya bilang pinaikling pangalan ng agham ng mga kaisipan o ideya. Ngayon naman ay isa-isahin natin ano-ano ba ang mga kategorya ng ideolohiya. Ang unang kategorya ay ideolohiyang pangkabuhayan. Ito ay isang patakarang pang-ekonomiya ng bansa at paraan ng paghahati ng mga kayamanan para sa mga mamamayan. Nakapaloob dito ang mga karapatang makapagnegosyo, mamasukan, makapagtayo ng unyon, at magwelga kung hindi magkasundo ang kapitalista at mga manggagawa. Ito ay ang ideolohiyang pangkabuhayan. Pangalawang kategorya ay ang ideolohiyang pampolitika. Ito ay isang uri ng paraan ng pamumuno at sa paraan ng pakikilahok ng mga mamamayan sa pamamahala. Ito ay ang pangunahing prinsipyong politikal at batayan ng kapangyarihang politikal. Karapatan ng bawat mamamayan na bumuo at magpahayag ng opinyon at saloobin. Panghuling kategorya ay ang ideolohiyang panlipunan. Ito ay tumutukoy naman sa pagkakapantay-pantay ng mga mamamayan sa tingin ng batas at sa iba pang pangunahing aspeto ng pamumuhay ng mga mamamayan. Muli, mayroon tayong tatlong kategorya ng ideolohiya. Ideolohiyang pangkabuhayan, ideolohiyang pampolitika, at ideolohiyang panlipunan. Ngayon naman ay ating puntahan ang iba't ibang uri ng ideolohiya. Una, kapitalismo. Ang kapitalismo ay isang uri ng sistema na ang tao o ang mga tao ay may karapatang magmay-ari ng mga ari-arian at magtatag ng sariling kabuhayan. Batay ito sa doktrinang laissez-faire ni Adam Smith na tumutukoy sa hindi pakikialam ng pamahalaan sa takbo ng ekonomiya. Ito ay nakapaloob sa free enterprise o free market. Ang mga bansa na mayroong ganitong uri ng ideolohiya ay ang mga sumusunod: USA, Singapore, Philippines, Germany, Canada, at France. Pangalawang uri ng ideolohiya, demokrasya. Ang demokrasya ay hango sa salitang Griego na demos at krasya, na ang ibig sabihin ay mga tao at pamamahala. May dalawang anyo ang demokrasya. Ito ay ang tuwirang demokrasya at di tuwirang demokrasya.
Sa tuwiran, direktang ibinoboto ng mga tao ang gusto nilang pinuno ng batas. Sa dituwiran naman, inihahalal ng mga kinatawan o representative ng mga mamamayan ang mamumuno para sa pamahalaan. Ang mga bansang may ganitong uri ng ideolohiya ay ang mga sumusunod: Switzerland, Philippines, USA, Argentina, Bolivia, Brazil, Colombia at ang Chile. Pangatlong uri ng ideolohiya ay ang authoritarianismo. Ito ay isang uri ng pamamahala na kung saan ang namumuno ay may lubos na kapangyarihan. Makikita ito sa pamahalaan ng bansang Iran, kung saan ang namumuno ay siya ring puno ng relihiyon ng estado, ang Islam. May napakalawak na kapangyarihan na sinusunod ang mga mamamayan sa namumuno. Mayroong din tinatawag na konstitusyonal na authoritarianismo, kung saan ang kapangyarihan ng namumuno ay itinakda ng saligang batas. Ito ang tawag sa dating Pangulong si Marcos sa kanyang pamamahala sa ilalim ng batas militar noong taong 1972 hanggang magwakas ang batas militar sa taong 1981 at siya ay napatalsik bilang Pangulo noong ika-25th ng month of February 1986. At ang mga bansang mayroong ganitong uri ng ideolohiya ay ang mga sumusunod: Iran, Azerbaijan, Bahrain, Syria, at Hungary. Susunod na uri ng ideolohiya ay ang totalitarianismo. Ang pamahalaang totalitarian ay karaniwang pinamumunuan ng isang diktador o grupo ng taong makapangyarihan. Sa ilalim ng ganitong pamahalaan, may ideolohiyang pinaniniwalaan at may partidong nagpapatupad nito. Limitado ang karapatan ng mga mamamayan sa malayang pagkilos, malayang pagsasalita, at malayang pagtutol sa pamahalaan. Pati ang pagpapahayag ng relihiyon ay hindi lubusang sinasang-ayunan, ngunit hindi rin naman tahasang ipinagbabawal. Lahat ng desisyon tungkol sa pamamahala at kabuhayan ay nasa kamay rin ng iisang grupo o ng diktador. At ang mga bansang may ganitong uri ng ideolohiya ay ang China, USSR, North Korea, Myanmar, Cambodia, at Afghanistan. Ang susunod na ideolohiya ay ang komunismo. Ayon sa ideolohiyang ito, walang uri ang mga tao sa lipunan. Pantay-pantay ang lahat, walang mayaman at walang mahirap. Ang pangangailangan, pag-aari ng mga mamamayan at ng estado, ang produksyon na inilalabas sa mga pagawaan at lahat ng negosyo sa bansa. At ang mga bansa na mayroong uri ng ideolohiyang ito ay ang USSR, China, North Korea, Vietnam, Cuba, Bulgaria, Yugoslavia, at Czech Republic. At ang panghuling uri ng ideolohiya ay ang sosyalismo. Ito ay isang doktrina o sistema na nakabatay sa patakarang pang-ekonomiya na kung saan ang pamamalakad ng pamahalaan ay nasa kamay ng iisang tao. Ang pangkat nito ang nagtatakda ng pagmamay-ari at pangasiwa ng lupa, kapital, at mekanismo ng produksyon. Ang mga industriya at lahat ng mga kailangan sa pagpapabuti ng kalagayan ng mga mamamayan ay nasa kamay rin ng pamahalaan. Hangad ng sosyalismo,
ang pagkakamit ng perpektong lipunan sa pamamagitan ng pantay na distribusyon ng produksyon ng bansa. Binibigyan din nito ang pagtutulungan habang ang mahahalagang industriya ay pag-aari ng pamahalaan. Ito rin ay may katangiang naayon sa kapitalismo at komunismo. At ang mga bansa na mayroong ganitong uri ng ideolohiya ay ang mga sumusunod: China, Denmark, Finland, Netherlands, Canada, Sweden, Norway, Ireland, New Zealand, at Belgium. Muli, isa-isahin natin ang iba't ibang uri ng ideolohiya. Ano-ano nga muli ang mga ito? Kapitalismo, demokrasya, otoritarianismo, totalitarianismo, komunismo, at sosyalismo. Tandaan mga bata, ang mga binanggit ko o binanggit natin ay iba't ibang uri ng ideolohiya na ginagamit ng bawat bansa sa pamamahala ng kanilang mamamayan. Ngayon naman ay ang tanong ko sa inyo, sa inyong palagay, ano ang kahalagahan ng pagkakaroon ng ideolohiya sa isang bansa? Mahalaga ba ito o mahalaga ba sa isang bansa na mayroong ideolohiya? Mahalaga. Bakit? Sapagkat ito ay ang nagsisilbing paraan kung paano mapapamunuan ang isang bansa ng maayos at matiwasay. Ngayon naman, subukin nating sukatin ang inyong kaalaman ukol sa konsepto ng mga ideolohiyang ating tinalakay. Na ngayon ay ating sagutin ang pangalawang gawain. Narito ang gawain number 2. Dito, o dyan. Ito ang panuto. Piliin mula sa kahon ang sagotang papel. O kaya naman sa ating kapitalismo as Ibigyan kayo ng 5 segundo. Okay. At ang tamang sagot ay, na natin kung nakuha ng mga tamang sagot, ang mga salita na kabilang sa kapitalismo o tumutukoy sa kapitalismo ay malayang kalakalan. Tama, nakuha nyo ba yon? Paglikom ng kapital at kompetisyon. Otoritarianismo at totalitarianismo. Alin kaya sa mga salita na nasa ibaba ang deskripsyon ng authoritarianismo at totalitarianismo? Bibigyan ko kayo ng 5 segundo. Okay, atin ngayong iwasto ang inyong mga sagot. Ang mga deskripsyon o kaugnay sa authoritarian mahalaga ang estado. At para naman sa totalitarianismo, nandito ang sariling interes. Diktador ang pinuno. Limitado ang karapatan at pagtutol sa pamahalaan. Nakuha niyo bang lahat ng tamang sagot?
Magaling! Number 3. Komunismo at sosyalismo. Alin kaya sa mga salita o komunismo ay ang hindi prioridad ang pakikipagkalakalan. Yan ay sa komunismo. Kooperasyon sa halip na kompetisyon. Perpektong lipunan. So, natapos nyo bang lahat? Bawat ideolohiya ang ating pinag-usapan. Upang malaman ninyo kung ano bang ideolohiya ang ipinatutupad ng ating bansa. Na ang unang bahagi ng ating talakayan tungkol sa mga ekonomiko. Huwag niyong kakalimutan ang mga halagang aral na ating natutunan ngayong araw. Tandaan, muli, ako ang inyong guro, Aral Palipunan. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan,
in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, channel 26. Simulcast over DZDZ 828, Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney. Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac, channel 26. Professor on air. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na, yan ang mga isla sa Pilipinas. Kumusta ginigiliw kong mga mag-aaral? Muling sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo Mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at DZTC. 828 Radyo Pilipino. Ako ang inyong guro, Ginoong Orlando Santos Alejo Jr. sa sining pang-industriya ng ika-4 na baitang Sasamahan at gagabayan ka Gamit ang makabagong paraan ng komunikasyon.
Good afternoon, everyone, especially to our grade 8 learners. Welcome back to Aral TarlakHenyo, here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac, and on RTV Tarlac Facebook Live, and Converge Cable TV Channel 100. This is Raymond P. Panzo, your teacher broadcaster for Technology and Livelihood Education Grade 8, remotely broadcasting live here in Hirona, Tarlac. How are you doing today? I hope that you are all safe and in good health. I'll be with you for the next 25 minutes. So, join me in an exciting and informative learning experience in Crop Production 8. Before anything else, be sure you are in a comfortable and far from noise environment so that you can hear me loud and clear. Also, bring out and prepare your compendium of notes in Technology and Livelihood Education Crop Production 8, a pen and paper so you can take down notes as we go along with the lesson. Likewise, I'm inviting you to actively participate in our lesson. If you are watching our Facebook Live, you can type your answers on the chat box. And for those who are listening to the radio and watching TV, you can write your answers on a piece of paper. Are you ready? Very good. Before we begin, let's have a review. Do you still remember our last lesson? Yes, we discussed about the ways of processing farm waste. Now, can you enumerate the ways of processing farm waste? The different ways of processing farm waste are composting, compacting, liquefying, shredding, carbonizing, and incineration. Let's define them one by one. Composting. It is a method in which organic matter present in agricultural waste is decomposed by aerobically and anaerobically through a biochemical process and converted into humus. Let's proceed with compacting. The waste is compacted and compressed. How about liquefying? The wastewater from the farm are being treated in order to become reusable. Next is shredding. This is the breaking down waste into smaller parts. Next is carbonizing, the process by which solid residues with increasing content of the element carbon are formed from organic material, usually by pyrolysis in an inert atmosphere. And the last one is incineration, a modern and hygienic method of disposal or of dry refuse. I'm glad that you still remember our past lesson, which means you are now ready for the next lesson. Let's begin. Now let me ask everyone, what are these symbols? Good job. These are the symbols of reduce, reuse, and recycle. Do you have any knowledge about the 3 R's? 3 R's. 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 3
All right, let us enumerate them one by one. The three R's are reduce, reuse, and recycle. Now, let's first discuss reduce or useless. Reduce means to minimize the amount of waste we create. The best way to manage waste is to not produce it. This can be done by shopping carefully and being aware of few guidelines. Number one, avoid overpackaged goods, especially ones packed with several materials such as foil, paper, and plastic. They are difficult to recycle. Plus, you pay more for the package. Number two, avoid disposal goods such as paper plates, cups, napkins, and lighters. Number three, throwaways contribute to the problem and cost more because they must be replaced again and again. Let's proceed with number four. Buy products in bulk. Larger, economy-sized products or ones in concentrated from useless packaging and usually cost less per ounce. Let's proceed with number five guidelines. Use cloth napkins instead of paper napkins. You can make small cloth napkins out of everyday materials you found around the house. How about number six? Use a dishcloth instead of paper towels. Say goodbye to wasteful, single-use paper products and try these sustainable alternatives like sponge and linens. And number seven, buy durable goods, ones that are well built or that carry good warranties. They will last longer, save money in the long run, and save landfill space. Now, let's proceed with reuse or use again. It means using items more than once. It makes economic and environmental sense to reuse products. Sometimes it takes creativity. Here are some ways to reuse products. Number one, reuse products for the same purpose. Refill coffee, sugar, and powdered milk containers. Likewise, reuse water bottles and milk tea bottles from restaurants and milk tea shops. Number two, save paper and plastic bags and repair broken appliances, furniture, and toys. Guideline number three, sell old clothes, appliances, toys, and furniture in garage sales or ads, or donate them to charities. There are many people in need of usable clothing. You better give it to charities. Likewise, when you donate your clothes, you are saving the environment from a lot of harm. Number four guideline. Use resealable containers rather than plastic wrap. The reusable, resealable containers can be greener way to go. You can reuse it for food and other stuff in the house.
Let's proceed with guideline number 5. Reuse grocery bags or bring your own cloth bags to the store. Do not take a bag from the store unless you need one. And number 6 guideline, reuse products in different ways. The third and last R is recycle or do again. It means putting a product to a new use instead of throwing it away. Recycling is a series of steps that takes a used material and processes, remanufactures, and sells it as new product. Begin recycling at home and at work. We can use the following guidelines in recycling. Number 1, buy products made from recycled materials. Look for recycling symbol or ask store managers or salesmen. Number 2, buy products made from material that is collected from recycling in your community. Number 3, use recycled paper for letterhead, copier paper, and newsletter. This will reduce the consumption of paper in the office, school, or home. The last guideline is consider purchasing recycled materials and work when purchasing materials for office supply, office equipment, and manufacturing. Now, here are the 5 benefits of reducing, reusing, and recycling. Number 1, it prevents pollution caused by reducing need to harvest new raw materials. Proper disposal and recycling will prevent water and soil contamination and its potential adverse impact on public health. Practicing reusing, reducing, and recycling will prevent water, air, and land pollution. Number 2, 3R saves energy. It lessens the use of newer resources and energy, making more efficient use of resources. It promotes resource efficiency by using the already available resources that are used multiple times, reprocessed, or entirely reduced. Number 3 benefit, it reduces greenhouse gas emission that contribute to global climate change. Generally, 3Rs produces less air and water pollution than manufacturing with new materials. Number 4, it helps sustain the environment for future generation. Reducing, reusing, and recycling reduce the amount of water we produce, as this is the best way to help conserve the environment for the future generation. Number 5 benefit is it saves money. Using the waste from one process as raw material in another will save you money, time, and energy. Now, what do you think is the importance of reducing, reusing, and recycling, or 3Rs?
Very good. Practicing 3 Rs is the fundamental element in the hierarchy of waste management, which stands again for reduce, reuse, and recycle. This practice plays a vital role in reducing waste, helping to minimize the negative impact in our environment. Likewise, 3 Rs help to cut down on the amount of waste we throw away. They conserve natural resources, landfill space, and energy. Plus, the 3 Rs save land and money. Communities must practice reduce, reuse, and recycle. Now, my dear learners, I know you learned a lot today. So, let's do a recap. Define 3 Rs. Great job! The 3 Rs are reduce, reuse, and recycle. All of this helps to cut down the amount of waste we throw away. Reduce means use less, while reuse means use again, and recycle means do again. These processes conserve natural resources, landfill spaces, and energy. Plus, the 3 Rs, or reduce, reuse, and recycle, save land and money, which communities must use to dispose the waste in landfills. Now, what are the 5 benefits of reducing, reusing, and recycling? Very good. Number 1, it prevents pollution caused by reducing need to harvest new raw materials. 3 Rs also saves energy. Number 3, it reduces greenhouse emission that contribute to global climate change. It also helps sustain the environment for future generation. And lastly, 3 Rs saves money. Good job! I hope you learned something new from our lesson for today, which you can also apply and use in your daily living. At this point, my dear learners, let us see how well you understand the lesson. Kindly get a piece of paper and pen. This is a multiple choice quiz. It only consists of 5 items. Don't worry, I will read the questions and the choices twice. Write the letters of your answers. Are you ready? Okay, let's start. Item number 1. This is the action or practice something smaller or useless, resulting to a smaller amount of waste. A. Reduce. B. Reuse. C. Recycle. Again, this is the action or practice something smaller or useless, resulting to a smaller amount of waste. A. Reduce. B. Reuse. C. Recycle. Let's proceed with item number 2. An action or practice of using an item, whether for its original purpose or to fulfill a different function, is blank. A. Recycle. B. Reduce. C. Reuse. Again, an action or practice of using an item, whether for its original purpose or to fulfill a different function, is blank. A. Recycle.
B. Reduce. C. Reuse. Let's proceed with item number 3. How do you call the process of conserving waste materials into new materials and objects? A. Recycle. B. Reuse. C. Reduce. I'll repeat number 3. How do you call the process of conserving waste materials into new materials and objects? A. Recycle. B. Reuse. C. Reduce. Let's proceed with item number 4. The 3 R's stands for blank. A. Reduce, replace, recycle. B. Reuse, recycle, recover. C. Reduce, reuse, recycle. Again, the 3 R's stands for blank. A. Reduce, replace, recycle. B. Reuse, recycle, recover. C. Reduce, reuse, recycle. And the last item, item number 5. What does reuse means? A. Use again. B. Do not use again. C. Sell it. Again, what does reuse means? A. Use again. B. Do not use again. Or C. Sell it. Alright, that's our short quiz for today. Are you ready to check your answers? These are correct answers. Number 1, A. Reduce. Number 2, C. Reuse. Number 3, A. Recycle. Number 4, C. Reduce, reuse, recycle. Number 5, A. Use again. Okay, counter score. For those who got 5, very good. For those who got 4 and 3, good. For those who got 2 and below, it's okay. Don't lose hope and keep on trying. Please get your compendium of notes in TLE Crop Production 8 and review your answers. That was a great learning experience with you. Hopefully, you enjoyed our lesson for today. Thank you for listening. I will be glad to be with you again soon on our next episode for another exciting topic. This is Project Shine, Aral TarlakHenyo. Brought to you by the Department of Education, Division of Tarlac Province, in cooperation with DCTC 828 AM station. Sponsored by our ever-supported Congressman, Charlie Cuanco of the 1st District. Always remember our hashtag in technology and livelihood education. We aim for skills, knowledge, and progress in TLE. Again, I am Teacher Raymond, your grade 8 TLE anchor teacher. Don't forget to follow our health protocols. Always wear your face mask and wash your hands regularly. Stay safe, everyone. Until next time, and goodbye.
Sa pagnanais na mapigilan ang ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras. Alam niyo ba na ang kinikilalang Guinness Book of World Records holder bilang pinakamaliit na commercially harvested fish ay isang sinarapan? Ito ay matatagpuan lamang sa Pilipinas, sa Lake Buhi sa Bicol River. Isa itong uri ng goby na may transparent na katawan na may sukat na 12.5 mm. Alam mo na, yan ang sinarapan. This is my story. Ano ang kwento ng buhay mo? Malungkot? Masaya? May kababalaghan? O puno ng aksyon? Ang bawat kwento ng kapwa nating Pilipino ay mahalaga. This is my story. Sama-sama nating ibahagi ito upang magbigay aral at inspirasyon sa ating lahat. This is my story. This is my story. Hosted by Mitch Desunia. Tuwing Sabado, alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Mapapakinggan dito sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. This is my story. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. your partner in education this time of pandemic.
blessed and good day to all the grade 8 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo, here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC, Radyo Pilipino, Tarlac. I'm your teacher broadcaster, Jeffrey C. De Jesus, honored to be with you this afternoon for another Learning on Air in Physical Education Aids. So ready na ba kayo? Then let's! But before that, I just want to make some important reminders. Make sure that you are in a quiet, relaxed, and comfortable place while listening and learning with all our broadcasts. And also, make sure that you have a copy of your module or compendium of notes to better understand our lesson for today, which is Nature and Background of Swakuswa and Basic Steps Used in Swakuswa Dance. Again, our topic is all about nature and background of Swakuswa and basic dance steps used in Swakuswa dance. And after today's lesson, you are expected to understand the nature and background of Swakuswa, perform the basic steps used in Swakuswa dance, and also create a journal of your family's documentation in dancing Swakuswa. But before that, let us have some quick activity or quiz related to our last topic, which is the sakuting. So kindly get your learning activity sheets or your 2Ps or pen and paper. And for those who are watching live on FB, you may comment down your answers for these questions, okay? So are you ready? And here are the instructions and questions. The first one, blank is a social dance from Abra which was influenced by the Chinese. Is it A, Binislakan, B, Tokuting, C, Pangalay, or D, Swakuswa? So what do you think is the answer? And the answer for that is, all right, it's letter B, sakuting. Number 2, what is the step pattern of waltz step? Is it A, heel place and close? B, step, close, step? C, step and hop? Or D, step and cut? All right, so the correct answer is, very good, it's letter B, step, close, step. For number 3 question, the following folk dances are classified as social dance, except letter A, Swakuswa, B, Binislakan, C, Tiklos, or D, Sakuting. So what would be the answer? All right, and the answer for that is letter A, Swakuswa. For number 4, what is the step pattern of chain step? Is it A, slide, cut, hop? B, step, close, step? C, step and hop? Or D, heel place and close? So the answer for that is, okay, it's letter B, step, close, step. And for the last question, what are the implements or props used in sakuting? Is it A, fans, B, bamboo poles, C, sticks, or D, banga? And the answer for that is, very good, it's letter C, sticks. If you got all the correct answers, great job. And I think you listened very carefully to your last episode, which was the sakuting. So now, we are going to discuss about Swakuswa. Okay, it's another dance from Mindanao, all right? So what is Swakuswa? So did you know that Sulu has large orchard
of or coconuts and pomelos, as well as rice and root crops cultivated in the fields. Pomelo fruits are a significant source of income for Sulu residents. Swakuswa dance was born out of their reliance on pomelo fruits as a source of income. And also, Swa's gentle leaves, slender stems, and attractive fruits are compared in the dance's movements, and a bouquet of fragrant flowers to a lady. The couple sings while clapping two white fans, which show rustling leaves in the wind during the performance. So let's move on to the history of the dance. So for the researcher, we have Ramon A. Obutan. All right. And Ramon A. Obutan is also one of our national artists for dance. Okay. Moving on, for the meaning of the dance is my pomelo tree. All right. Next is the dance culture. So for Swakoswa, it is Muslim lowland or coastal. Most likely, the people are living in near the beaches. Okay. Next is the influence. So Swakoswa influenced by the Chinese, Malaysian, and Indonesian. So the Swakoswa is considered as a courtship dance that originated in Hulo Sulu. Okay. So that's all for the history of the dance. Now let's move on to the dance properties. First off is the costume for female. For the top or barawasi, it is a traditional loose blouse, long sleeves with deep plunging keyhole neckline. For tawal or katiyu, it is a loose Chinese pants with a 10-inch soft white band attached on a wide waist. Next is the siyag. It is a separate wraparound malong of rich material strung over the right shoulder across the chest and hanging on the left side. We have also the headpiece of the female. So technically, we have three kinds of headpieces. We have the first is gold or brass filigree called tusok. Second is a paper bills pasted on slender sticks. And third is the pasteboard cutouts in front, 8 to 10 inches high. As you can see here are the different properties for female. We have the barawasi, which is the blouse. We have also the sawal, which is the pants. The headpiece, I think it's paper bill, all right? And siyag or the malong. We have also some accessories used by the female, like the old or imitation gold earrings. We have also the necklace, bracelets, and white pants. So let us move on to the costumes for male. For the top or bajo, it is a short waist collarless shirt, open front. Next is the sawal, similar to the pants of the female, but in darker colors and border designs. All right, so as you can see here, the costumes for the male. We have the bajo, the sawal, the fan, and the siyag or the malong. Okay. We have also accessories for male. We have the mani belt, the sarok hat, and the fan. So since we are done with the properties and history of Swakoswa, we are going to talk about the basic steps used in Swakoswa dance.
So the first one is this step. All right. It is to advance or recede by raising or moving one foot to another resting place. So how to do the step? So kindly watch this short video. All right. So it's just like a basic step. It can be forward, stationary, backward, and sidewards. Okay. The next is the blacking. The step pattern of blacking is heel place and close. How to do the blacking? Please watch this video. Alright, and that's all. Let's repeat that one. Heel place and close. Heel place and close. Alright. The next one is cross step. The step pattern is cross right foot in front of left foot and step. So to understand what is cross step, so please watch this video. Alright, so cross step, cross step, cross step. And to the left, cross step, cross step. Okay. So the next one is the mincing. The step pattern of mincing, with heels raised, take tiny steps as necessary. So how to do the mincing? Please watch this next video. So just remember, in doing the mincing, raise your heels, all right? So the next one is the pivot. Step right or left foot, then turn your toe. Next is the raise. Lifting the right or left foot up. I prepared a short video showing the combination of the two, pivot and raise. Alright, so let's watch this video. Okay, the right foot is the pivot and the left foot doing the raise. It's like that one. Alright. Next is the place. So to touch the floor lightly with the toes of one foot. So how is it? So just like in this video, you just need to place, all right, or slightly forward your right or left foot. And the last one, we have the stomping. Bring down the foot forcibly and noisily on the ground. So just like this next video. All right. So that's all for the basic steps used in SWACO1. So now, kindly get your learning activity sheets again, and we will have a short quiz related to the history and basic steps used of SWACO1. All right? So are you ready now? Oh, by the way, if you're watching live on FB, you may comment down your answers, all right? So the first question is, what is the meaning of SWACO? Is it A, my coconut tree? B, my pomelo tree? C, my mango tree? Or D, my banana tree? And the correct answer is, you get it right. It's letter B, pomelo tree. Next, what do you call the male headdress used in SWACO? Tarok hat? B,
bandana? C. Crown? Or D. Kopya? So the answer for that is, alright, it's letter A, sarong hat. Number 3, where is the place of origin of Swakuswa? Is it A, Tawi-Tawi, B, Maguindanao, C, Davao, or D, Sulu? Alright, and the answer for that is letter D, Sulu. Number 4, what is the step pattern of blacking? Is it A, place and close, B, step, close, step, C, step and hop, or D, step and cut? Okay, and the answer for that is, of course, it's letter A, place and close. And for the last question, what is the step pattern of cross step? Is it A, cross right foot in front of left foot and step, B, step right, cross left foot in front of right and step, C, cross right foot and hop left foot, or D, step right foot and cut left foot? And the answer for that is, alright, it's letter A, cross right foot in front of left foot and step. So if you got all the correct answers, good job. And I think you are now ready to take this to another level. Well, speaking of next level, we are going to talk about the interpretation of dance literature of Swakuswa. So we're ready to dance Swakuswa? Okay, so let's move on to the interpretation of dance literature of Swakuswa. So basically there are 13 figures, but we're going to discuss the first 3, which is the introduction, figures 1 and 2. And by the way, if you just tune in, watching to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, channel 26, simulcast over DZTC, Radyo Pilipino, Tarlac. And our topic is all about the nature and background of Swakuswa and basic steps used in Swakuswa dance. And for you to be more with all our broadcasts, please like share our Facebook page, which is RTV Tarlac, channel 26. Alright, so let's move on to introduction. So throughout this figure, the knees are slightly bent and turned outward. Arms extended sideward with fan in each hand. So how to do the introduction? Please watch this video. Alright, so basically the introduction is more on bowing, or in Tagalog, saludo. Alright, because in every folk dance, dancers should bow during, before and after the performance. Okay. Next is figure number 1, letter A. Take 32 walks forward, turning the hands from the wrist down and up alternately on every count. It's just like doing the figure of 8. Bend the head sideward, right and left alternately in time with the hand movement. So how to do the figure number 1? So please watch this video. Alright, so I think you are familiar with the step that we discussed a while back. And as you can see, the movement of the hands. Suatu aku ang pandian
All right. And that's all for figure number 1. And for the last figure for today, we have figure number 2. Letter A, place right heel forward, arm sideward, take 3 steps in place. Move hands as in figure number 1, or you're just doing the figure of 8. All right? Then letter B, place right heel 2 times. Then letter C, take 4 steps turning right about in place, arms and hand movement as in letter A. Then letter repeat all, finish the turn facing partner. So figure number 2, please watch this video. For a while. Okay. So as you can see here, we're just doing the blacking for the foot. Okay. Blacking 2 times, and then turn right about, and then repeat. All right. Okay. So I prepared the combination of the 3, the introduction, and figures 1 and 2. So the next video will show you the combination of the 3. And that will be the introduction and figures 1 and 2. So I think you are now ready to do the next figures for next episode, all right? So since we are aware about the nature and background of Swakoswa and even the basic steps used in Swakoswa dance, please check your learning activity sheet and turn the page on the self-check. And the question is, to what extent did you learn the dance in terms of cultural heritage, cultural values, movements, and cultural appreciation? And also make a reflection. So how is life connected to dancing? And explain. And kindly send your activities to respective MAPI teachers. All right. And our next PE episode will be on Thursday, June 17, 2021. And our topic is all about interpreting the dance literature of Swakoswa. Only here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC, Radyo Pilipino, Tarlac. I hope you learned a lot today. Once again, this is Jeffrey C. De Jesus from Tarlac National High School.
Please take care and God bless. Until next time. Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. Alam niyo ba na ang salitang yoyo at ang makabagong bersyon nito ay naimbento ng isang Pilipinong nagngangalang Pedro Flores? Taong 1920s nang dinala ni Flores ang laruang ito sa Estados Unidos. Sinimulan niya ang paggawa nito sa kanyang maliit na pabrika sa California at ipinakita sa mga tao ang iba't ibang tricks ng paggamit nito. Alam mo na, yan ang yoyo!
Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. Alam niyo ba na ang kinikilalang Guinness Book of World Records holder bilang pinakamaliit na commercially harvested fish ay isang sinarapan? Ito ay matatagpuan lamang sa Pilipinas, sa Lake Buhi sa Bicol River. Isa itong uri ng goby na may transparent na katawan na may sukat na 12.5 mm. Alam mo na, yan ang sinarapan. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo ng Schools Divisions of Tarlac Province. Hatid sa inyo ng RTV Tarlac, Channel 26 at DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Magandang araw! Narito na naman tayo, nagsisikap at nagpupunyagi na maging makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Kamusta kayo mga ginigiliw kong mag-aral sa ikasyam na baitang? Sana'y masaya, malusog at nasa maayos kayong kalagayan. Ang aking pagbati at paghanga sa inyong masidhing pagpupunyagi sa pagpapatuloy ng pag-aaral sa kabila ng hamon ng pagkakataon, ang COVID-19 pandemic. Ako ang inyong lingkod, May Yagdon, broadcasting live mula dito sa Kapas Tarlac. Narito ako upang samahan at gabayan kayong maunawakan ang ating aralin patungkol sa mga sektor at batas sa sektor ng agrikultura, partikular sa lupa. Bago pa man tayo magsimula sa ating talakayan ay may ilan lamang akong paalala. Una, siguruhin ninyong nasa isang lugar kayo ngayon na komportable at maayos na naririnig ang ating broadcast. Pangalawa, siguruhin ninyong na may laman ang inyong mga tiyan upang maging alerto ang inyong pag-iisip at mabilis na maunawaan ang ating aralin sa araw na ito. Sa puntong ito, nais kong kunin ninyo ang inyong module sa Araling Panlipunan para sa ating ikalimang linggo ng ika-4 na markahan, Module 5, na may pamagat, mga patakaran at programa upang mapaunlad ang sektor ng agrikultura. Ihanda rin ang inyong ballpen, notebook at sulating papel upang sa ganon ay maitala ninyo ang mahalagang impormasyon na aking mababanggit.
Gayon din ang ating mga gawain para sa araw na ito. Ang ating paksang aralin para sa araw na ito ay ang mga batas ng sektor ng agrikultura na may kinalaman sa lupa. Bago tayo magsimula sa ating talakayan ay alalahanin muna natin ang ating nakaraang aralin noong Huwebes. Natatandaan pa ba ninyo? Magaling kung ganon. Noong nakaraang episode, ating tinalakay ang suliranin sa sektor ng agrikultura. Malaki ang kontribusyon ng agrikultura sa paglago ng pambansang ekonomiya. Ngunit kapuna-puna ang mabagal na pag-unlad nito. Narito ang ilan sa mga natalakay natin noong nakaraang Huwebes, ang mga suliraning kinaharap ng sektor ng agrikultura, partikular sa pagsasaka, pangingisda at paggugubad. Sa pagsasaka, nariyan ang pagliit ng lupang masasaka, ang kakulangan ng pamahalaan na bumalangkas ng polisiya na magbibigay daan sa isang angkop na kapaligirang magpapalakas ng ating agrikultura ay isa sa mga kahinaan na dapat bigyang pansin ng ating pamahalaan. Isa pang suliranin ay ang kakulangan ng mga pasilidad at infrastruktura. Dito makikita natin ang mga teknolohiya ay makakapagbigay ng malaking tulong sa sektor ng agrikultura. Katlo, kakulangan ng suporta mula sa ibang sektor. Pagdagsa ng mga dayuhang kalakal at ang isa pa ay ang climate change. Iyan ay ilan lamang sa kinaharap na suliranin ng industriya ng pagsasaka. Hindi lamang ang pagsasaka ang may kinakaharap na suliranin, gayon din ang mga nasa sektor ng pangingisda. Isa sa problemang kinaharap nila ay ang mapanirang operasyon ng malaking komersyal na pangingisda. Ang epekto ng polusyon sa pangingisda, suliranin din ang malaking populasyon ng isang bansa, at kahirapan sa hanay ng mga mangingisda. Malaking hamon naman sa paggugubat ang mabilis na pagkaubos ng mga likas na yaman, lalo na sa ating mga kagubatan. At ngayon ay palagay ko ay handa na kayo para sa ating bagong talakayan. Inuulit ko, ang ating paksa ay tungkol sa mga sektor ng agrikultura na may kinalaman sa lupa. Pag-aaralan natin ang mga batas. Sa lahat po ng mga magulang at pag-aaral na nanonood at nakikinig ngayon sa ating broadcast, kung kayo po ay may katanungan o nais linawin tungkol sa ating paksa, ngayong araw ay magbigay lamang kayo ng mensahe sa aking Facebook. I-type lang po ang aking pangalan, may iyag doon, o kaya tumawag o mag-text sa aking numero 0949-750-5675. Inuulit ko, ang aking numero ay 0949-750-5675. Sa puntong ito, tayo ay magsisimula na. Matapos mong maunawaan ang mga suliraning kinaharap ng sektor ng agrikultura, ngayon naman ay handa ang iyong sarili upang maunawaan at suriin ang mga patakaran at programa upang mapaunlad ang sektor ng agrikultura. Maraming batas at programa ang pamahalaan na ginawa upang mapalakas ang sektor ng agrikultura. Hindi may tatanggi sa kasalukuyang panahon ang kalagayan ng agrikultura at ang mga mamamayang umaasa dito. Ang suliraning kinakaharap nito ay bunga ng mga nakaraan at kasalukuyang desisyon ng mga namumuno sa ating bayan. Gayon din ng mga mamamayan na naging mapang-abuso sa ating mga likas na yaman sa ating bansa. Dahil dito, dapat nang mapag-ibayo ang mga implementasyon at batas at programa upang masiguro ang kaayusan ng sektor ng agrikultura. Ngayon, handa ka na ba na malaman ang mga batas ng sektor ng agrikultura na may kinalaman sa lupa? Tara, isa-isahin natin ang mga ito.
Una, ang Land Registration Act of 1902, Act number 496. Noong ika-6 na Nobyembre taong 1902 ay ipinatupad ang Land Registration Act of 1902 number 496 o CLR. Ito ang sistemang torrent sa panahon ng pananakop ng mga Amerikano na kung saan ang lahat ng mga titulo ay pinatalang lahat. Ikalawa, ang Public Land Act of 1902. Nakapaloob dito ang pamamahagi ng mga lupaing pampubliko sa mga pamilya na nagbubungkal ng lupa. Ang bawat pamilya ay maaaring magmay-ari ng hindi higit sa 16 na hektarya na lupain. Tumungo tayo sa ikatlo. Ang Batas Republika bilang 1160. Nakapaloob dito ang pagtatag ng National Resettlement and Rehabilitation Administration o NARA, na pangunahing nangangasiwa sa pamamahagi ng mga lupain para sa mga rebeldeng nagbalik loob sa pamahalaan. Gayun din, binigyan din ng lupain ang mga pamilyang walang lupa. Sa ating screen ay mapapansin ninyo na ang ating pamahalaan kamakailan lang sa buwan ng Pebrero ay ipinamahagi sa mga bumalik na rebelde, nagbalik loob sa pamahalaan, itong mga rebelde, nabigyan sila ng lupain. Tumungo na tayo sa pangapat. Pang-apat, Batas Republika bilang 1190 ng taong 1954. Ito ang batas na nagbibigay proteksyon laban sa pang-aabuso, pansasamantala, at pandaraya ng mga may-ari ng mga lupa sa mga manggagawa. Panglima naman, ang Agricultural Land Reform Code. Ito ay simula ng isang malawakang reforma sa lupa na nilagdaan ng dating Pangulong Diosdado Macapagal noong ika-8 ng Agosto taong 1963. Ayon sa batas na ito, ang mga nagbubungkal ng lupa ang tunay na may-ari ng lupa. Kabilang din sa inalis na batas ang sistemang kasama. Ang pagbili ng pamahalaan sa mga lupang tinatamnan ng mga magsasaka ay sinimulan na rin. Ang lupang ito ay muling ipinagbili sa mga magsasaka sa paraang hulugan at katulad ng presyong ibinayad ng pamahalaan sa mga may-ari ng lupa. Tumungo tayo sa pang-anim. Atas ng Pangulo bilang pangalawa ng taong 1972. Itinatadhana ng kautusan na ito na isailalim sa reforma sa lupa ang buong Pilipinas noong panahon ng dating Pangulong Marcos. Pampito, atas ng Pangulo bilang 27. Nuulit ko ang pampito, atas ng Pangulo bilang 27. Kalinsabay ng atas ng Pangulo bilang 2 ay ipinatutupad ang batas na ito na sinasabing magpapalaya sa mga magsasaka sa tanikala ng kahirapan at paglilipat sa kanila ng pagmamay-ari ng kanilang lupang sinasaka. Sinakop nito ang lahat ng lupa na tinatamnan ng palay at mais. Hindi kasama rito ang malalawak na lupain na tinatamnan ng niyog, tubo, pinya at iba pang mga pananim. Ang mga magsasaka ay binigyan ng pagkakataong magmay-ari ng 5 hektarya na lupa kung walang patubig at 3 naman kung may patubig, ngunit kailangan nila itong bungkalin. Magtungo tayo sa pangwalo. Batas Republika bilang 6657 ng taong 1988 o mas kilala sa tawag na Comprehensive Agrarian Reform Law o CARL na inaprubahan ni dating Pangulong Corazon Aquino noong ika-10 ng Hunyo taong 1988.
Ipinamahagi ng batas ang lahat ng lupang agrikultural anuman ang tanim nito sa mga walang lupang magsasaka. May hangganan ang matitirang lupa sa mga may-ari ng lupa. Ang bawat anak na may-ari ay bibigyan ng 3 hektarya ng lupa kung sila mismo ang nagsasaka nito. Ang pamamahagi ng lupa ay nakapaloob sa 10 taon. Ang liwasan, parke, mga gubat at reforestation area, mga palaisdaan, tanggulang pambansa, paaralan, simbahan o templo, sementeryo, watershed at iba pa ay hindi kabilang sa CARP. Ang pagbabayad sa lupa ng pamahalaan ay may iba't ibang paraan. Maaring magbayad ng salapi ng ilang porsyento, ang ilang bahagi o ilang bahagi ay panagot o bonds naman mula sa pamahalaan. Ang lupaing higit 50 hektarya ay binabayaran ng 25 na salapi at ang 75% ay panagot o bonds mula sa pamahalaan. Ang bahagi naman na may 24 hanggang 50 hektarya ng lupa ay 30% ang ibabayad na salapi at ang natitirang bahagi naman nito ay bonds o panagot ng pamahalaan. Isa pang paraan ng pagbabayad ng pamahalaan ay ang pagbibigay ng kredito sa buwis na binabayaran ng mga may-ari ng lupa. Dito nagtatapos ang ating talakayan patungkol sa mga batas ng sektor ng agrikultura na may kinalaman sa lupa. Pero para masiguro ko na kayo nga ay nakinig sa ating talakayan sa araw na ito ay magkakaroon tayo ng 2 gawain. Ihandangin yung papel at ballpen. Para sa ating unang gawain, isulat lamang ang titik ng tamang sagot. Maaari niyong i-comment ang inyong mga kasagutan. Para sa unang bilang, ito ay sistemang blank sa panahon ng pananakop ng mga Amerikano na kung saan ang titulo ng lupa ay ipinatalang lahat. A. Agricultural, B. Torrens, C. Aquino. Letra lamang ang inyong isusulat. Tumungo tayo sa number 2. Sino ang dating Pangulo ng ating bansa na nagpasimula ng Agricultural Land Reform Code? A. Corazon Aquino, B. Manuel Quezon, C. Diosdado Macapagal. Number 3. Ipinamamahagi sa ilalim ng CARL ang mga lupang sakahan maliban sa isa. Liwasan at parke, taniman ng palay, taniman ng mais. Ano ang inyong mga kasagutan? Tumungo naman tayo sa number 4. Ang atas ng Pangulo bilang pangalawa ng 1972 ay itinadhana sa kautusan ng sinong dating Pangulo? A. Ferdinand Marcos, B. Joseph Estrada, C. Gloria Macapagal Arroyo. At para sa ating panghuling bilang, para sa unang gawain, number 5, ang mga sumusunod ay mga batas tungkol sa lupa maliban sa isa. A. Public Land Act of 1902, B. Agricultural Land Reform Code, C. Philippine Fisheries Code. Ngayon ay titingnan natin kung nakuha niyong lahat ang mga kasagutan para sa unang 5 bilang. Handa na ba? Simulan natin ang pagwawasdo.
Ano ang inyong sagot sa unang bilang? Kung ang inyong sagot ay D, kayo ay tumpak. Tumungo na tayo sa number 2. Kung sinaman ang inyong sagot sa number 2, kayo ay magaling. Number 3, ano naman ang inyong sagot? Maraming nag-comment ng A, kung ganon kayo ay tama. Tumungo na tayo sa number 4. Marami pa rin ang sumagot ng letter A. Kung ganon, kayo ay tama. At sa panghuling bilang naman, ang tamang sagot ay letter C. Tumungo na tayo sa ikalawang gawain. Ito ang panuto. Tukuyin ninyo ang mga batas ng sektor ng agrikultura na patungkol sa lupa. Pagtambali ng hanay A at hanay B. Number 1. Sa hanay A tayo. Ang mga titulo ng lupa ay ipinatalang lahat. Anong batas nakapaloob ito? Pumili ng inyong mga kasagutan sa hanay B. Tumungo tayo sa... Okay, ay palagay ko may kasagutan na kayo. Ano ang inyong naging sagot para sa unang bilang? Kung ang sagot nyo ay letter B, kayo ay tama. Tumungo tayo sa number 2. Ang pamamahagi ng lupaing pampubliko sa pamilya ng nagbubungkal ng lupa. Inuulit ko, ang pamamahagi ng lupaing pampubliko sa pamilya ng nagbubungkal ng lupa. Piliin nyo ang tamang sagot mula sa hanay B. Para sa ikalawang bilang, dito naman kung ang sagot ninyo ay letter A, kayo ay tama. Pangatlo, pagtatag ng National Resettlement Rehabilitation Administration o NARA. Inuulit ko, pagtatag ng National Resettlement Rehabilitation Administration o NARA. I-comment nga ninyo ang inyong mga kasagutan. Sa ikatlo naman, marami ang nag-comment ng D. Kung ganon, kayo ay tama. Tumungo na tayo sa number 4. Ang mga nagbubungkal ng lupa ang itinuturing na tunay na may-ari ng lupa. Inulit ko, ang mga nagbubungkal ng lupa ang tinuturing na tunay na may-ari ng lupa. Ano ang inyong mga kasagutan? Para sa pang-apat, ang tamang sagot ay letter E. Kung yan ay nakuha ninyo, binabati ko kayo. Tumungo na tayo sa number 5, panghuling bilang. Batas na nagbibigay proteksyon laban sa pang-aabuso ng mga may-ari ng lupa. Inuulit ko, batas na nagbibigay proteksyon laban sa pang-aabuso ng may-ari ng lupa. Ano ang inyong kasagutan? Sa panglima, ang sagot ay letter C. Binabati ko kayo. Alam kong nakuha niyong lahat ang bawat sagot sa bawat numero. Mahusay kung ganon. Binabati ko ang lahat ng mga nakakuha ng kumpletong kasagutan mula 1 to 5 at sa pangalawang gawain natin 1 to 5, so that is 10 points. Binabati ko kayo, isang thumbs up para dyan. Sa ating susunod na talakayan ay ating susuriin ang mga patakaran at programang pangkaunlaran sa pagsasaka, pangingisda at pagtutroso. Sa inyong takdang aralin, sagutin ninyo ang gawain na makikita sa inyong module na may pamagat na Ripples of Knowledge. Ilagay ito sa pad paper.
Kapag natapos na ninyong masagutan ang takdang aralin at maging ang ating gawain para sa araw na ito, ay maaari na ninyo itong kunan ng larawan gamit ang inyong cellphone. I-submit ito sa inyong mga teachers sa Araling Panlipunan. Sa mga wala naman access sa internet, ipasa yan sa inyong barangay hall sa takdang panahon. Huwag kayong pahuhuli sapagkat malapit na ang pagtatapos ng panuruang taong 2020-2021. Inaasahan ko na kayo ay natuto sa araw na ito. Laging tandaan, we heal as one, we learn as one, at magagawa natin iyan sa pagtutulungan. Muli, ako ang inyong guro, May Agdon, na laging nagsasabi na ang pag-aaral ng Araling Panlipunan ay daan sa pagiging makadiyos, makatao, makakalikasan, at makabansa. Happy Eco Afternoon, Kabataang TarlakHenyo. Hanggang sa muli, paalam! Sa pagnanais na mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Mas Talino Grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo Here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC. Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. your partner in education this time of pandemic. Good afternoon, grade 9 listeners and viewers. I hope you are well and okay. We are now on the 8th episode of Learning in English 9,
for the fourth quarter. We are on air via DZTZ 828 AM Radyo Filipino Tarlac, Aral TarlakHenyo RTV Tarlac, Channel 26, and Converge Cable TV, Channel 100. This is John T. Castillo from Tarlac National High School, your teacher broadcaster for today. Before we continue, I want you to get your learning activity sheet for Quarter 4, Module 2, your pen, and be in a place where you are most comfortable. Last episode, Teacher Debbie Terrible discussed with you genre and register-related discourse features of a reaction paper. You still remember what reaction paper is? I bet you do. Today, you will continue reacting to lay value judgment on critical issues that demand sound analysis and call for prompt actions. Specifically, react on critical issues brought up in the material viewed, agree or disagree with statement and observations made, relate text content to particular social issues, concerns, or dispositions in life, and to write a reaction paper on a critical issue using evaluative language. Let us start by doing Activity 1 titled Actions and Reactions. Using the emoticons, give your reaction to the actions conveyed in the pictures. Write the chosen letter in your activity notebook. Here is number 1. What is your answer? Yes, it is either E or B. The picture shows how Typhoon Ulysses devastated our country and resulted to loss of lives and destruction of properties. Let us proceed to number 2. What is your answer? You are correct. It is letter C. We appreciate all the efforts of our COVID-19 frontliners. Moving on to number 3. The answer is letter D. You are right. This picture illustrates conflicts at home and how they affect children in dealing with others. Next, number 4. Yes, it is letter A. The picture clearly tells us about parents' support and love for their children. Lastly, number 5. You are right. Letter B is the answer. Filipinos are saddened by the increase in the prices of basic goods such as meat. So how many correct answers did you get? Type it from our comment section below. Wow, many of you got 5. Some got 3 or 4. That's good. To those who got 2 and below, you can do better next time. Now let us have the second activity. Taking a stand for or against. The directions. You have to read each of the following statements and observations.
You have to check the statements or observations you agree with, while put an X mark to those you disagree with. You have to write your answer and short explanation in your activity notebook. Let's go to number 1. If someone insults me, I deserve revenge. If someone insults me, I deserve revenge. Number 2. I keep my friends close and my enemies closer. I keep my friends close and my enemies closer. Number 3. When exacting revenge upon an enemy, it's best to hit him when he's down or take advantage of his weakness. When exacting revenge upon an enemy, it's best to hit him when he's down or take advantage of his weakness. Number 4. Time eases a guilty conscience. Time eases a guilty conscience. And number 5. Guilt is relieved with confession. Guilt is relieved with confession. I'm giving you 1 more minute to write your short explanation why you agree or disagree with the statements. Okay, time is up. Let us now discuss the answers. For number 1, if someone insults me, I deserve revenge. The answer is X. Yes, vengeance is of God. Just pray for him or for her. How about for number 2? I keep my friends close and my enemies closer. It's a check. Befriend and love our enemies. Number 3. When exacting revenge upon an enemy, it's best to hit him when he's down or take advantage of his weakness. That is letter or it's an X. It's better if you fight fairly. Time eases a guilty conscience. That is also an X. If one committed a crime, conscience will be forever engraved in his mind and heart. And lastly, number 5, guilt is relieved with confession. That is a check 1. Just confess and admit your sin. Okay, so you all did a very good job, grade 9 learners. Every day, we are making judgments, and they are all driving our decisions. As a grade 9 learner, it is important to possess knowledge and skills on giving value judgment in relation to critical issues which affect ourselves, family, community, nation, and even the world.
We just have to make better judgments and filter them with the experiences and wisdom, then use that to make smarter and more thoughtful decisions. Now, what is value judgment? A value judgment is a judgment of the rightness or wrongness of something or someone, or of the usefulness of something or someone, based on a comparison or other relativity. Roughly speaking, a value judgment is a claim about something's moral, practical, or aesthetic worth. Value judgments do not simply describe the world. They prescribe certain attitudes or behaviors toward the world. I repeat, value judgment is a judgment of the rightness or wrongness of something or someone. Now, let us have some examples of descriptive and prescriptive claims. Jose is so in love with Britney. The first statement simply tells us that Jose fell in love with Britney. The prescriptive claim is, it's wonderful that Jose is so in love with Britney. The prescriptive claim included the adjective wonderful, probably because Jose is much inspired to do his works or tasks. Now let's move on to the second example. It is illegal to be in a car without having your seatbelt fastened. This merely implies that not wearing of seatbelts is illegal, whereas the prescriptive counterpart, which is Jane should wear her seatbelt when she is sitting in the car, even if she is not the driver, shows that any passenger, Jane for example, must wear a seatbelt when riding a car. Take note, grade 9 learners, that a descriptive claim is when the statement is clear and to the point. It is saying exactly how things are with no way of getting around it. Okay? How about prescriptive claim? A prescriptive claim recommends how something ought to be. Now, let us answer activity number 3. So you have to read each pair of statements. Write D if the statements indicate how things are. Write P if the statements indicate how things should be. I repeat, write D if the statements indicate how things are. Write P if the statements indicate how things should be. Let's have number 1. The US invaded Iraq. The US should not have invaded Iraq. Again, for number 1. The US invaded Iraq. The US should not have invaded Iraq. Number 2. Jeremy is a student. Jeremy is an excellent student. Jeremy is a student. Jeremy
is an excellent student. Number 3. It's okay for Sally to be frightened. It's okay for Sally to be frightened. Sally is frightened. Sally is frightened. Number 4. I am ashamed of myself. I am ashamed of myself. You ought to be ashamed of yourself. You ought to be ashamed of yourself. Number 5. You haven't tried hard enough to find a job. It's hard to find a job. I repeat, you haven't tried hard enough to find a job. It's hard to find a job. Okay, come on. Let us check your work now. For number 1, descriptive claim would be the letter A. The US invaded Iraq. The prescriptive one is letter B. The US should not have invaded Iraq. For number 2, the descriptive claim is letter A. Jeremy is a student. And letter P, right? The prescriptive claim is letter B. Jeremy is an excellent student. For number 3, the prescriptive claim is letter A. It's okay for Sally to be frightened. While letter B, Sally is frightened, is descriptive. That is letter D. Number 4, letter A, that is descriptive. I am ashamed of myself. And letter B of number 4 is the prescriptive claim. You ought to be ashamed of yourself. And number 5, you haven't tried hard enough to find a job. That is the prescriptive claim. And it's hard to find a job. That is descriptive claim. So, you have done a great job. You can differentiate descriptive claim from prescriptive claim. Remember, grade 9 learners, prescriptive claims are those that indicate how things should be. Thus, you are really ready to apply your learnings on how to write a reaction paper. Before we deal with that, let me just give you more tips on how to effectively write a reaction paper. Words are indeed powerful, so let us make use of them to drive a point. We can use evaluative languages to judge the worth of something. These words or phrases may come positively or negatively. It includes language to express feelings and opinions, to make judgments about aspects of people, such as their behavior, and to assess quality of objects, such as literary works. Some of the verbs that you can use are explain, suggest, show, imply, convey, criticize, argue, disagree, and a lot more. They are seen on your screen right now. How about for adjectives? You may also use adjectives for emphasis, such as amazing, fascinating, incredible, terrible, unbelievable, and dreadful.
Let us have some examples. He presents his views about the theme of death in the novel. Presents his views about means to give his view about the theme of the novel. I agree with the author that the supporting actor is very likable. Agree with the author is an evaluative language means to accept. Number 3. The writer illustrates vividly the climax of the story. The underlined phrase illustrates vividly means the writer was able to explain the climax of the story. As for her argument that Beowulf is a coward, I'm afraid I cannot agree. So the underlined phrase, as for her argument, means on her opinion. Lastly, the evidence she uses to back up her claim is inadequate, meaning you have to refer to the given reasons by the author. Note that the underlined words are evaluative languages used to judge the worth of ideas. Numbers 1 to 3 show positive statements, whereas 4 and 5 become negative due to the words cannot agree and inadequate. Come on, let's now have activity 4. You complete me. You have to complete the following sentences using the evaluative words or phrases given. You have to write the letter of the correct answer in your notebook. The choices are letter A, clarified what she means by. Letter B, compared with. Letter C, argued. Letter D, criticized. Letter E, suggested. Number 1. He blanked that it's far too early to make a decision after knowing the story's conflict. Number 2. The author blanked some ways to solve the main character's problem. Number 3. The plot was blank for it failed to deliver its intended purpose. Number 4. She blanked giving examples of the ways in which the novel stirs our emotions. And number 5. The writer blank his point of view blank those of others in his genre. Okay, let's now have our answers. For number 1, that is letter C. How about number 2? That is letter E. Number 3, D. 4, letter A. And number 5, that is letter B. C, E, D, A, B. Those are the answers for your activity number 4. So awesome work, grade 9. You can definitely determine which evaluative language is appropriate for the statements. Now, to strengthen your skills in knowledge and value judgment and evaluative language, you have to read the text titled Online Learning and Education Access by Lona Gren and Maria Castle. You have to identify the general and specific ideas conveyed in the text. Then, write your reaction on the arguments discussed using evaluative words or phrases. Your reaction paper will be graded based on the rubric found on your learning activity sheet. Here are the details of the rubric. Be guided by the given criteria. You have introduction, information summary, critic, conclusion, organization, sentence structure, evaluative language, and mechanics. Don't forget to submit your reaction paper to your English teacher. Catherine Pulsifer says,
Life presents many choices. The choices we make determine our future. Congratulations, grade 9 learners, for choosing to learn anew here with me today. This has been John T. Castillo, your teacher broadcaster from Tarlac National High School, saying, happy learning and have a great day. This is my story. Ano ang kwento ng buhay mo? Malungkot? Masaya? May kababalaghan? O puno ng aksyon? Ang bawat kwento ng kapwa nating Pilipino ay mahalaga. This is my story. Sama-sama nating ibahagi ito upang magbigay aral at inspirasyon sa ating lahat. This is my story. This is my story. Hosted by Mitch Desunia tuwing Sabado alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Mapapakinggan dito sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. This is my story. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Mas Talino Grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo Here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC. Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. your partner in education this time of pandemic. A great afternoon to everyone, especially to our dearest grade 9 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo, here on RTV Tarlac, Channel 26, and Channel 100 for Converged Cable TV. Simulcast over DCTC, Radyo Pilipino Tarlac.
I am Aaron N. Peñas, your teacher broadcaster in TLE9 Dressmaking. I hope I am inviting everyone to listen in our segment on the air through remote radio broadcast or watch via FB Live. Are you ready to learn, dear learners? Okay, good. Make sure that you are in your most comfortable seat and have prepared your pen and let your notebook in CLE to jot down the important details that we are discussing today. In addition, prepare your self-learning module or learning activity sheets related to the lesson. Today, our discussion will focus on TLE Home Economics, Dressmaking Specialization for Grade 9 level, and it is aligned in the Most Essential Learning Competencies or MELC for the After tuning in and listening to the discussion, you are expected to prepare cut parts for ladies' trousers in accordance with the specified garment design and style. Before we begin with our segment today, let us have a short recap on what you know about the previous lesson in dressmaking. What are the precautionary measures while cutting the fabric? I repeat the question. What are the precautionary measures while cutting the fabric? I am giving you 10 seconds, dear learners, to accomplish the task. Your time starts now. Are you done, dear learners? Let us check your answers. The precautionary measures while cutting the fabric are: number 1, work with clean hands. Next is handle cutting tools carefully. The third one is never play with your cutting tools. And lastly, keep your working area clean and orderly. Did you get the correct answers, dear learners? Very good. Now, let's move on to the next question. Why is it necessary to soak the fabric before cutting? I repeat, why is it necessary to soak the fabric before cutting? Excellent answer. The importance of soaking the fabric before cutting and assembling each part is to avoid shrinkage. Not all fabrics need to be soaked before cutting them. Therefore, knowing the material of the type of fabric is necessary. Are there any questions with the previous lesson, dear learners? If you have queries, you may send your question via the comment section in our FB Live. For today, the topic is about preparing cut parts of a garment. The lesson deals with preparing, pinning, and pressing the cut parts of garments in accordance with the specified garment design. Our learning objectives for today are: identify the factors to consider in preparing the cut parts of a garment, and prepare cut parts for ladies' trousers. To start with, let us first define these two important words related to our discussion. The first word is garment. When we say garment, it is a piece of clothing constructed from a fabric or textile, like shirt, blouse, pants, and the like. While fabric is defined as a cloth
or other material from which a garment is made. Example of fabric are cotton, wool, satin, georgette, velvet, and many more. What are the factors to consider in preparing the cut parts of a garment? Do you have any ideas? Garment construction will be easy if the cut parts are well prepared and pinned correctly. Let us study the following key points in preparing the cut parts of a garment. Number 1. Place the cut parts of garment on a flat table. Make sure that the table is stable and free from clutters. Number 2. Use both hands to secure the fabric on the table. When laying out the pieces of units on the table, make sure that you properly hold the pieces of the units. Number 3. Separate the large units from the small ones. And lastly, label the units to avoid confusion when sewing. Units are the pieces of materials needed to complete the garments. Another preparation for the cut parts of a garment is pinning. Pinning is a way to keep pieces of a garment together. Here are the two factors to consider in pinning the cut parts of a garment, especially if you are a beginner in sewing or garment construction. First, line up the fabric edges and pin it. Then, cut parts should be kept flat on the table when pinning. Please take note that the fabric should not be lifted from the table, and never place your hand under the fabric, because this may cause the parts to get out of shape or out of position and become misaligned. Why is it important to pin the cut parts of a garment? Okay, great answer. Pins secure the pairs of garments into its proper place so that you can sew them accurately, as well as to optimize the time in assembling the garment. Are there any questions, my dear students? Let us move on the last part of our discussion, which is pressing or ironing the cut parts. Correct pressing during garment construction is important because it can help create and maintain the shape of the garment. Pressing is different from ironing. What is the difference between pressing and ironing? Very good. Pressing is a process by which the iron is raised and lowered on the fabric in a series of up and down motions or movements, while ironing is a sliding motion or movement of the iron on the fabric. Both ironing and pressing should be done in the direction of the fabric grain. Wool and fabrics, which are easily stretched, should be pressed, while stable fabric such as cotton can be ironed. We usually apply pressing into the fabric when there are creases or wrinkles that will affect the accuracy of sewing, when the unit construction needs pressing first before joining it to another part, or when the garment and its parts will not stretch out of shape. It is also important
to take note and apply the following cautionary measures when using the iron. You should unplug steam iron, then you fill it with water. Always set iron on heel stand when not in use. Next is use the correct temperature for each type of fabric as indicated on the iron. If there is no temperature control on the iron, test the heat on a piece of fabric before ironing or pressing the cut parts. Finally, unplug iron when you have finished using it. Now, let me see if you really understood our lesson today. Prepare your learning activity sheets in TLE and your pen. Answer the 5 questions. Read and understand the statement or question. Choose the letter of the best answer and write it on your quiz notebook. Or you can type it in our FB Live comment section. Are you ready, dear learners? Okay, let us begin. Number 1. It is a piece of clothing constructed from a fabric or textile. A. Garment. B. Design. C. Texture. I repeat, it is a piece of clothing constructed from a fabric or textile. A. Garment. B. Design. C. Texture. Which of the following statements is not true? A. Ironing in a sliding motion. B. Pressing is done in an up and down motion. C. Pressing and ironing are the same. Which of the following statements is not true? A. Ironing is done in a sliding motion. B. Pressing is done in a down motion. C. Pressing and ironing are the same. Next question, number 3. Why do we need to pin the cut parts of the garment? A. To keep the pieces together. B. To lessen the downtime in sewing the units. C. To avoid confusion of the dressmaker. Why do we need to pin the cut parts of the garment? A. To keep the pieces together. B. To lessen the downtime in sewing the units. C. To avoid confusion of the dressmaker. Number 4. The following, with the exemption of one, are the factors to consider in preparing the cut parts of the garment. Identify the exemption. A. Place the cut parts of a garment on a flat table. B. Use both hands to secure the fabric to be flat on the table. Or C. Soak the cut parts of the fabric. I repeat the question. The following, with the exemption of one, are the factors to consider in preparing the cut parts of the garment. Identify the exemption. A. Place the cut parts of a garment on a flat table. B. Use both hands to secure the fabric to be flat on the table. C. Soak the cut parts of the fabric.
Last question, number 5. What is the process by which the iron is raised and on the fabric in a series of up and down motions or movements? A. Pressing. B. Ironing. Or is it letter C. Pinning? What is the process by which the iron is raised and lowered on the fabric in a series of up and down motions or movements? A. Pressing. Ironing. Or is it letter C. Pinning? Are you done, dear learners? Have you learned something from our topic today? Okay, now let us check your answers. The correct answer in item number 1 is letter A. On item number 2 is letter C. Letter A on item number 3. C on item number 4. And for number 5 is letter A. Okay, count your scores, dear learners. For those who got a perfect score, congratulations for a job well done. For those who got 4, very good. And for those who got 2 and below, do not be sad, review your lesson, and study your compendium of notes in Dressmaking 9. Alright, before we end up with our segment today, let us first answer some of the questions from our viewers on FB Live. It is from Vicky of the High School. The question is, Ma'am, how do you differentiate the right side from the wrong side of the fabric, especially if both sides are looking good? The right or front part of the fabric is usually brighter, shinier, and the prints are more visible than the other side. Also, we can verify if the fabric is on the right side is through selvage. The selvage is the finish edge of the fabric. There are tiny holes along the selvage in some fabrics. So, if these holes appear smooth and has a clean finish, that is the right side. On the other types of fabric, if the imprinted part on the selvage is clear and visible, that is the right side of the fabric. Another question is from Lisa of B.S. Aquino National High School. Her question is, Ma'am, what type of fabric is difficult to sew? And what do you think is the best fabric for a beginner like me? The fabrics that are difficult to sew, Lisa, are those delicate and slippery like chiffon, organza, and sheer fabrics. And for beginners in sewing, the cotton and linen fabrics are great choices because the materials are very manageable. Alright, that ends our session. I hope you enjoyed our on-air remote radio broadcast in Dressmaking 9. In TLE, we have skills, knowledge, and progress. It has been a great afternoon serving you all. I am Aaron N. Peñas, your teacher anchor for this segment. This is Project Shine Aral TarlakHenyo, brought to you by
the Department of Education, Division of Tarlac Province, in cooperation with DCTC 828 AM station, sponsored by our ever-supportive Congressman Charlie Coangco, 1st District Representative. Thank you and God bless us all. Handa ka na bang magpabakuna? Narito ang mga paalala at hakbang na gagawin sa proseso ng pagbabakuna. Bago ang pagbabakuna, kinakailangan mo nang dumaan sa pre-vaccination screening. Kinakailangan kumuha muna ng medical clearance sa doktor ang mga kabilang sa special population tulad ng mga sumusunod. May problema sa immune system, may cancer, may HIV, sumasailalim sa transplant operation, kasalukuyang umiinom ng steroids, mga senior citizens na may special conditions. Step 1. Waiting area. Siguraduhin kayo ay pumunta sa tamang oras at petsa ng inyong schedule sa pagbabakuna. Hindi papayagan ang mga walk-in sa vaccination sites. Maupo sa bakanting upuan alinsunod sa tamang pagkakasunod ng bilang. Hintayin na tawagin kayo para sa susunod na hakbang. Habang nag-aantay, sumunod sa minimum public health standards. Isuot ang face mask at face shield. Sundin ang proper physical distancing at ugaliing maghugas at isanitize ang kamay. Step 2. Registration. Sundin ang mga patakaran ng inyong LGU o vaccination site sa pag-register at ipakita ang inyong government ID. Bibigyan kayo ng kopya ng informed consent form, health screening form, at mga pamphlet tungkol sa bakuna na pwede ninyong basahin. Hintayin na matapos ang proseso ng registration bago pumunta sa susunod na hakbang. Step 3. Screening. Kayo ay isa sa ilalim sa health screening at tatanungin tungkol sa inyong kalusugan tulad ng history of COVID-19 exposure, history of vaccination, mga gamot na iniinom, kung may allergies at iba pa. Ito ay para makasiguro kung angkop para sa inyo ang magpapakuna sa kasalukuyan. Step 4. Health Education. Makinig sa ibabahaging importanteng impormasyon tungkol sa pagbabakuna para sa COVID-19. Kung mayroon pa kayong ibang katanungan, sumangguni sa ating mga vaccination staff. Siguraduhin na pirmahan ang consent form na pumapayag kayong magpabakuna bago pumunta sa susunod na hakbang. Step 5. Vaccine Administration. Ito ang panahon kung saan kayo ay babakunahan sa loob ng 1 hanggang 2 minuto. Huwag kalimutan na kunin ang inyong vaccination card pagkatapos matanggap ang bakuna. Step 6. Observation. Alinsunod sa Department of Health, ang lahat ng magpapabakuna ay kailangang manatili sa pasilidad ng 15 hanggang 30 minuto para obserbahan kung may hindi magandang nararamdaman. Ang ating medical staff ay nakatutok sa inyo para ma-monitor ang inyong kalusugan. Bibigyan kayo ng mga pangalan ng health facility o hotline o contact kung saan pwedeng pumunta kung kinakailangang sumangguni dahil sa side effects ng bakuna. Narito rin ang mga paalala na dapat tandaan. Siguraduhin bumalik sa schedule para sa pangalawang dose ng bakuna. Laging tandaan na kahit nabakunahan ka na, ay huwag pa rin kalimutang sumunod sa minimum public health standards tulad ng pagsasanitize ng mga kamay, pagsusuot ng face mask at face shield, at pagdidistansya sa iba ng 1 metro. Ito ay para na rin sa ating proteksyon at sa proteksyon ng iba. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang mga sumusunod na pages. Tara sa Bida Vaccination!
Alam niyo ba na ang kinikilalang Guinness Book of World Records holder bilang pinakamaliit na commercially harvested fish ay isang sinarapan? Ito ay matatagpuan lamang sa Pilipinas, sa Lake Buhi sa Bicol River. Isa itong uri ng goby na may transparent na katawan na may sukat na 12.5 mm. Alam mo na, yan ang sinarapan. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828. Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie Andueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Blessed and good afternoon, Tarlac Province and Grade 9 learners. You are still watching Aral TarlakHenyo, a school-on-the-air program here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC Radyo Pilipino 828. You can also watch us live via our Facebook page at RTV Tarlac, Channel 26. Hello there, Grade 9 learners. I am your teacher broadcaster, Ma'am Josie Estrada, and I will be giving you an exciting and fun-filled learning experience in Physical Education 9. Before we begin for today's lesson, may I just give you some reminders for a wonderful and meaningful learning experience.
Find and be in a place that you feel comfortable and can move. Bring with you your pen, a clean sheet of paper, and your activity sheet. And please pay full attention during our discussion. And if you have questions or clarifications, feel free to send us your message through the comment section in our FB Live, or you may ask your MAPE teacher. To begin with our session today, let us go back with your previous lesson with Sir Ramil about active recreational activities. Let's see who did a great job in remembering our past lesson. So, what are you waiting for? Please ready your activity sheet and let's find out. Let's start. Activity 1. Identify what is being described in the given statements. Write your answers on the space provided in your activity sheet. Are you ready? Let's get started. Number 1. The way you live your life in an everyday basis is called. What is your answer? If you answered lifestyle, then you are correct. Number 2. Activities that you voluntarily participate in during your free time are blank. What is your answer? The correct answer is recreation. Number 3. Time for enjoyment and relaxation is called. If you answered free time, then you are correct. Number 4. Two concepts of recreation are active and blank. What is your answer? If you answered passive, you are correct. Number 5. An estimate of how much you should weigh depending on your height and body frame. What is your answer? If you answered weight range, you are correct. How was your score? If you got all 5 correct answers, great job! You have a good memory. It only shows that you remembered our past lesson and you are ready for our next topic. For today, we are going to continue the discussion on active recreation. But before that, let me first ask you a question. After studying and doing household chores, what have you been doing with your leisure time? Are you watching TV while eating your favorite food? Holding your mobile phone for an hour while surfing the internet? Or maybe reading your favorite books to learn some stuffs? There's no wrong with that, if that's how you enjoy your free time or leisure. But isn't it better if you'll spend it having what we call active recreation? Being active would mean getting yourself into physical activities such as sports and dances. And engaging in physical activity is one big step that you can do to start changing your lifestyle into a more healthy and active one. If you could still remember, we have 2 types of recreation, the active and passive recreation. It embraces both indoor and outdoor activities. And for today's topic, we're going to give more emphasis on active indoor recreational activities. To move on with our discussion, let's have first the objectives. At the end of our lesson, you should be able to identify indoor recreational activities, value the importance of being holistically healthy through its benefits, and build healthy and active lifestyle in having active recreation. Before discussing what is indoor recreational activity, let us have first the meaning of indoor. Indoor means situated, conducted, or used within a building or under cover. With this definition, can you now guess what is indoor recreational activity? Alright, let us now move on. Indoor recreational activity is an activity that can be done or performed inside a room that requires lesser space. These are activities that you do for fun and enjoyment in the comfort of your home, the gym, or any other covered area. Another meaning is indoor recreational activity is an activity done with facilities within an enclosed building for sports, active recreation, performing, and cultural arts. Given these points, we consider recreation as indoor when the activities within the premises of our comfort zone, at home or inside the building. Grade 9. Given the definition, I think you will be able to answer activity number 2.
Let's see if you can identify the following indoor sports activities. Write your answer on the boxes provided. Please see your activity sheet now. Are you ready? Number 1. This sport activity has 9 letters. Based on the given pictures, what is your answer? If your answer is badminton, you are correct. So, let's dig deeper about badminton. Badminton game is held inside the gym to avoid the effect of air in the flight of the shuttle. The equipment that the players need are racket, a shuttlecock to enjoy the game in a court. The game requires the skills in service, strokes in hitting the shuttle such as smash, lob, drop, or clear, and net shorts and power of the leg in footwork. A game is won when a player or players reach a score of 21 points. In case of a deuce, 20 all, one has to gain a 2-point advantage over the other. But in case of a 29 all score, the first to reach 30 will win the set. And a match is won by winning 2 of 3 sets. And that is badminton. Let us move on to number 2. Are you still there? Okay. Based on the given pictures, what do you think is this activity? It has 7 letters. What is your answer? Yes, bowling. You are correct. Are you familiar with bowling? Okay, let us know what it is. Bowling is a fun and entertaining sport that consists of rolling a heavy ceramic ball down a lane with the ultimate goal of knocking down as many pins as possible. Played in bowling alleys, the game consists of throwing a heavy ball, often weighing 10 to 16 pounds, down a wooden lane to knock over a set of 10 wooden pins set in the form of triangle. A single game in bowling consists of 10 frames, with each frame consisting of 2 chances to knock down 10 pins. The goal of bowling is simple: knock down as pins or many pins as possible. The more pins you knock down, the more points you score. Each pin you knock down earns you a point, while you can also score extra points by hitting strikes or spares, and that makes you a winner of the game. If you wanted to play this, you can find this game in the malls or famous places that offers complete equipment to enjoy the game. You can play it in Araneta Avenue, Ealing in Green Hills, SM Bowling and Leisure Centers, and in Astroball in Alabang. But let me just remind you, wear masks and observe health protocols. Let's proceed to number 3. On the given pictures, what do you think is this game? It has 10 letters. What is your answer? Brilliant! That is volleyball. I know that some of you is familiar with this game. Volleyball is a team sport with 6 players in each side of the court with a 9 by 18 meters dimension. The objective of the game is to send the ball over the net and avoid it from grounding into your own court. A ball, net, and a court are needed to play the game. The players need skills like service, volleying, setting, spiking, and blocking to enjoy much of the game and gain its fitness benefits. Scoring follows a rally point system. A game is won in 2 out of 3 sets. A set is won by reaching a score of 25. And in case of a deuce, a team should have a 2-point advantage over the other. And class, that is volleyball. Let's move on to number 4. This game composed of 2 words. The first word has 5 letters, and the second has 6. Based on the given pictures, what do you think is the name of the game? What is your answer? Very good. It is table tennis. Have you tried this game already? If yes, you're doing great. Table tennis is one of the most popular indoor sports around the world. It is played on a rectangular table with a net in the middle that splits the table into 2 halves. Each half has a vertical marker line in the middle that splits the half into 2 boxes. A table tennis table
is 2.74 meter long and 1.525 meter wide. It is raised 76 centimeter above the floor. The players play by hitting a lightweight plastic ball back and forth across the table using a small racket, also called a bat or paddle. Table tennis matches are played in best of 7 sets formats, when a player who first wins 4 sets wins the match. Each set is played for 21 points and has to be won with a 2-point differential. And if a player reaches 21 without a 2-point differential, the match continues until one player gets a 2-point lead, and that is table tennis. Alright, for our last number, let's have number 5. Based on the given pictures, what do you think is this sport activity? It has 10 letters. What is your answer? If you have answered basketball, then you are correct. Most of you are very familiar with this sport activity. Let us know how it is being played. Basketball is a team sport in which 2 teams, most commonly of 5 players each, opposing one another in a rectangular court, compete with the primary objective of shooting a basketball, approximately 9.4 inches, 24 centimeter in diameter, through the defender's hoop, a basket 18 inches, 46 centimeter in diameter, mounted 10 feet, 3.048 meter high, to a backboard at each end of the court, while preventing the opposing team from shooting through their hoop. The only essential equipment in a volleyball game, or I should say, basketball game, is the ball and the court, a flat, rectangular surface with baskets at the opposite ends. As we can see in the competitive levels, it required the use of more equipment such as clocks, score sheets, scoreboards, alternating possession arrows, and whistle-operated stop clock systems. And skills needed by playing basketball are dribbling, passing, shooting, and defending. Winning a game of basketball is pretty simple. Score more points than your opponents in the allotted game time. If the scores are tied at the end, then an extra quarter will be played until a winner is found. And that is basketball. Who among you got 5 correct answers? I wanted to say, you are excellent. Badminton, bowling, volleyball, table tennis, and basketball are just some of the indoor sports activity that you can have. You can also do the following activities for active recreation, namely futsal, boxing, martial art, and swimming. It's up to you what do you enjoy and prefer the most. Now, you may be thinking what sport activity you'll be doing and being excited to learn more about the following games. But there are no available equipment that you can use, and you will find this as a hindrance from doing it. Oh no! There is an alternative indoor recreational activities that you can have. Moving on with our discussion, we're going to have that topic. But before that, let's see first what is the meaning of alternative recreational activity. It simply means a substitute recreational activity. Thus, if you have no available equipment for table tennis, badminton, or volleyball, you can have indoor alternative recreational activity because it requires lesser space and materials to perform it. So, there is no excuse now for you not to be engaged in active recreation. Sounds great, right? Moreover, for those who loves and enjoys the beat of rhythm and movement, will now have the idea what is the alternative recreational activity that we're going to discuss. And that is dance. Dance has always been a part of human culture, rituals, and celebrations. Today, most dancing is about recreation and self-expression, although it can also be done as a competitive activity. Dancing is an enjoyable way to be more physically active and stay fit. Also, it is also a very good cardio workout. And regular participation in dance activities tightens and tones muscle groups and burns more calories. You can dance in a group, with a partner, or on your own. And there are lots of different places
where you can enjoy dancing. For example, at dance schools, social venues, community halls, and in your own home. There are many styles of dance to choose from, each with its own attractions. But for today, let me introduce to you Zumba Fitness Dance. Zumba Fitness Dance is an alternative indoor recreational activity with fitness benefit claims. It was accidentally discovered by Alberto Beto Perez, a celebrity fitness trainer of Colombia in the mid-90s. The birth of Colombia, or I should say Zumba, came about during one of his aerobic class when he realized that he had forgotten his aerobics music. Quickly, he grabbed whatever tape he has in his backpack. It so happened that his tapes are those of Latin music, such as merengue and salsa. But with his improvisation skill, he was able to create an on-the-spot aerobics class using the non-traditional music. And that's the birth of the dance fitness craze, Zumba. Furthermore, the exercise dance craze known as Zumba has exploded onto the fitness scene over the last few years. While Zumba once stood out as an oddity in the world of exercise, easy access to classes has made it a mainstay in the most gyms and fitness locations. Additionally, one major positive that has propelled Zumba into the pantheon of fitness program is the ability to serve such a wide variety of people. From children to seniors, there's a Zumba class for everyone. If you would ask me now on how to do Zumba fitness dance, I would just say, just simply wear your sportswear and active wear clothing, and many workout online offers, fun videos will inspire you to get moving. Now, after knowing what are the indoor and alternative recreational activities that you can have, do you want to know what are the health benefits of doing such activities? Okay, let us continue. The benefits of active participation in sports and recreational activities includes health, physical, mental, emotional, and social benefits. Let us have first health benefits. Active participation in indoor recreational activities will be a roadmap to good health and longevity. It will also improve quality of life. Moreover, the continuous participation in active recreational activity will help lower blood pressure, reduce arthritis pain, weight loss, and lower risk of diabetes, certain cancers, osteoporosis, and cardiovascular disease. Health is wealth, so take note of these benefits in having active recreation. Next, physical benefits. One of the physical benefits of active recreation or active participation in indoor recreational activity is improvement of skills specific to a particular game. Because the games or sport games or dance you'll be doing will require you to learn some skills that later on become your talent. Second, it gives relaxation, rest, and revitalization. Isn't it ironic if we would say that we need to have sports activity after a busy schedule? Well, you heard it right. Active indoor recreational activities will get you relaxed, as physical activity will help you bump up the production of your brain's feel-good neurotransmitters called endorphins. And for revitalization, it helps to restore you to an active or fresh condition from having or giving way to sports activity while resting from the things you are busy with. Now, let's move on to mental and emotional benefits. The first mental and emotional benefit that you might acquire is release of stress from demands of everyday living. Because while participating in a game, it helps improve concentration skills and ability to manage anxiety and stress. Second, greater personal confidence and self-esteem. By exposing your talents through recreational activities would change passive personal traits, a way to stronger personalities in society. According to Silverton and Society 2003, the most important part of a psychological health is self-esteem, because a weak self-esteem causes psychological disturbances. Lastly, you can also have sense of achievement. Learning something, completing a task, or winning a game makes you feel good about yourself. When young people feel good about themselves, they operate more effectively and productively in their community.
family, and school, according to the official website of townofthemanchester.org. Lastly, social benefits. The first social benefit is bonding with family and friends. It is a great opportunity to have with loved ones. According to California State Parks 2005, families that recreate together tend to be more closer and more cohesive. Next, it will also be an opportunity to make new friends and acquaintances. According to fitnesskid.com, through indoor recreational activities, you will learn to relate with others. You will be able to practice empathy and understanding, factors that are integral in developing social skills. For our last one in social benefit, it strengthens social networks and community identity. Social interaction through recreation breaks down unfamiliarity, fear, and isolation, factors associated with racism. It also promotes positive contact with different ethnic groups and the broader community. Furthermore, the strength of communities increase through recreation activities that allow people to share cultural and ethnic differences. Significantly, an enhanced social skills through active recreation develop skills such as cooperation and teamwork, and a great way to have fun, meet new people, and develop friendships. Surely, active participation in indoor recreational activities will help us to attain those benefits. Through it, we can enjoy and spend our leisure time wisely and effectively. As a result, I hope that it urges you to be engaged to such activities. Alright, to see how much you learned for today's lesson, let us have activity 3. Are you ready? Read carefully and circle the letter of the correct answer to the given questions. Number 1. Who discovered Zumba dance? Claudia Lee? Or letter B, Michael Jackson? Letter C, Alberto Beto Perez? Or letter A, Lea Salonga? What is your answer? If it's letter C, then you are correct. Number 2. The following are benefits of active participation in sports and recreational activities, except A, building good relationship with others, or letter B, helps to manage weight appropriate to your age and height, letter C, helps improve mood because it releases good hormone called endorphin, or letter D, lowers self-esteem and waste of time. If you answer letter D, you are very good. Number 3. A recreation activity within the premise of your comfort zone at home or inside a building. A, indoor recreation. B, outdoor recreation. C, outside creation. Or letter D, indoor creation. What is your answer? Yes, correct. It's letter A. Number 4. The following are examples of indoor recreational activities except A, basketball, B, camping, C, badminton, or letter D, volleyball. What is your answer? If your answer is letter B, you got it right. For the last number, number 5. What is the emotional benefit you will have in active participation in sports and recreational activities? A, lower blood pressure. B, social networks. B, or letter C, reducing risk of depression and anxiety. Or letter D, lose weight. If you chose letter C, you are correct. Did you all get the correct answers? Very good. And if you have wrong answers, you can read back and enjoy MAPE teacher, or you can ask your MAPE teachers for any clarifications. So I think that's all for today. Finally, we need to wrap up our today's discussion. We had the following: active indoor recreational activities such as badminton, table tennis, volleyball, bowling, basketball, and Zumba fitness dance. Also, the physical, mental, emotional, social, and health benefits that you can gain in including indoor recreational activities with your everyday lifestyle. Okay, class. For today's episode, I think we had wrapped up, and that's all for today. So, I would like to take this chance to voice out my sincerest thank you to all these people who made my Aral TarlakHenyo possible. To all my colleagues, to my teachers, and to all my friends. Again, I am your teacher, broadcaster in Physical Education 9, Ma'am Josima Estrada, ending with this quotation from TARLAK:
He that will make good use of any part of his life must allow a large part of it to recreation. Angat Tarlac, Shine Tarlac. Thank you for listening and God bless us all. See you again next time. pagbati at paghanga sa inyong patuloy na pag-aaral. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Narito na ang paaralang walang sawang naglilingkod mula dito sa Villa Agdipay, mula dito sa bayan ng San Manuel, mula sa bayan ng San Clemente, mula sa Santa Ignacio, mula sa bayan ng Victoria, mula sa lungsod ng Tarlac. Teacher Jury Andres Madriaga, ang inyong teacher broadcaster para sa ika-4 na baitang ng PE. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Gutom ka ba sa impormasyon? May na-miss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac, Channel 26. Professor on air. This is my story. Ano ang kwento ng buhay mo? Malungkot? Masaya? May kababalaghan? O puno ng aksyon? Ang bawat kwento ng kapwa nating Pilipino ay mahalaga. This is my story. Sama-sama nating ibahagi ito upang magbigay aral at inspirasyon sa ating lahat. This is my story. This is my story. Hosted by Mitch Desunia. Tuwing Sabado, alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Mapapakinggan dito sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac, Channel 26. This is my story.
Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney. Magandang araw po sa inyong lahat. Welcome to OSDS Hour. Mula sa IBA, San Jose Tarlac, via remote live broadcasting ng RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DCTC, 8 to 8 a.m., Radyo Pilipino Tarlac, at napapanood via FB Live sa FB page ng RTV Tarlac, Channel 26. Ako si Ali Michelle Laorzano, ang inyong host sa segment na ito. Makakasama natin ngayon ang mga masisipag na Administrative Assistant 2, of course si Ma'am Jennifer Mangiliman, and Administrative Assistant 3, Ma'am Shirley Tuiza ng Personal Unit. Good afternoon po mga madam. Good afternoon po. Ayan. So, mga madam, today ang share po ninyo sa amin ay tungkol sa ERF and RECLAS. Ayan. So, ano po yung kaibahan or what's the difference between ERF and RECLAS po? ERF and RECLAS po, parehas po na upgrading of position. Pero sa ERF po kasi, walang changes po sa responsibilities and duties ng incumbent. Pero hindi po lahat ng walang changes ay consider ERF dahil po ang halimbawa MT1 to MT2 at saka yung sa principal ay considered RECLAS po sila. Okay. So, MT1 and MT2, they are MT1, MT2, pwede siyang ERF, hindi pala, pwedeng RECLAS, no? RECLAS po sila. At saka sa principal. Yes. Okay, pero sa teacher, ERF. Teacher 1, 2, 3, ma'am. Ayan. So, parang dun leading, Ma'am Shirley, no, yung next question ko. Which positions are considered ERF? Ayan. Yung mga positions po, example ng teacher 1 to teacher 2 or teacher 2 to teacher 3, yun po yung mga example ng ERF at saka yung HT1 to HT3 po. ERF okay. Po. Hanggang HT3 lang po, Ma'am Jen? Yes, opo. So, yung mga susunod doon, HT4, 5, 6, kung meron man, these are promotion na? Sa RECLAS na po sila. Okay. So, sa RECLAS na po sila. Hindi na sila sa ERF. So, in the upgrading of position through ERF, how do you check if a teacher is qualified for a teacher 3 position? So, parang, ano po yung mga qualifications for teacher 3 ERF? Mama, as long as he meets the required units in the curriculum, he can apply for ERF. Like for example, ma'am, sa curriculum is 36. Pag may 36 units na po siya, pwede na po siyang magpa-ERF. Pero depende pa din po sa curriculum. Mayroon po kasi yung curriculum na 42, 45, 39, depende po sa curriculum. Kahit po hindi graduate, ma'am, at na-meet po niya yung nasa curriculum, pwede na po siya magpa-ERF. Or kahit po dalawang school yung pinasukan po niya, pwede po siyang mag-combine. Ito-total lang po yung units na nakuha niya dun sa curriculum, pwede na po siyang magpa-T3.
Pero kung halimbawa ma'am, di niya po na-meet yung units required sa curriculum, pwede siya sa teacher 2. Pero kung na-meet naman po niya yung nasa curriculum, pwede siya sa teacher 3. Okay. So, nasabi niyo ma'am, pwede sa teacher 2. Ilang units po yung Teacher dapat sa teacher 2? 20 units ma'am. Okay. Class. So, pwede na siya nun, no? Pwede na sa teacher 2. Pero dun sa teacher 3 ma'am, at least ma-meet po niya yung curriculum. Academic requirements. Yung total number of Kahit ng thesis siya ma'am, kahit na hindi siya graduate, pag na-meet po niya yung units na nandun sa curriculum, pwede na po siya. Halimbawa ma'am, 36 lang po yung curriculum niya, pwede na po yung 36. Pero kung yung curriculum niya is 42, dapat 42 po yung nakuha niya. So yes ma'am, parang sinasabi niyo po, depende po yon sa course niya. Opo. Sa course. Okay, so So ma'am, 30 units lang po yung kulang. Halimbawa, 39 units siya, 42 yung curriculum niya, hindi pa po siya pasok sa T3. Sa T2 lang po siya. Okay. Yung sinasabi nyo kanina, ma'am, na dalawa yung courses niya, tama ba? Opo. Pwedeng pagsamahin. Opo. Pwedeng pagsamahin, ma'am. Ano po yung susundin, ma'am? Halimbawa lang, ma'am, dun sa isang school, 36 units ang curriculum niya doon, at naka 30 units siya doon, another 6 units sa ibang school, pwede po. As long na the same yung kanilang major, parang ganon, yung course niya. Okay. So, maganda to, no? Maganda kasi at least yung mga teachers po natin, nag-guide po sila dito sa mga bagay na ito, ano? At least sila nalilito, ma'am, dun sa ACAD requirements. Akala nila yung ACAD requirements, sapat na po yun na hindi na nila i-meet yung total number na nasa curriculum. Kasi yung iba ng thesis, pero pwede po silang magpa-ERF. Pero yung iba kasi akala nila, halimbawa 36 units po yung curriculum nila, tapos 6 units kasi yung thesis. Akala nila pwede na yun. Akala nila pwede na yung 36, ma'am. So, yung dapat 30, ma'am, na ACAD requirements, akala nila yung 30, pwede na sa T3. So dapat 36. Opo. Ano po yung nasa curriculum nila. Dapat yun din po yung total number of units earned po nila dun sa TOR. Okay. So, ganun pala yun, ano? So, kung ano yung total number of units doon sa course nila, yun ang dapat ma-meet nila. Kaya yung iba kumukuha po ng elective, tama po? Opo, yes ma'am. Yung kapalit ng thesis nila, yung electives po. Para ma-meet po nila yung total. Okay, kasi nga naman, medyo kapag thesis writing, ibang usapan yan, no? You have to be prepared emotionally, intellectually, and more so, financially kasi marami talagang gastos dyan. Pero kumbaga they could be upgraded in their positions, magdagdag lang sila ng mga ibang subjects para sa ganon, ma-meet po ilan yung total number of units nung kanilang course and then pwede na sila for reclass. Ayan. So, as one of the new requirements, ito po yung bago nating na-receive na memorandum, ano? Lahat po ba ng mga aplikante for ERF or reclass ay kailangan mag-submit ng CAV or yung tinatawag na Certification, Authentication, and Verification of TOR? Yung mga applicants po na nag-graduate lang sa mga private universities, sila lang po ang required na mag-submit ng CAV. Pero yung pong mga nag-aral sa mga state universities po, hindi na po nila kailangan mag-submit ng CAV. Okay. So, yung mga galing lang po sa private schools. Okay. So, yun po yung ano natin, no? Update natin. Akala natin, pati yung mga sa state colleges and universities. Ayan. So, paano po natin kino-compute yung number of master teachers required sa elementary po muna tayo? Balikan ma'am, total number po ng teacher 1 to 3 sa buong district times 10% po. Yun po yung number allotted po na MTs. For example ma'am, sa 100 po na teachers, 10 po dapat yung MTs. Pero kung sakali man po na 9 na po yung MT nila, master teacher, isa na lang pong pwede magpa-reclass. Or kung 10 na po, hindi na po pwede magpa-reclass.
Okay. We are talking about MT1, ma'am, no? Paano kung may MT2 na sa district natin? Bali, ma'am, 6.6 kasi ang sa MT1, 3.3 po ang sa MT2. Pero ang ginagawa po natin, ma'am, parang kinukuha na lang po natin yung buong 10% sa buong district. Yun po yung Master Teacher 1 and 2 na po yun. Okay. So, ano na sila, nakasama na yung Master Teacher 2 sa bilang, ano? Opo. Okay. May bearing naman, ma'am, kung halimbawa magpapa-promote yung isa or magpapa-reclass yung isa for Master Teacher 2, ilan naman dapat yung Master Teacher 1? May ganun po ba, ma'am? O okay lang? Depende sa kanyang performance. Basta pasok sila sa 10%, ma'am, at saka 3.3 kasi yun sa MT2. Kung halimbawa, sumobra na po sila sa MT2, hindi na po pwedeng magpa-MT2 yung mga MT1. Okay. So, yun lang yung certain percentage na kailangan. 3.3 po sa MT2. Okay, 3.3. At kailangan mag-total po ito sa 10% ng total number of teachers sa district. Ayan. So, klarong-klaro po yan, sa mga gustong magpa-reclass ng kanilang mga teachers. Ayan. So, yun po yung computation natin, And basically, ma'am, kasama rin po doon yung mga na-promote na through promotion, di ba? Kasama sila sa bilang, ma'am. Okay. Ma'am, how about sa secondary level, no? Ilan po yung mga required naman na master teachers na a master teacher and head teacher should handle? Bali, ma'am, 5 to 7 teachers po per subject area. Pero kung kasali na po, pang-anim po yung na-apply po na teacher. Pang-anim siya, ma'am? Sa MT po. Sa MT? Okay. Sa head teacher po, 7. Pang-7 po siya. Siya teacher. Okay. Na dapat, yun yung specialization po ba nila, ma'am? O pwedeng hindi niya specialization, basta tinuturo niya? Ma'am. Basta po, isang subject lang po yung tinuturo nila. Tsaka po, para mabilang po silang na kasali dun sa subject na yun. Okay, so dapat ito yung kanyang specialization at the same time, syempre tinuturo po niya, no? Para po kumbaga maging eligible, no, yung isang eskwelahan na magkaroon ng master teacher, kailangan meron siyang at least 5 to 7 teachers at pang-anim yung master teacher. Pag head teacher naman ay pang-7 siya. Ayan po, no? So, kumbaga, maraming opportunities talaga nito sa mga big school, ma'am, no? Pero sa mga small schools, kasi nga, ilan lang po yung mga teachers po natin doon, no? So, ma'am, what is the minimum number of minutes naman na required for a teacher to be considered as full load? Kasi pinag-uusapan po natin dito parang before you will be, kumbaga, reclassified man yan or kung sa promotion, kailangan may minimit kang number of minutes sa pagtuturo, di po ba? At least, ma'am, dapat po meron sila at least 1,500 minutes per week para ma-consider po siya na full load yung isang teacher. Pag bumaba na po siya doon, underload na po siya automatic. Okay. So, is that good for that sa bagay, no? Kung magpapapromote ka ngayon, it should be na-meet mo yung Na-meet niya dapat yung required. Tsaka yung number of hours. Opo. Okay. Doon sa subject area na yon, no? Opo, sa subject area na lang po. Pag may mixed subject po siya na tinuturo, hindi po siya kabilang doon sa binibilang namin na teaching load. Okay. So, kung English po yung subject area niya, lahat lang po ng English subjects na tinuturo niya, yun lang po ang makakonsider na teaching load. Okay. So, kumbaga, wala talagang chance na halimbawa allied subject like English and Filipino, gano'n? Hindi po wala po talaga. Opo, isa lang po talaga siya. Yung subject area na lang po talaga. Okay. So, ayun, no, sana dumami yung, kumbaga, dumami yung opportunity para sa mga teachers natin kasi, yes, ma'am, kahit pag sa maliit na school, kasi hindi talaga nila mamimit yung number of hours.
tsaka number of teachers. Yes, ma'am. Para dun sila nagkukulang. Hopefully, no, magkaroon ng kumbaga programa or kumbaga policy, no, future policy para sa mga teachers natin dyan. Kasi nga, may mga nasa small schools tayo ng mga guro na talaga namang performing, no. Kumbaga, sila ay they extend their work beyond the kumbaga class hours, office hours, and yet kumbaga wala silang chance na ma-promote or kumbaga ma-reclass dahil nga limited number of teachers. So sana isa 'yon sa mga makita no, para sa ganun mabigyan sila din ng chance na kumbaga mag-progress sa kanilang mga career. Ayan. So, paano po ninyo chine-check or kino-compute, ma'am, yung teaching loads ng mga master teacher natin? Bale, yun nga po, sa high school po kasi dahil departmentalized sila, ang bibilangin lang po ay yung sa subject area niya. So for example po, si teacher ay may 25 hours po siya per week na teaching load. Bali, 25 times 60 minutes is 1,500 minutes na po. So na-meet niya na po yung required number of hours po. Halimbawa naman po kung kunwari 20 hours lang siya per week, pero may advisory class po siya, so yung 20 hours times 60 minutes po natin is 1,200 minutes lang. Pero dahil advisor po siya, parang yung per day po niya i-consider as one load. So parang may 300 minutes pa siya. So 1, 2 minutes plus 300 plus 1,500, na-meet niya na po nun yung required na teaching load sa isang week. Okay. So, that's only good for those with advisory, no? Pero kung walang advisory, sorry na lang. So, hindi siya Advisory po or kung canteen manager siya. Okay. So, kung canteen manager. Kasi nga naman mahirap mag-manage, no, ng canteen. Tapos, ka pa, full load ka pa. Ayan. So, meron po bang mga challenges kayong na-experience? Ayan, especially kayo po yung in charge sa ARF and reclass. Ano po yung mga usually challenges na na-encounter ninyo? And then, paano po ninyo, kumbaga, binibigyan ito ng solusyon? Ma'am, kasi halos lahat gusto kong ma-promote. Minsan, hindi naman po na-meet yung mga requirements kung minsan or talagang talagang pinipilit pa rin po nila. Yes, ma'am. Minsan, nahirapan din po kami sa mga ganon. Pero gusto po nila submit na sa region ang kahit gusto po namin na ipasa yung papers. Kasi as much as possible po talaga. Siyempre, gusto po namin ma-promote sila. Siyempre po, diba? Sino naman po yung may ayaw. Kaya, yun lang po, syempre magbe-base pa rin po kami dun sa guidelines. Hindi, may isa po doon na hindi na-meet yung guidelines. Talagang, ganun po. Wala. Hindi pwedeng i-forward. So, hindi nyo na i-forward, no? Hindi nyo na i-forward sa region. Advice na po namin yung applicant na ganito po, na hindi niya na-meet yung required guidelines, bago po namin kaya kasi nga naman makikita din nila sa region bakit po kasi siya. Kami po yung nag-evaluate parang kami nakakaya din po na maraming bumabalik. Kami po yung unang Pero minsan ma'am, hindi rin kasi maiwasan sa dami po ng napaprocess namin. Minsan may na-overload din po kami. Oo, syempre, no? Sa dami nga naman ng trabaho ninyo dyan sa personnel, no? May mga, kami tao lang naman po tayo, di ba? Minsan may pinagdadaanan. Ayan, so minsan na-overlook natin yon. Kaya, of course, babalik at babalik ka rin, sabi niya, yung paper. So, paano pag ganun, ma'am? Pag, kumbaga, kinorward nung teacher and then, na-forward sa region, papaano nyo po siya, papaano nyo po hinahandle yung ganun, ma'am? Minsan ma'am, kung kaya na po namin i-provide or gawin, di na namin sinasabi sa teacher na mali yung service record niya or wala siyang MA curriculum.
Minsan kasi ma'am, mayroon din kami mga file dito, kami na lang po nagpo-provide. At sinasabit namin, pinabalik namin sa region. Okay. So yung mga ano lang naman yan, no? Kumbaga yung mga qualified talaga. Yes. Qualified naman, pero kumbaga minimal lang yung kumbaga compliance nila. But because you already have the record in your office, para hindi na balik-balik yung mga teachers, kayo na mismo yung basta kaya na namin, ma'am. Opo. Which is good, ano? Especially right now, Ma'am Shirley and Ma'am Jen. Nasa ganitong pagkakataon tayo na ang hirap-hirap mag-travel. So, we are very thankful kasi you are extending beyond. Actually, hindi nyo na dapat trabaho. Trabaho dapat yun ng teacher. Kasi ano niya yun kumbaga para sa career niya yun. At dapat i-comply niya. But then, you have extended your, kumbaga your help to them para sa ganun ay hindi na sila masyadong maabala. No? So, nagpapasalamat kami doon. No? We are very thankful. Kasi kumbaga kahit kami din, iniisip din naman namin yung welfare ng aming mga teachers na yan, into dun sa promotion and of course sa kanilang mga declassification. Any message po, mga madam, sa mga ating mga clients under your area? Ang sa amin, ma'am, lahat naman gusto namin tulungan at saka gusto din namin ma-promote. Kaya lang kung minsan, kung talagang hindi pwede, wala din po kami magagawa. Sa akin naman po, di po ba, kung gusto po din nila na mapadali yung pagpa-process dun sa papers nila, sana po pag sinubmit nila, kompleto na po. Kasi mahirap din po kasi yung, kumbaga yung pag sinubmit tapos installment po yung, parang installment yung compliance na binibigay. Siyempre po sa dami po ng teachers na nagsasubmit weekly, minsan po daily, yung mga compliance, syempre po, hahanapin po namin yung, nakalkal talaga po namin yung mga folder nila para i-insert yung mga sinasubmit po nila. Para maiwasan na lang din po siguro yung ma-misplace, ma-misplace yung mga documents na, tsaka para mapadali na lang po yung pag-check. Yes ma'am. Okay, so, kumbaga dapat kumpletuhin na nila, no? Tignan, i-double check, i-triple check, no? Yung kanilang mga dokumento para sa ganun hindi na siya, kumbaga balik-balik. Kapag ganun ma'am, how do you communicate with the teacher? Through text? Text po, tsaka call po, tsaka sa messenger na rin po. Talagang pinimessage po namin sila personally para alam na po nila yung mga compliance nila. But definitely, ma'am, syempre, kapag nag-submit si teacher, hindi naman niya ina-expect, kunyari, nag-submit siya ngayon, huwag naman niyang expectin na ngayon din siya, diba? Or, kumbaga, bukas. Kasi marami din naman kayong pinaprocess. So, kumbaga, minsan kasi yung ibang mga, clients natin, nag-expect agad-agad, diba? Mag-check yung kanilang, kanilang mga papers. So, definitely, may pa yan, kumbaga, grace period pa, para kumbaga mabigyan din kayo ng pagkakataon na ma-check, no? At lalo na, yun nga, sabi nyo, kung may compliance, ayan, titignan nyo pang mabuti. At minsan, hindi siya nakukuha in one shot, di po ba? Kasi parang parang halimbawa, nag-check ka ng assignment ng estudyante mo, di ba, bilang teacher. May mga minsan na overlook ka rin. So parang ganun din po, 'di ba? Kasi sa dami ng papel, sa dami ng hinahawakan po ninyo, na-check nyo na to, akala nyo nasabi nyo or na-communicate nyo. Pero yun pala hindi, 'di ba? Kasi hindi niyo siya natupi, parang mga ganun, 'di ba? Kasi nga kumbaga tao lang. So with that, of course, humihingi tayo ng kumbaga ng pasensya sa ating mga clients. Ayan. So, tao lang. Maraming salamat po, Ma'am Jen and Ma'am Shirley, no? Sa napakaraming information na ni-share po ninyo regarding ERF and reclass ng ating mga teachers. Muli, ako ang inyong host sa segment na ito, Ani Michelle F. Laorzano, na nagsasabing sa SDO Tarlac Province, mahalaga ka, pinapahalagahan ka, kaya Aral TarlakHenyo. Maraming salamat po.
today. Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac.